na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. Amen. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, beloved preacher, sa ating pong mga beloved choir members, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, amen, at maging sa ating pong beloved sister Ating Vincier, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito at patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo na atin pong siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At atin pong pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pupurihin ng ating buong lakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin po siyang papalakpakan. Amen. Tayo po ay iindak, tatalon, mga minamahal. Amen. Kailangan galing sa puso ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang hinahanap ng ating dakilang Diyos na pagpupuri, mga minamahal, amen, yung maingay na pagpupuri. Ibig sabihin, sumisigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Sapagkat ang pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Praise the Lord. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, amen. Kapag tayo po ay nagpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ito po ay nakalulugod sa Kanya, mga minamahal, amen. Ang mga puno, kapag nagpupuri, ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, nalalaglag po yan, mga minamahal, amen. Tulad ng isang puno, kapag tayo po ay nagpuri, yung ating mga karamdaman, mga minamahal, amen, yung ating mga pinagdaraan ng mga pagsubok, yung ating mga problema, suliranin sa buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, yan po ay aalisin lahat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen. Yung ating kapatiran nga, mga minamahal, sa dako ng Maynila, iisa lang ang paa, mga minamahal. Amen. Walang kamay. Grabe kung magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo pa kaya, mga minamahal, amen, na binigyan ng kumpleto, mga minamahal, may mga kamay, may mga paa, amen, na ating pong gamitin yan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo dapat ay maaga, mga minamahal. Kailangan maaga ang isang Kristiyano. Amen. Dapat hindi po natin paghintayin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dapat kailangan bago mag-umpisa ang gawain ng ating dakilang Diyos, tayo mismo ang naghihintay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bakit po, mga minamahal? Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ang may likha ng langit at lupa. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Kaya kailangan lamang po na tayo po ang maghintay, hindi po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago tayo magpuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda,
Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, prebeleyo o Panginoon, hallelujah, na yung ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong amang lingkod. Kalayaan na makapagpuri sa iyo. Patuloy kang pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagsalangsang sa iba na kalooban. Sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Panginoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solim, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa mga minamahal namin mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataong ihayag ang iyong kabutihan sa kanilang mga buhay, Panginoon. Pagpalain mo po sila, gamitin mo po silang daluyan ng pagsaganang pagpapala, maging sa mga mag-a-assist, sa mga kukuha ng patutuo, gabayan mo po sila, Panginoon. Sa mga papuring awitin, iaali po siya mga pinagpalang mga awit, Panginoon, na kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat, Panginoon, ng Santo Espiritu. Ika'y mahabag sa amin, Panginoon, at kami yung pagpalain sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi at handog. Panginoon, hipuin mo po ang mga bawat puso ng mga nag-aalinlangan. Buksan mo po ang kanilang pangunawa kaisipan, na patuloy mo kaming turuan, tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban, O Panginoon. Higit sa lahat sa iyong banal na salita, na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, Panginoon. Hallelujah. At sa aming mga minamahal na mga kapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas manang bansa, pag-ingatan mo po sila, para tingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kalasakyan. At sa pangkahalatang dalangin ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, sa makapangyarang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasawa pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamanapang Jesus. At tayo po mga minamahal, amen, ay darako po sa ating po mga congregational singing, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God. Sa oras na may namahal, tayo ay magpatuloy sa ating gawain may namahal. Tayo po ay magpuri ng mga masasayang awitin. Huwag tayo magpuri, praise God, masasayang awitin. Tayo ay mumawit muna ng isang malumanin na awitin sa ating pinakamasasayang kahalik. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulong di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kunan ng laki, dadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalaan, sagutan sa aking hanap.
O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, dabilang saan ang dugo mo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, nadilang saan ang dugo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Isluhan, sumasabay sa agos ng bundok ito. Ako'y gulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag ulan ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng lamang ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Kung saan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, nadilang saan ng dugo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, nadilang saan ang dugo. Nadilang saan ang dugo. Nadilang saan ang dugo. I live further with Jesus day after day. I live further with Jesus. Oh, come what may, that sweet Holy Spirit will I obey. Live further with Jesus day after day. The loving God is better than life. The loving God is better than life.
my lips shall praise thee. That's when I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands unto thy name. Leave my hands unto thy name. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. Leave my hands unto thy name. I live for those Jesus, they are good. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well, I who pray. I live for those Jesus, they are good. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's when I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, will I obey. Live for those Jesus, they are good. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands unto thy name. I'll leave my hands to thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. Leave my hands unto thy name. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick old man's me? Better when inside God. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick home and speak, and the world is silent. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do
bends me in a world without hope. He's the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. It's everything to me. I will do what she commands me. Enter her sorrow. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting now. Walk alone. I'll just keep trusting now. Forgive me, son. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting now. He would never win, and the sweet moment, such sweet moments, I can count to the very end. The storm louder and sun over the heavenly realm. I'll just keep trusting by. He would never fail. I'll just keep trusting by and say walk alone. I'll just keep trusting by. Forgiving song. The storm louder against the sky. Heavenly realm. I'll just keep trusting by. He would never fail. And sweet moments, such sweet moments, I can count to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting by. He would never fail. I'll just keep trusting by as I walk alone. I'll just keep trusting by. Forgive me, song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting by. He would never win, and sweet moments, such sweet moments, I can count on you to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting by. He would never fail. Kay Kristo'y mahal sa habang panahon. Kay Kristo'y mahal kahit hirap, kahit bumagyo o magdilim ang kalanginan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo o magdilim ang kalanginan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya
ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man o magdilim ang alangin. Israel, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kristo'y mananalig, magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saved and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, all the way. Walking with Jesus,
walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He helped me sweet and saved my weary soul. Lord, but Jesus came through, and by His grace I'm whole now. Here oh, so different now, it's different now. Since He saved my soul, it's different now. By His blood alone, Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one, heard him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel truth. Ooh, he said you must bow the house of oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. This is my soul. It's different now. By His blood, said and entered, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. I went to the church one to hear him sing and pray. The preacher friendly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent now and so. Ooh, now it's different. Ooh, so different now. It's different now. Didn't see my soul. It's different now. By His blood upon Satan entered, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie side. Lord, you for the fire. Rest up to mountain, my Lord, He the mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie.
Lord, you would have found race at the mountain, my Lord, you will be you touched the clouds, made a rain. From the rain you made us see, from the sea formed the cloud to give us life upon the hill. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made a rain. From the rain you made us see, from the sea formed the cloud to give us life abundantly. Have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You leave your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you would water fountains, races and a mountain. My Lord, give your mighty hand on me. Yes, Lord, hallelujah. You touched the clouds, made a rain. From the rain you made us see, from the sea formed the clouds to give us life upon the hill. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made a rain. From the rain you made us see, from the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on holy, holy is your name, a mighty God who lives. Reputations from ages past, and now we just live. But Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God who be. There's happiness within my soul, forgetting's chosen me. Be part of His master plan. How close this will be. With Jesus, my Jesus, the promise of God's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, forgetting's chosen me. To be part of His master plan, how glorious this will be. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price that I owe you. Even now I want to light and ready, but just a little spark and close to you. Oh, praise the Lord, keep me down on that steep line. Oh, that speed out of school, you'd have done.
But if you get along, here's what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Empty out so long ago, I got acquainted in a style spiral love in my heart grew red. But if you ask me too much long, please save me. Just a little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep it down on past the bar. Oh, it must be out of this world, getting down. But if you get along, it's what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been down on past the bar. Oh, must be out of this world, getting down. But if you get along, it's what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. And see out so long ago, I got a and this night goes by love in my heart through. But even asking too much long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been down on past the bar. Must be a spur you'd have done. But if you can hold, it's what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be sad. Little small, but know me with life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be sad and small, with no real life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be sad and small, with no real life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, aming Diyos, inasa, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw ang silbihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasam, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana,
ikaw isipin. Ang nais ko ay magdulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all my great life. I want to be just like you, little one. As for me, I will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you want to be great, yes, Lord, hallelujah, we can see that. Learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the whole home, who will live on that soul. And to the whole home, who will live on that soul. Yes, oh my God, I trust in you. Who will be the bishop, let my angels ride over me. In the night wind, oh bishop, in the night wind, oh bishop. Yes, oh my God, I trust in you. Who will be the bishop, let the angels ride over me. Show me thy ways, so long. Teach me thy paths, thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, be the vision that my angels ride over me. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Who would be the bishop and stride over me, and to the whole Lord, who will live on my soul, and to the whole Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who would be the bishop, let my angels ride over me. Get in the dark wind, home teaching. In the dark wind,
on the beach. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the preaching, and it must run over me. The Lord, oh, is perfect, converting the soul. That is the morning of the Lord each year, making wise the simple. Bold and be the silent, let it go, hidden once my goal. Sweet of hopes and honey, and honey gold. That the stylus of the Lord now bright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord in spirit, light in ears. Oh, the peace silent, it amongst my goal. Sweet and wholesome honey, and honey gold. Oh, the peace silent, gold, it amongst my goal. Oh, sweet and wholesome honey, and honey gold. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The judgment of the Lord out true, it righteous on the candle. Oh, the peace silent, it and gold, it amongst my gold. Oh, sweet and wholesome honey, and honey gold. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain home, so intense, beautiful situation, the joy of Yahudah. He's no Zion, the sign of the golden sea, oh, the great King. He's no Zion, the sign of the golden sea, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain of the soul. Beautiful situation, the joy of Yahudah. He's no sign, the sign of the northern sea, oh, the great King. He's no sign, the sign of the northern sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders things, and blessed be His glorious name forever. Let the world be filled with His glory. Amen. Amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want these things, only do we want these things. Blessed be His glorious name forever. And let the world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to
forever. To thee will I pray. My voice shall know thee in the morning. Oh Lord, in the morning, the light will bring my prayer. And to thee, and will look out. Oh, how long thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my only God, that great Creator, He my Savior, and hold His fullness, will ever release. Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator. Yes, Lord, hallelujah. Became my Savior, and hold His fullness, will ever down throughout His glory, heavenly stories. My God will save us peace, and Jesus His name. Born in a manger, to soul and stranger, a man of sorrows and I. Who is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only love, the great Creator, He my Savior, and for His goodness will ever be happy. Hallelujah, Lord. And renew our spirit within me. Create in me a clean heart. And renew our spirit within me. Oh, casting that away from thy presence so long, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Lord, hallelujah. Isang pusong naman sa akin ang likha. Binigyan mo Diyos ng pangtabis, Lord, hallelujah. Isang pusong naman sa akin ang likha. Binigyan mo Diyos ng pangtabis, Lord, hallelujah, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. At Espiritu Banal, magpagalis, Lord, hallelujah. Hanggang lang na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ako ng gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, Lord. Ang Espiritu Banal, paghahalis ng halin. Hanggang lang nagulod ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong tapat. Isang pusong naman ang sa
Higit pulis ng pangmatabi sa puso ka pa ang sa akin ang likhais mo. Higit pulis ng pangmatabi at sa iyong harapan mo ako maalisin ang Espiritu Malang mapagaling sa akin ang alam na tulong ng iyong mamilikas ng halin. Ibalik mo kung ng mong kapal. He'll let the be out from the miry land. He planted my feet out in the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let the be out, He'll let the be out from the miry clay. He planted my feet, yes Lord, hallelujah, and that it's our way. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 let the be out, all over the world. That Spirit is all over the world. That's the promise that will be all over the world. There's a mighty revelation of the glory of that Lord. The waters over the sea, right here in this place. That Spirit is moving right here in this place. That's the promise that would be right here in this place. There's a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, that Spirit is moving deep down in my heart. That's the promise that will be hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, all over the world, that Spirit is moving all over the world. That's the promise of the hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, I do truly know that I've been born again. I do surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there's some things that I know. But this one thing I'm sure to know, that I've been born again. I do surely know that I've been born again. I do surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there's some things that I know. But this one thing surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a
so bright, the skies so blue, and all the birds singing praise. What a beautiful day, a beautiful night, say thank you so, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises we. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you, there's Jesus. Therefore, be justified by faith, we'll be with God through a Lord Jesus Christ, because the love of God you're wronging our heart by the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us, but God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith, we'll be with God through the Lord Jesus Christ, because the love of God sure wrought in our heart by the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life, yes, Lord, hallelujah. Come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Yes, Lord, good and hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Yes, Lord, sa pahali. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, Lord, come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, Lord. Come take my hands, come walk with me, Lord, hallelujah. Come fill my world,
walk with me. Minsan pa, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without breath we cannot live. Without thirst we cannot share. Without joy we cannot hope. Without God we cannot be. Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. There are some things I may not know. There are some places that I can go, but I am sure of this one thing: my God is real, for I can feel in my soul. Lord, hallelujah. My God is real, He's real in my soul. God is real, for He is one. Baby, Holy Spirit, God, hallelujah. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel it in my soul. Some folks speak, some folks speak small. All can go on and leave me alone, but that's for me. How big and small, my God is real, for I can feel Him deep in my heart. Yes, Lord, hallelujah. My God is real, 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 real. He's real in my soul. My God is real, for He is one. Baby, oh, His love for me, His life to go. My God is real, I can feel deep in my heart. Some folks speak out, some folks speak small. All can go on, can leave me alone, but it's for me. How big and small, my God is great, for I can feel deep in my heart. My God is real, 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 real. It's real in my soul. My God is real, for He is one. Baby, oh, His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real, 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 real. It's real in my soul. My God is real, for He is one. Baby, oh, His love for me, His life to go. My God is real, I can feel Him in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with You, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. Lord, hallelujah.
in one of these days. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was to burn here, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning here. Yes, Lord, Lord God, hallelujah. In one of these days, who I am, to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Mananawali ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay, di makagawa, di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinangin ang problema. Isang magandang kinalabasan sa buhay na walang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng bansa. At kung tayo'y magsama, iwag sinangin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang gawain. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinangin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawain. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinangin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaroon sa buong kaluwan? O di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaroon sa buong kaluwan? Nagkaroon sa kamay, nagkaroon sa isa, nagkaroon sa buong kaluwan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaroon sa buong katawan? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaroon sa buong katawan? Nagkaroon sa kamay, nagkaroon sa isa, nagkaroon sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso,
may kagalakan sa aking puso. Magmula ng pagkapit ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng pagkapit ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aming puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa tamang-hamang-hamang hari ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang hari ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo kukunin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang hari ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito, tayong kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang may magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Ludagan, hallelujah, oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang may magpakailan pa man. Amen, hallelujah, oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name. Come to glorify His name.
We come to glorify the name of glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, here and amen. Praise the Lord, here and amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power,
shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power. By my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power. By my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that's life upon. Serving, following, hallelujah. Living our life was all I. Lord, Jesus came in hand. And not being the Son, small like Jesus leading. He makes my happy house sing. Walking and saving His way, happening more. Living for His my King. Oh, living for the sense of His life upon. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all life upon. I know since Jesus came in hand. And nothing the Son, small like Jesus reading. He makes my happy house sing. Walking the Savior's way, happening more. Living for His my King. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait today. And a good people still rejoicing as the trouble on my way. Let it down, move on, the faith moving. And the song ring down there, the joy reading. For it out, you're sure to win. Ride of faith, wait today. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait today. Every king still rejoicing as the problem on my way. Let it down, around, the faith will let the song ring out. The joy begin for it out, you down. You're sure to win, by the faith way today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the good, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. The whole Lord so far, He will be alive. He will be alive. He will be alive. That's the whole Lord so far, He will be alive. Jesus, He will be alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, bumping every sound, bumping every sound, bumping every sound. That's over me, bumping every sound. Jesus,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakasulat. Magsabi ng praise the Lord. Yung praise God, yung tapos sa may mahal, ang pagpuring masayang awitin sa ating pinakamahal si Praise sa mga oras ng mahal, tayo patuloy na sa nimbang gawain, praise God. At tayo tuloy-tuloy na binibigay po ng pagkakataon sa mga oras na, sa mga malumanay na awitin sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Bago po tayo umawit mga minamahal ng mga solemn songs, tayo po muli ay dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, marami pong salamat muli, Malapinoon, hallelujah, sa patuloy na pag-iingat mo sa bawat sa amin. At kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalog mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyay dyan sa kalingitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, Malapinoon. Sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon. Lahat ng mga papuring awitin na aming iaalay po sa iyo, Malapinoon. Maging ang iyong mong lingkod, Malapinoon. Gamitin mo lamang pong daluyan ay masagaan ang pagpapala. Kahabagan mo po kami, kapag pagtuloy mo pagpalain, kumilos ka sa aming kalagitnaan, Malapinoon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kami ng Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hirlang sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa
paningin mo. Ako'y magpupuri sa iyo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man, nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Madami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at yaaya sa paligid ko. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Ako'y magpupuri sa'yo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una.
ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina.
Mahal namin Panginoon, kami sumasamba pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Digin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay laging narin. Dakilang Diyos, ikaw lang ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Digin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay laging narin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Digin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay
puno ng lubusan. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, taos pusong pasalamat sa mga biyayang mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natanggap at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinahako. Hanggang di kong buhay puno ng lubusan. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, taos puso pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat mo sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo.
at sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyo kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Mula nang ika'y makilala ko, nangako na buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin mo ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin mo pag-ibig ko, sa'yo'y di manlamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging manaman ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa
kasalanan ko. Ang buhay ko inialay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaalay ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y madama ang init na pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alam, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos,
ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, dapat ang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayan sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapatan
aming paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aming paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Mula na ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko'y laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas sa totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon, sadyang kay buti mo. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo.
the joy of living. He's everything to me. I will do as he commands me, and really shall go. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as he commands me, and really shall go. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nananabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay sa pag-uusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso mo na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw mong magkulang sa kapangyarihan mo. Ayaw mong magkulang ng kamanalan mo. O Jesus, dakila ka, naging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Diyos na makapangyarihan, ikaw
lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, aring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapala o pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Amen. Hallelujah. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking upuan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus wina, bigay niyang kagalakan, purihin siya. Amen. Bigay niyang kagalakan, purihin siya, bigay niyang kagalakan, purihin siya. O si Jesus wina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive.
praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang napakasarap pumawit mga minamahal at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay mga minamahal na sa papuring awit sa ating dakilang Diyos na talagang habang tayo ay umaawit na talagang nanggagaling sa ating mga puso, talagang nandyan ang kagalakan mga minamahal. Amen, praise the Lord. At tunay mga minamahal na welcome pong muli sa ating Friday overnight prayer mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos at muli ang bawat isa ay nakarating tayo dito ng taglay ang kalakasan na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ang talagang dapat na nating ipagpasalamat mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay nandyan lagi na talagang hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinababayaan na bagamat sa mabuong maghapon, bawat isa sa atin ay talagang abala sa mga ating trabaho, sa mga gawaing bahay, ngunit andyan pa rin ang kalakasan na talagang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Atin munang sabay-sabay na palakpakan muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, the end-time prophet of our loving God sa ating panahon mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos at pagpalang gabi sa ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Raja Almeida, and of course, maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved brethren at sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers sa mga dako ng mundo. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, gabi o umaga. At alam natin na ang ating mga beloved kapatid na talagang sila ay talagang nakaantabay, na talagang nanonood sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na itong ating mapapakinggan na patotoo mga minamahal ay talagang itong mga minamahal ay talagang extraordinary ito sa ating mga buhay, dahil ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos, patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na lahat ng mga bagay na ito ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos na sa bawat patotoo mga minamahal na maiparating natin at mapakinggan ng ating mga kababayan upang sila mga minamahal ay magkaroon ng pananampalataya na ang ating Diyos na pinaglilingkuran
dito po sa lugar ng outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah. At ang sabi dito mga minamahal sa ikalawang aklat ng Timoteo ng kapitulo 1 ng talatay 8 mga minamahal, ang sabi dito, "Be not thou therefore ashamed of the testimony of our Lord, nor of me his prisoner, but be thou partaker of the afflictions of the gospel according to the power of God." Praise the Lord, hallelujah, na bawat isa sa atin, kanya-kanya tayo ng patotoo mga minamahal, na ang sabi dito sa ating nabasa, na ang sabi ay huwag nating ikahiya ang pagpapatotoo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil itong patotoo mga minamahal, ito ay isa sa Ebanghelyo na isa ito mga minamahal upang mapakinggan ng ating mga kababayan. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito mga minamahal, ating talagang tunay na pinagpala ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Ating pong pinaghahanda po mga minamahal ang mga sumusunod. Atin po munang unahin ang ating mga beloved sisters. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Junalina Milan, beloved Sister Hannah Villaruz, beloved Sister Ashley De Los Santos, beloved Sister Nicole De Vera, beloved Sister Jima Villaruz, at ang panghuli po, ang ating beloved Sister Corazon Juan. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Pinaghahanda po natin ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan siya ng ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Jose Padua, beloved brother Romel Morante, beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother Limar Saklit, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Mark Roland Dumalanta, and last po, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother P.D. Castillo. Praise the Lord, hallelujah. Sila mga minamahal, ang pinagpala na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pakinggan mga minamahal ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang sa ating buhay mga minamahal, i-grab natin ang opportunity na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, dahil kung ating titignan, andito tayo na talagang taglay ang kalakasan mga minamahal, at iyan ay isang ipagpasalamat natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating titignan dito sa ating bayan, sa ibang mga syudad, na mga hospital na nandyan, na talagang crowded ang mga room sa may mga karamdaman, ngunit mapalad ang bawat isa na narito. Mapalad tayo dahil taglay natin ang kalakasan na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating formal ng buksan
ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida. At ganon din po sa mga hindi malilimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa oras na ito dahil ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon po na magpahayag po ng kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Andyan po ang aking bisyo ko po noon na talagang inalis po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. pagmumura Hallelujah. po, Hallelujah. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot po ng ganito mahaba. Maiksi po ang aking buhok. Naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen, Kaya ako po'y praise the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan ko po. Dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating sa punto na dahil napakababa po ang aking dugo, talagang dumating po sa punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nabagamat, andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko po sinabi na ako po itakbo sa hospital, kundi sila po ang natakot na sabi po nila na talagang itinakbo po ako. Alam niyo po, pagdating ko po doon, talagang andyan po ang mga nurse, talagang takbuhan po dahil talagang napakababa po ang aking dugo. Talagang andyan na ginagawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Alam niyo po, sabi po ng doktor, no, ako po in-examine, chinig up po, ito po, dahil ako po niraspa po, dahil sabi po ng doktor, nung pagkaraspa po sa akin, may sumama po na bukol na talagang pinakita po sa akin na talagang napakalaki po na parang kasing laki po ng sibuyas. Alam niyo kung ganitong kalaki po na talagang yun po ang bukol na nakasama po nung ako piniras pa. Alam niyo po, sabi po ng doktor, tumor daw po ito sa matris. Sa patuloy po yan na talagang andyan, iniobserbahan po ako, ini-examine, chine-check up. Lumabas po sa examination po, lumabas po, sabi po ng doktor, ay
cancer daw po ito sa matrix dahil mayroon pa pong bukol po natitira. Ako po talagang dahil po wala pang ultrasound pa po noon, talagang yung ano lang po, sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matrix. Talaga andyan ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayoko pong magkawatak-watak po ang aking mga anak. Pag ako'y nawala, sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating Praise the Lord, pinakamamahal amen. na Jesus. Sabi niya po sa akin, yun nga po, sa patuloy po yan na talagang inoobserbahan po ako maraming gamot po. Sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako talagang nagmumugmug po, nakahiga. Takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding na halos parang gripo po yan na maririnig mo po. Sa takot ko po, andun lang po nakahiga. Alam niyo po, dahil marami pong gamit, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, nung pagdating niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Sabi ko po, dahil mahina po ako, takot na takot po akong gumalaw. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po, sumama po sa kanya. Diyan pa po ang gawain po natin sa Barangay Lukban pa po. Alam niyo po, nung pagdating ko po, diyan po sa gawain po natin, alam niyo po, nung pagdating ko po, mga kapatiran po, talagang nagpupuri po sila. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Samantalang nasa bahay po ako, takot na takot po ako. Alam niyo po, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Kaya doon nga po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, taglay-taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi na po yan sinumpong kay maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung baguan po ako, talagang andyan po ang pag-uusig. Talagang nandyan, nakaranas po na sabi po nila, wala po kami makain. Kung bakit daw, dalo po ako. Talagang nandyan. Dahil noon, wala po kami kahit sasakyan. Talagang namamasahe po, nagpapamasahe po, papunta sa banal na gawain. Sinisikap ko po kahit napakahirap po ang aking buhay dahil ang aking anak 5 po, ako lamang po naghahanap buhay. Alam niyo po, ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda po. Ang paninda ko po, kinukuha ko po sa aking beloved ate na yun po ang ipinapakain ko po sa aking anak pag nakatinda po ako. Alam niyo po, andyan po, hindi ko po yung tinignan dahil po ang bahay po namin talagang butas-butas po yan. Talagang lupa po ang aming sahig. Wala, pati dingding butas po yan. Yung ano namin, bubong, kawayan. Alam niyo po, talagang hindi ko po yan tinignan kahit
tinatawanan po ako, tuwing dumadalo po ako, nilalakad ko po yung malayo po sa amin, papasok pa po hanggang sa highway po yan. Kasama ko po ang mga apo ko. Apo ko po, alam niyo po, talagang hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Pensos sa kahabagan po. Alam niyo po, hindi po ako pinahiya po ng ating pinakamamahal na Pensos. Ang aming bahay po ngayon, bato na po. Talagang naayos na rin po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Praise the Pensos. Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Kahit isang gamit, talagang wala po kami. Kahit upuan, wala. Lahat, pati gripo, wala. Pero lahat yan, pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Pensos. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Binigyan pa po kami ng sariling motor po na talagang isang motor na may sidecar at saka dalawa pong single. Yun po, yung may sidecar, yun po ang sinasakyan po namin papunta dito sa banal na gawain na kapag sasakay pa po kami ng mga nasisiran po namin na kaluluwa po. Kaya napakalaking pagpapala po dahil kung makapagdadala ka pa ng kaluluwa po, hindi lang po yung sarili mo. Pero napakalaki po na talagang andyan ang kagalakan po dahil napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Pensos. Di po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Pensos. Kahit nag-iisa po ako, alam niyo po, ngayon po talagang ipinakita po ng ating pinakamamahal na Pensos kung gaano po siya kabait, kabuti. Talagang hindi na po kami gumagamit ng gamot. Talagang andyan na talagang ang aking mga anak pinapagaling na po ng ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Siya rin po ang nag-iingat po sa aking mga anak dahil po ang aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po ng tanghali. Alam niyo po dahil napakalayo po ang bahay niya po dahil diyan po nakatira po sa Barangay Malacanang sa amin, Barangay Tandok pa po, napakalayo po yun. Alam niyo po, nung pumunta po sa amin, nakadrive pa po ng motor, sabi niya po, nung pagdating niya po, dahil yung kagat ng ahas, binalot niya po, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po, dahil inalis niya po ang balot po ng kanyang paa, pinakita ko po ang kagat ng ahas, nakita ko po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na. Sabi ko po, kaya magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Pensos. Sabi ko po sa kanya dahil walang kalugihan talaga yung maglingkod po sa ating pinakamamahal na Pensos. Kung 3 beses ka talagang nakikita mo ang pagpapala po. Alam niyo po, talagang napakabait talaga ang ating pinakamamahal Amen, na that's right. Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Itong nakaraan po na talagang tayo po'y nagdiwang po ng 38 church anniversary. Talagang nandyan po ang pagpapala po. Pagkatapos po ng talagang kami po'y nag-baryo-baryo po. Alam niyo po talagang andyan, taglay po namin ang kalakasan kahit mainit po yan. Amen, Kasama praise ko the Lord, po, hallelujah. Yung aking balay po, 73 years old na po, magsi-74 na po itong June. Pero andyan, taglay niya po ang kalakasan. Kahit alas 12 po yan, naglalakad kami. Alauna, naglalakad kami. Ilang baryo po yan, ilang sityo po yan. Pero andyan talagang, sabi niya po, napakalakas niya po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Maraming salamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Pensos sa pagpro-provide po ng pang-araw-araw naming pangailangan. Maraming salamat sa taglay po namin na kalakasan lahat po ng pamilya ko po. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial.
higit po ang pagpapalang Espiritu hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binloan at tunay na talagang buhay at makapangyarihan ang ating pinaglilingkurang Diyos. Amen. Imagine mga minamahal ang ating beloved kapatid na talagang ini-expect niya mga minamahal na talagang hindi na siya magtatagal ng buhay dahil imagine yung kanyang karamdaman na cancer, mga minamahal, na kahit sino sa atin, pag nalaman natin na yung karamdaman natin na ito talagang cancer, talagang sa isip natin talagang wala na tayong pag-asa. Ngunit buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Anong ginawa ng ating beloved kapatid? Pinaunlakan niya ang imbitasyon sa Kanya na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine mga minamahal, 1996 nang magkaroon siya ng cancer. Anong taon na ngayon mga minamahal? 2024. So ibig sabihin, 26 years na mga minamahal at nakita natin na talagang buhay na buhay ang ating beloved kapatid at ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. Kaya very powerful at talagang totoo talaga ang nandito sa banal na kasulatan sa aklat ng ikalawang Korinto ng kapitulo 5 ng talatay 17 na ang sabi mga minamahal, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. So yung napansin natin dito mga minamahal na ang sabi ang mga dating bagay ay nagsilipas na. So ibig sabihin, yung mga dati na karamdaman, yung mga dati na talagang kahirapan, mga minamahal, mga dati na walang pag-asa, walang kapayapaan, ang sabi ay nagsilipas na. At tunay na ang ating beloved kapatid ay talagang pinagpala dahil talagang nandyan na patuloy na talagang dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Wala pang naglingkod sa ating dakilang Diyos na nalugi mga minamahal. Amen. Lahat ay pinagpala, kaya patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord! Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang
dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aki po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating bargawain noon minamahal, dahil hindi ko pa naintindihan itong ating gawain noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang palaging pag-share po sa akin minamahal, na palaging sinasabihan ako na sumama ka upang ikay pagpapalain, sabi po niya. Yun lang ang laging niyang binabanggit sa akin minamahal, na kataga na kanyang binibitawan sa kanyang sinasabi sa akin minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na aking po siyang inahatid dito sa ating bargawain minamahal. At yan ang nagbigay daan din minamahal, na dahil po akin pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan din upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na pagka ganitong mga weekend minamahal, andyan ng mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Diyan minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na sa aking pong pagsundo dito sa ating bargawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating bargawain na taon ni minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na ang sabi po ng isang lalaki, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. Subalit nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindindi po minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira kaming nagkikita-kita minamahal, andyan yung physical na pangatawan din na pinagkakalob po din sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa lahat-lahat pong pagkapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun mga minamahal na sa bawat isa sa atin na talagang
pag andyan po na tayo ay talagang naglilingkod, mga minamahal, at talagang tayo ay sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang nandyan ang patuloy na talagang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na alam natin sa ating buhay, mga minamahal, na talagang iba't ibang lugar, iba't ibang mga trabaho ang ating pinupuntahan at lagi tayong naglalakbay. Ngunit sa ating buhay na tayo ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos na tayo ay pinag-iingatan. Amen! Dahil pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ang sinasabi sa aklat ng awit ng Kapitulo 91 ng talatay 11, mga minamahal, na ang sabi sa kanyang pangako na siya'y magbibilin sa lahat ng mga anghel upang ikaw, ako, tayong lahat ay ingatan sa lahat ng ating mga lakad. Amen! Ating napakinggan ang mga patotoo saan ng ating mga beloved kapatid na talagang andyan na sila ay nasa bingit na ng kamatayan, mga minamahal, na talagang andyan yung maglalandslide na mga minamahal, na talagang sila ay matatabunan na ng rumagaragasang lupa, batuhan, mga minamahal, ngunit nandyan ang talagang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen! Sa iba nating mga kapatid, mga minamahal, na nakasakay sa isang sasakyan at biglang nawalan ng preno, mga minamahal, at talagang sinambit lamang ang turo ng ating iginagalang na ebanghelista na pag nasa kagipitan ay banggitin lamang ang hallelujah, praise the Lord ng 3 beses, at nandyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen! Kaya tayo, mga minamahal, ay patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo, mga minamahal, ang pinapalakpakan natin, mga minamahal, hindi tao kundi ang Diyos na may-ari ng langit at lupa at lumikha ng ating buhay. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario, at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Atin munang muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na Evangelist Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa iyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang wala pa po kami sa ministeryong ito'y talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Buong maghapon yan, talagang napakasakit ang aking ulo. Tinusok-tusok. Parang tinutusok-tusok. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang tamang nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pagkat hinanap po namin ang gawain ito, talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na pinagkaloob niya sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil malilit pa yung aking mahal na mga anak. Sakitin po sila, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil hindi nagpapabaya sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa patuloy ng pagdalo, yung karamdaman kong sakitin ng ulay, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak, nag-encounter po sila sa disgrasya. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking mahal na anak talagang tumilapon na lamang sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po nagpro-provide namin pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng salamat sa pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang totoo mga minamahal ang pangako ng ating dakilang Diyos na pag inuna natin ang kanyang kaharian, mga minamahal, na talagang ito ay ipro-provide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lahat ng ating mga pangangailangan pag ating nasunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Pag tayo ay naglingkod, mga minamahal, talagang andyan mga minamahal na talagang tunay ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid. Talagang hindi lang talagang ipinagkaloob ang kanilang pangangailangan maging sa kanyang karamdaman, sa karamdaman ng kanyang sambahayan, talagang sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumako, mga minamahal, sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at tayo muna, mga minamahal, ay tumayo at tayo umawit at ating ipagpag, mga minamahal, ang ating inaantok na diwa, mga minamahal. Tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord.
we're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. We're together again praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. O kay sarap talagang magpuri o sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo kami ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay talagang manatiling gising mga minamahal upang ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At Praise the ako'y nagpapabot Lord. ng dobling panggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved Elda na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa gawain na ito ng ating pinakamamahal na Panginoon na dito nagbago ang aking buhay, dito pinagaling ang aking karamdaman. Noon ako'y baguhan pa lang dito sa gawain na to, ang dami kong bakit sa aking sarili.
na bakit ang gawain na ito ay hindi sila gumagamit ng gamot at sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung una talagang hindi rin ako basta naniwala dito sa gawain na ito. Matagal din po ako nang dumadalo, ngunit hindi po ako nagpababautismo na sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nga sa dami kong katanungan hanggang sa tuloy-tuloy kong pagdalo at nandyan na sa pamamagitan ng ating beloved pastor na talagang laging siyang nagdadala ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay nabuksan po ang aking pangunawa, ang aking puso isipan kung gaano katotoo ang gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y naligtas sa gawain na ito. Nung muna talagang nandyan din ang doubt ko sa pananampalataya ko. Talagang nandyan na sabi ko noon dahil hindi naman ako naligtas sa mga karamdaman. Talagang dumadalo lamang ako dito sa gawain na ito. Ngunit dumating yung panahon na talagang nandyan na subukin din ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ihakbang ko rin ang aking pananampalataya. Talagang nandyan na nung ako'y nagkasakit ng high blood, talagang na mild stroke pa po ako noon. Talagang halos 1 linggo rin ako sa ospital at pinayuhan na rin po ako na ako'y mag-maintenance na lamang po sa habang panahon sa sakit na yun. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung naalala ko yung aking mga pagkukulang sa Kanya, talagang nagsisi rin ako sa aking mga nagawang kasalanan hanggang sa patuloy na dumadalo ako, ngunit na nagtitik ako ng gamot dahil sa takot ko na ma-high blood muli dahil pinayuhan ako na mag-ingat daw ng doktor na mag-ingat daw ako sa susunod na atake ng aking high blood dahil baka sa puso na yung atake niya dahil nung una sa utak at natakot ako. Tinik ko yung gamot na sinasabi niya na i-maintenance ko hanggang sa patuloy ko yun ang ginagawa. Ngunit sa hindi kaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon, nung bagamat tinitik ko yun ay ganun pa rin yung level ng aking BP hanggang sa pag-isip-isip ko na nung pagpunta ko sa Oliva para magpa-check up, sabi niya, bakit ganito yung BP mo? Para hindi namang nagbabago, sabi niya sa akin. Hanggang sa palitan na lang natin ng ibang brand hanggang sa pinalitan niya. Ngunit nung naisip ko na huwag na lang akong bumili nitong panibagong reseta dahil balikan ko na lang muli yung dati kong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dadalo ako rin ng 3 beses sa 1 linggo dahil ang pagdalo ko noon talagang nag-Sunday Christian na lamang po ako hanggang sa ginawa ko uli yung nag-back to zero ako. Nag-alay ako ng pag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan na ibalik niya muli yung dating kasiglahan ng aking katawan at hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy ko yun ang ginagawa. Yun po ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang kahabagan lamang po niya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagal ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na hindi ako pinabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi niya akong pinanghahawakan. Dumaan man ang pagsubok, nandiyan na ating pinakamamahal na Panginoon. Tumawag ka lamang sa Kanya. Laging may tugon ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit sa pag-uusig ng aking mga pamilya,
nandyan din po na naranasan ko rin yan ang pag-uusig ng ating pamilya dahil sa amin po. Ako lang po yung naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit yung pinag-question nila yung sa pag-overnight, bakit daw may pagsamba ba ng gabi? Bakit inaabot ba ako ng tuwing umaga? Talagang umaga na lang ako dumarating. Ngunit nandyan na sa tagal kong paliwanag sa kanila, sila po unti-unting naliliwanagan dahil kung minsan pagdating na ng Friday, alam na nila kung saan ako pupunta. Kung medyo nakikita nila ako na nandun sa Friday, bakit hindi ka ba dadalo, hindi ka ba magsasamba? Sabi ko kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po yung nagpapaalala sa akin upang dumalo ng overnight. Kaya ako yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil din sa aking trabaho. Nandiyan din po na napakahigpit pong napakahirap din pong magpaalam itong mga ganitong overnight pong may rush talaga. Kailangan mong mag-overtime hanggang sa madaling araw ng Sabado. Ngunit yan po ay laging kong pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa tuwing ako'y nagpapaalam, kahit sa Sunday, talagang nandyan na nauunawa ng aking amo na talagang hinahayaan na lamang niya ako na dumalo. Kung minsan sabi niya, o sige, kung hindi ka makakapasok ng Sunday, pwede ka ba quit sa hapon? Sabi niya sa akin, nandyan na pagkatapos ng ating gawain, saka ako sumasaglit doon hanggang sa palabasin niya lang ako ng mga alas 10. Talagang sabi niya sa akin, pwede ka nang umuwi para magpahinga. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kanyang pagpapala, talagang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dumarating din sa amin ng kagipitan, ngunit nandyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pag-iingat din po, nandyan din po ang pinakamamahal na Panginoon ng pag-iingat sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat ang aking mag-ina, hindi ko nakakasama. Sila nasa ibang bansa, ngunit yun pa pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mangawit niya sa kanyang banal na ubasan, di man karapat-dapat, ngunit ninirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na totoo yun, mga minamahal na talagang sa ating buhay, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang sa panahon ngayon mga minamahal, mostly na karamdaman ng tao ay yung high blood. Amen. Dahil sa panahon, maraming namamild stroke. Kung inyong titignan dyan sa mga pagamutan, talagang punong-puno yung mga ICU sa mga na mild stroke, matataas ang kanilang BP, mga minamahal. At sa ating buhay, mga minamahal, na talagang napakahalaga mga minamahal na lagi bawat isa sa atin ay talagang intact tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang intact lagi tayo sa pagdalo mga minamahal. Amen. Na talagang 3 times a week, kung wala tayong ginagawa sa bahay, lagi tayong dumalo mga minamahal dahil pag sa ating buhay, pag once na dumating yung time na madalang tayong dumalo o
Sunday Christian lamang mga minamahal, may posibilidad mga minamahal na talagang darating sa atin yung mga bagay, darating yung mga karamdaman mga minamahal dahil sa ating buhay, bawat oras o sabihin na natin bawat minuto tayo ay nagkakasala dahil alam natin na pag nakagawa tayo ng pagkakasala, ang kasalanan mga minamahal, ano ang bunga nun? Ang bunga ng kasalanan ay ang karamdaman. Amen. So pag tayo ay laging nasa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, talagang tayo ay nasa proteksyon ng ating dakilang Diyos. Protektado tayo mga minamahal. Amen. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong tinatawagan at binibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglaluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Chadalmeda. At di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating mga beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang ating gabi na po sa ating lahat. Ako po yung nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabuting ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Una kong pasasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nung Miyerkules lamang po mga minamahal na alam niyo po mga minamahal, isang linggo po akong halos sinuubo po ako mga minamahal at talagang nangangati po yung aking lalamunan at talagang kung umatake po ito mga minamahal, halos hindi na to titigil po mga minamahal hanggang sa nung Miyerkules po mga minamahal. Muntik na po ako mga minamahal na mawalan ng hininga po mga minamahal dahil sa dire-diretso pong pag-ubo ko po mga minamahal at talagang grabing pangangati ng aking lalamunan. Alam niyo po mga minamahal, akala ng aking beloved husband ay sabi niya sa akin, uminom ka ng tubig. Sabi niya, paano ako iinom ng tubig? Dire-diretso po yung pag-ubo ko po mga minamahal. Natalam yung mga minamahal nung talagang halos hihinga na po ako mga minamahal na talagang hahabulin ko na po yung hininga ko mga minamahal dahil naubusan na ako ng hininga. Alam yung mga minamahal, nasambit ko po mga minamahal, hallelujah in Jesus name. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po, tumigil po yung pag-ubo ko po mga minamahal at alam niyo mga minamahal talagang hapong-hapo po ako mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat iningatan niya po ako mga minamahal. Alam niyo po, 3 araw na rin po itong pamamalat ko po mga minamahal. Grabe po mga minamahal na sa totoo lang po mga minamahal, ngayong overnight lang po mga minamahal, lumabas po ang aking boses po mga minamahal. Ang totoo po mga minamahal, ng ilang araw po mga minamahal na halos hindi po ako makapagsalita sapagkat kung pwede lang isinyas ko na lang po mga minamahal. Talagang tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat gusto ko sanang tumanggi na magpasalamat ngayon po mga minamahal. Ngunit ang sabi ko po kung kalooban ng mahal na Panginoong Yesus, sabi ko, at ngayon po talagang kalooban ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat binigyan niya po ako ng boses. Hallelujah, praise God. Amen, Kaya praise the papuri-puri Lord. ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, bago po ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, tunaigid din po mga minamahal, napakahirap ko rin pong akayin sa ganitong gawain po mga minamahal. Talagang napakatigas ang aking puso po mga minamahal. Alam niyo po, andyan na bagamat sinishiran po ako, talagang hindi ko po ito pinapansin hanggang dumating po mga minamahal na
ginamit po ang aking beloved anak na nagkaroon po siya ng karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, yung time ngayon po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor, dyan po sa may San Lazaro Hospital. Ang tumitingin na po mga minamahal ay ang mga specialist ng doktor na po. Ngunit ito po mga minamahal ay wala rin pong nangyari sapagkat ang lahat po ng mga gamot na ginagamot ko po sa kanya ay talagang nandyan na pansamantalang kagalingan lamang po. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng mahal na Jesus na talagang nandyan po mga minamahal na pinaalala niya po sa akin yung kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin. Tunay nga po mga minamahal na andyan na sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, Diyos ko, sabi ko po noon po dahil hindi pa po ako marunong magsalita ng mahal na Panginoon. Hindi ko alam kung ano gagawin ko noon sa mga time na yun. Sapagkat ang nakikita ko po ang aking anak na talagang grabe po yung nararamdaman niya. Alam niyo mga minamahal nung sinubukan ko pong sumama po sa kanila, araw po ng linggo po yun. Tunay nga po mga minamahal na yung pala yung mga pinapatotoo niya po sa akin, mga sinishare niya. Dito ko po talaga napakinggan ng personal po na sa lahat ng mga nagpapatotoo po dito. Yung talagang sila po itinanggihan ng doktor ng hospital. Nung sila po ay dumalo at nagpabautismo sa tubig, sila po pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa time na nagkaroon po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, yung unang-unang dalo ko po, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at tinanggap ko rin pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po sa akin pagdalo ng 3 times a week, wala pa po akong 1 buwan na pagdalo. Nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak na wala na po akong ginagamot, wala na po akong nilalagay na pangbayad yung mga ointment po. Sa kahabagan ng malapay na sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, Wealthy Stradal Meda, alam niyo po, ito po ay instant pong pinagaling ng malapay na nilinis po yung kanyang ang galis ng aking beloved kong anak. Praise the Lord, Maraming hallelujah. pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandyan din po na papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil ako rin po mga minamahal na may ina rin pong aking baga sa patuloy ko pong pagdalo sa banalagawain ito po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Jesus na ang himala rin po sa akin po. Dahil 2004 po, ako po mga minamahal ay nakunan at grabe pong pagbe-bleeding ko rin po. At talagang inabot po ito ng 1 linggo. Wala po akong ginawa kung hindi manalangin at manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan. Ngunit alam niyo mo mga minamahal, sa patuloy ko pong papupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pananampalataya at pagtitiwala, alam niyo po, sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunat panalangin po ng ating malapastor po, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito pa'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala sa kanyang pagpuprovide ng lahat ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa pagdalo, sa banal na gawain. Salamat sa mahal na Panginoong Jesus pagkat nandyan na hindi niya po kami pinababayaan. Kaya maraming salamat at patuloy din po akong ginagamit bilang mang-aawit sa kanyang banal-lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.
Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na salamat sa karamdaman. Amen. Tunay na yung mga karamdaman na naranasan ng ating beloved kapatid talagang kung iisipin ng ating beloved kapatid yung karamdaman ng ang kanyang beloved son ay talagang siya mga minamahal ay madidisappoint. Amen. Ngunit sabi nga mga minamahal na ayan na ating napag-aralan nung nakaraang linggo mga minamahal na yung mga disappointment, yung mga karamdaman na yan na talagang tayo ay madidisappoint. Ngunit yan ay talagang pagpapalam pala mga minamahal na mas lalo tayo na talagang mapapalapit sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na lahat ng mga bagay na yan, lahat ng karamdaman na iyong nararanasan, karamdaman na ating nararanasan, ayan ay may kapahintulutan sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil may pangako ang ating dakilang Diyos na once na mayroon tayong karamdaman, ang pangako ng ating dakilang Diyos. Jeremiah chapter 33, verse 6 nang sabi ng ating dakilang Diyos na siya ang magdadala ng kagalingan at kagamutan sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Ang kailangan lamang mga minamahal, tayo ay magtiwala at talagang sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jose Padua at sundan siya ng ating beloved Sister Jonalyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako po yan nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, sa hindi natin makalimutan, naturot aral, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa kanilang buong Almeida family, sa lahat po ng mga kagawa, sa ating beloved elders, sa inyong mga kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nabigyan ng pagkataon upang ipahayag mga kamangha-mangha, mga himala, ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang nakumbuti po ako sa ministeryong ito dahil sa aking mga problema, mga minamahal. Hallelujah. Talagang andyan aking kalungkutan, mga minamahal. Parang mayroon akong hinahanap, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, sa aking pag-iisa sa aming tahanan, mga minamahal, parang may nagudyo sa akin na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, nung akin nabuksan po ang aming TV, mga minamahal, andyan ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po, mga minamahal, talagang andyan na aking napakinggan, mga minamahal, mga patutunan ating mga kapatiran na sila po mga problema, mga minamahal, na sila po nagkaroon ng kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, sa mga karamdaman na pinagaling sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hinala ko po ang gawain ito, mga minamahal, at akin na sumpungan dyan sa dako ng Amoranto po, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po, minamahal, talagang andyan po,
Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Ang aking kalungkutan, problema, minamahal, ito po inilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At tunay po, minamahal, na magulo po rin po ang aming buhay, minamahal, dahil po sa aking mga bisyo, minamahal, lagi po kami nag-aaway ng aking mga asawa. Tunay po, minamahal, na aking bisyo na yan, mga minamahal, inaris po din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At tunay po, minamahal, na talagang pong ating pinakamamahal na Jesus, nag-iingat po, minamahal, sapagkat nung nakarang linggo po, minamahal, talagang hating gabi po yun, mga minamahal, pumutok po yung aming electric pan, minamahal. Talagang andyan po ang kasarapan ng pagtulog, mga minamahal, hallelujah. Parang may gumising sa akin, mga minamahal, na nung paggising ko, minamahal, nakita ko yung aming electric pan, umuusok na, mga minamahal. Tapos, biglang umapoy, mga minamahal. Kaya ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat na oras na yun, mga minamahal, ako po'y ginising na ating pinakamamahal na Jesus. Siguro kung wala ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, maaaring kami po'y nasilugan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat po. Hallelujah. Ganun din po, aking mga mahal sa buhay, hallelujah, nandyan na sila po'y na-aksidente po, minamahal, marami po sila minamahal, aking mahal na ina sa laman, aking mahal na kapatid, pamangkin po, mahigit 10 po sila, mga minamahal. Nung sila na-aksidente sa dako ng Tarlac po, mga minamahal, hallelujah, talagang ilang bisis po nagsirko-sirko yung jeep na kanilang sinakyan, mga minamahal. Pag makikita mo yung jeep, mga minamahal, talagang ito po parang lata ng sardinas, mga tupin-tupi po, mga minamahal, hallelujah. Talagang isipin po na walang mabubuhay, subalit totoo po ang ating Diyos na nag-iingat sapagkat ang aking mahal na ina sa laman, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po na wala pong masamang nangyari sa kanila. Sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking mahal na kapatid na nakurinti po sa mga minamahal, nahawakan niyo yung live wire, mga minamahal, talagang ilang bultahe, mga minamahal, hallelujah. Subalit, tuto po, minamahal, na ang aking mahal na kapatid na yan, siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, andyan din po ang mga karamdaman na aking mga loved ones, aking mga asawa na may diabetes, sakit sa puso. Sa kanyang patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po na siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Marami po aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, aking mahal na ama, sa laman, aking mahal na ina. Nasa kabilang buhay na po sila, nasa piling natin pinakamamahal na Jesus, na sila pinakapaglingkod na mahigit na 20 years, mga minamahal, hallelujah. Nagpagamit din aking mahal na ama, sa laman, na bilang adult squire sa dako ng lingkod po, minamahal, at tunay po minamahal na andyan ang kanilang karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, binago. Diyan ang kanilang mga bisyo, minamahal, talagang binago, inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang aking mahal na tiyahin na talagang andyan na talagang nasa balik ng karamdaman, butot balat na po mga minamahal, hindi na po siya kumakain, hindi na po siya nakakilala, mga minamahal. Subalit, nung pinuntahan po siya ng mga magagawa, mga minamahal, hallelujah, talagang siya po inilihan sa unang dalangin na ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po aking mahal na tiyahin, siya po instant, pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Aking mahal na kapatid na may cancer, mga minamahal, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa tuwing walang lugi po sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tuwing ikaw ay magkaroon ng karamdaman, mga minamahal, magpuri ka lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na tayo po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aking mga kapitbahay, mga minamahal, hallelujah, na nandyan, nung sila po'y sumama, minamahal, andyan kanilang mga bisyo, mga minamahal, sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan din po, mga minamahal, andyan ang kahirapan sa buhay. Nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal. Napakalit po yung tinitirhan namin, mga minamahal. Isang papag lang, isang kama lang na napakalit, mga minamahal. Talagang hindi kasya yung tatlong, mga minamahal.
hindi pwedeng sabay-sabay na tumiyaya mga minamahal. Ganyan na, napakalit po ang mitirahan mga minamahal. Tagpi-tagpi lang po mga minamahal yung dinding namin mga minamahal. Doon na po kami kumakain, natutulog mga minamahal. Sa hirap ng buhay, dahil ang hanap buhay namin dati mga minamahal, bindol lang po mga minamahal. Pagdating namin sa aming tinitirahan mga minamahal, talagang puno-puno ng langgam yung kama naming tinutulugan mga minamahal. Ganyan lang, kahirap ang aming buhay mga minamahal. Hallelujah. Grabe po, kailangan hating gabi kami gumigising kahit umuulan, bumabagyo, talagang sinusuon namin yung minamahal, hallelujah, para maghanap buhay mga minamahal. Subalit, ito po yung pinangaral ng ating beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, yung pagbibigay, ito po yung susi ng pagpapalang mga minamahal. Sapagkat nung kami po yung nagsumunod sa pagbibigay mga minamahal, talagang hindi nagtagal mga minamahal. Kami po nagkaroon ng sariling bahay at lupa dito sa Pangasinan, mayroon din po sa Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalaya na pinakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon mga minamahal, hindi na kami kailangan gumising ng hating gabi. Andyan mga minamahal na nagpro-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon kami natatanggap buwan-buwan ng pinakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga pagpapalang pinagkakaroon niyo sa amin sa araw-araw, pag-iingat sa aking mga loved ones. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan nakakadalo ng 3 bisis ating pinakamamahal na Panginoon, nakapagpupuri sa bahay na nandyan, na malayang minamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po, ginagamit din po bilang mga awit, hindi karapat-dapat ako pinarapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang material, sa physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise Lord, buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Dito po ang sabi po ng banal na kasulatan sa 1:9-31 po. Ganito po ang pagkakasad, mga minamahal. Nalalaman namin hindi pinapakinggan ng Diyos ang mga makasalanan. Dapat kung ang sinuman tao'y magiging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kanyang kalooban, siya ay pinakikinggan niya. Yan po, mga minamahal. Kung magiging tapat po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon na 3 bisis po tayo dumadalo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, napapahiwatig na may takot tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Iniibig natin ang ating kaligtasan, mga minamahal. Sinusunod natin ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya napakadali pong kausapin ng mahal na Panginoon kung tayo po'y sumusunod sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Kaya po yung mga panalangin niya sa karamdaman, maging sa pangangailangan, mga minamahal. Yung mga desire po ng ating puso, mga minamahal. Tapat ang Diyos, mga minamahal, sa mga tapat na naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Kaya wala pong magiging dahilan, mga minamahal, na tayo po'y lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon. Wala pong dahilan kung bakit wala po tayo dito, mga minamahal. Hanggat kaya ng ating katawan, dapat narito po tayo, mga minamahal. Sapagkat yung nga po pinagtatrabaho natin ng ating kaligtasan, mga minamahal. Baka maasa po tayo, mga minamahal, na tayo magmamana ng kaligtas at buhay na walang hanggan kung sinusunod po natin ang ating sarili. Kundi dapat sundin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon upang yung mga inihiling natin sa mahal na Panginoon, ipagkakaloob niya po ito, mga minamahal. Pag-iingat, pagliligtas, kagalingan ng karamdaman, anong inihiling mo, ayon sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon, ipagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Maging tapat lamang po tayo, mga minamahal. Kami nga po, mga senior citizen na, mga minamahal, nagsusumikap 3 bisis, dadalo sa loob ng 1 linggo. Nagsusumikap dumalo po, mga minamahal, sa Bible study, mga minamahal. Ngayon Sunday, hindi nakakadol dahil sa medyo may mabigat na dahilan, mga minamahal. Naway maging katanggap-tanggap po ang mga dahilan yan
mga minamahal. Nakakalungkot din mga bagay, mga minamahal, yung mga malapit sa Bible study, mga minamahal. Diyos po ang pinaglilingkuran natin, mga minamahal. Huwag natin bigyan ng sama ng loob ang ating pinakamamahal na Panginoon. Katabi ka ng Bible study, hindi ka dadalo, mga minamahal. Bulay-bulayin mo, mga minamahal, yung ginagawa. Sapagkat inibig ka ng mahal na Panginoon, binigay niya ang kanyang buhay, pinagalingan yung karamdaman. Lahat ng kahilingan mo, ibinibigay ng mahal na Panginoon, pagkatapos dyan lang yung gawain, mga minamahal. Nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Yung mga bagay na ganun, mga minamahal. Tayo pinili, hinirang ng mahal na Panginoon, dapat po tayo magpakainit po talaga. Delikado na po ang panahon, mga minamahal. Alam niyo po, nung nakaraan, wala pa ako dito, mga minamahal, sapagkat tinidyukan po ako ng mahal na Panginoon na humayo po ako doon sa aking pinanggalingan. 28 years na nanaginip ako doon, mga minamahal, doon sa pinanggalingan ko. Nung puros patay na lang, mga minamahal, yung napapanaginipan ko doon, mga minamahal. Nung pagpunta ko doon, mga minamahal, nalulungkot po ako, mga minamahal. Ang dami na pong namatay, mga minamahal. Ang daming tumanggap, may nabautismohan din, mga minamahal. Doon na po, pagdating ko ng Wibi, sumayo na po ako, mga minamahal. Biyernes, sumayo po ako maghapon hanggang kinabukasan ng Sabado. Mga minamahal, punta pa ako doon sa Mainway Highway, mga minamahal. Papasok doon sa amin, 27 kilometers po yun, mga minamahal. Sa mga daan, mga minapapasok doon, hanggang doon sa Mincam, mga minamahal. Marami pa po, mga minamahal, na hindi umalis doon, bagamat nagsaranan. Doon po sila nanirahan, mga minamahal, sapagkat libre po yung tahanan, libre po yung tubig, at wala na rin po silang problema sa kanilang buhay, sa kanilang makakain, sapagkat nagpipensyon na po lahat, mga minamahal. Kaya nalulungkot po ako, mga minamahal, pagdating ko doon. Bawat tanong ko, ba ganyan-ganyan, mga minamahal, nangawala na po sila, mga minamahal, nangamatay po na sila na hindi po nasikan ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Andun po, mga minamahal, kikita ko po, mga minamahal, talaga po nangangailangan sila, mga minamahal, ng kaligtasan, mga minamahal. Andun po, sa kapuran, kaluwatian, lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Andun po, may mga karamdaman, umiiyak po sila. Wasak ang tahanan, mga minamahal. Mapuntahan ko po ang kanilang mga pamilya, mga minamahal, umiiyak po sila, mga minat. At sila po yung nangako, mga minamahal, na talagang bubuuin ng mahal na Panginoon yung kanilang pagsasama, mga minamahal. Ang dami pong nangangailangan, maraming liblib, maraming tao na hindi nahatiran. Mga minamahal, walang panahon, mga minamahal, sa spiritual na pamumuhay, ang kanilang tinitignan, mga minamahal, yung ikabubuhay, mga minamahal, ngayon, kinabukasan. Yun na lang po ang tinitignan nila, mga minamahal. Wala po silang alam, mga minamahal. Yung born again na yan, mga minamahal, hindi nila alam, mga minamahal. Puros naglipa na ang reliyon, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kailangan po, mga minamahal, na ang tao may panganak na muli upang makita niya ang karyan ng langit. Ang ganda po, mga minamahal. Habang nagpapaliwanag po ako, mga minamahal, kung yung himala, mga minamahal, parang kuwan lang po, pangkaraniwan sa kanila. Yung himala, mga minamahal. Kung babasahin mong banal na kasulatan, napakahalaga po ng pagbabasa ng banal na kasulatan sa ating paghayo, mga minamahal. Pag binabasa po natin, mga minamahal, talaga pong tumitimo po sa kanila, mga minamahal, yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon at napag-uunawa nila sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon kung sinasamahan po tayo. Bawat kataga, bawat sinasabi po natin, binubulat-lat natin, tumitimo po sa kaunawaan nila, mga minamahal. At doon po umiiyak sila, mga minamahal, tumatanggap sila, mga minamahal. At may mga nabautisman sa kabagan na mahal na pa yung mga mahal ko sa buhay na bautisman, pati yung apo. Yung mga apo, mga minamahal. Ganyan po kabuti. Kailangan po natin, napakalaga po itong patutuo natin, mga minamahal. Kung ayaw, mga minamakinig sa patutuo, iyayag mo ang salita ng mahal na Panginoon. Magkakaroon sila ng takot kung ang nagdadala nga po, mga minamahal, tayo po yung nasa katotohanan, mga minamahal. Yung panalangin natin, nagsusumamo tayo, umiiyak tayo sa araw at gabi.
ipinapanalangin natin mga minamahal, hindi lang yung ating mga kapatid, maging ating kapwa mga minamahal. Makikita mo mga minamahal ang pag-ibig talaga ng mahal na Panginoon. Ang hindi ko bayan, gagawin ko ng bayan. Ang hindi ko iniibig, iibigin ko na. I-share mo, nanggagaling sa puso mo yung pag-ibig, pagliligtas ng maraming kaluluwa mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Na-share ko lang po ito mga minamahal dahil 3 araw po ako andun sa pinanggalingan ko mga minamahal. At ako po yung nalulungkot mga minamahal sabagat maaaring mangyayari mga minamahal kasi nakikita ko po parang may mangyayari mga minamahal doon sa lugar na yon. At naganap po yung una. Sabi nga po nung kumpare ko, alam mo, sabi niya, yung patutuo mo yan, sabi niya, 2 bis ko na panaginipan. Nangyari na yan sa minahan, sabi niya, umapaw ang tubig hanggang doon sa bundok, hanggang doon sa baba, mga minamahal. Yung lahat ng tao doon sa pinanggalingan ko nung unang panahon, bago buksan ang minahan, mga minamahal, lahat ng tao doon nangamatay, mga minamahal. Inanod, mga minamahal, ng flash flood, mga minamahal. Yung matataas na kawayan, makikita mo doon yung mga damit, yung mga kagamitan nila doon sa dulo ng kawayan. Gaano kataas yung kawayan, mga minamahal. At muli, pangalawang panaginip ko, nasa taas ako na sa langit, tinitignan ko po, ganun na naman po, pangalawang beses ka ko, may magaganap ka ko, maghanda kayo. Nararamdaman ko yung mangyayari ulit doon, mga minamahal. Kung loobin na mahal na Panginoon, babalik po ako doon. Marami pang dapat puntahan doon, may mga karamdaman, naghihintay na lang ng kamatayan. Kung tayo, mga anak ng mahal na Panginoon, dapat natin pagsumikapan ang sinasabi ng mahal na Panginoon na tayo magsihayo at magsipagbunga. Ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago pa tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Dubli paggalang respiti po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, magandang madaling araw po. Ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sister Brian, sa ating beloved elders na kasama po natin mga minamahal, magandang umaga po sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa mga bisita, mga baguhan, mga minamahal, magandang madaling araw na po sa ating mga webcast viewers po, Facebook and YouTube, mga followers po natin nanonood po sa oras na ito, mga minamahal. Magandang madaling araw na po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Jonelyn Milan po, mga minamahal, first Lord po. At sundan po siya ng ating beloved Romel Morante, for is the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito pong muli ako pang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Noon po ako po ay may sakit po sa baga na matagal ko pong tinaglay mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. Hirap na hirap po talaga ako noon. Kahit umiinom po ako ng gamot, hindi po ako gumagaling noon sa gamot. Nagkaroon din po ako ng almoranas, tonsillitis, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay lagi sa ospital dahil namamaga po ang aking lalamunan, mang minamahal. At ako po ay nagkakaroon ng lagnat. Mayroon din po akong pananakit ng ulo. Sumasakit din ang aking dibdib at ang aking likod at ako'y nagkaroon din po ng UTI.
At sumasakit din po ang aking mga binti noon. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at mayroon pong isang kapatiran po natin mga minamahal na wala pong sawang na nagpapatotoo po sa akin na sabi niya ang Diyos daw dito mga minamahal ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Noon po mga minamahal, ako po ay sa kanya mga patotoo, ako po ay na-bless sa kanya mga minamahal kasi sa pinanggalingan ko pong gawain mga minamahal, isang born again Christian din po. Hindi ko po narinig doon mga minamahal ang mga kagalingan ng mga pagpapagaling ng mga karamdaman, yung mga himala, pagbabago ng buhay. Kaya nung nagpatotoo po sa akin ang ating mahal na kapatid, ako po ay na-bless. At hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya dito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoong Isus. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa ang aking lahat ng mga karamdaman, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon mga minamahal, natuto rin po akong uminom. Nagsusugal din po ako noon at tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa isang himala din po na aking naranasan noon mga minamahal. Dahil noon mga minamahal, ako po ay nagluluto mga minamahal at nung sinipit ko po mga minamahal yung kawali na aking pinagprituhan, mayroon pong isang nakaosi na bakal mga minamahal doon sa aming pinagpapatungan mga minamahal na mga kaldero. At hindi ko po namalayan mga minamahal na talagang nabuhos po sa akin mga minamahal yung pong kumukulo po na mantika mga minamahal. At napasigaw po ako ng salitang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ako'y kanyang pinag-ingatan mga minamahal. Hindi po nalapnas po yung aking mga balat mga minamahal. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pag-iingat niya din po sa amin nung nabubuhay pa po ang aking mahal na asawa na kami po nagtitinda po noon ng isda mga minamahal. At nung kami po ay paliko na mga minamahal sa aming dinaraanan, hindi po namin namalayan mga minamahal na mayroon palang makasalubong kami na isang harvester mga minamahal. Talagang natakot po ako mga minamahal kasi po mababangga po kami ng isang harvester mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa pagsigaw ko po ng salitang hallelujah, praise the Lord, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking mga karamdaman na dahil noong 2004 mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa puso, high blood at lamig po sa buong katawan mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung ako po ay nagsisi at nanumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa unang panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang manggagawa yung aking karamdaman na sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood mga minamahal. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at hanggang sa mga oras na ito mga minamahal ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagbumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit at salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless. Mga kapatid, pinagpalang buhay na kapatid. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Yan po, mga minamahal, yung kalagan po ng ating paghahayo, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, naayuhan mga minamahal, narito ang ating mahal na kapatid pinagpala. Ang pangako na mahal na Panginoon ay natanggap ng ating mahal na kapatid. Higit sa lahat, mga minamahal, patuloy naglilingkod na 3 bisis po.
itong ating kapatid. Sapagkat yan nga po nagsisimbolo, mga minamahal, na tayo po'y may takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggat hindi tayo magkakaroon ng takot sa ating pinakamamahal na sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal, malabo po ang kaligtasan natin, mga minamahal. Isang araw, pinaliwanag po sa atin ng ating minamahal na magulang po natin yan, mga minamahal, kulang pa nga po yung ginagawa natin sa 3 bisis. Dumadalo tayo, kulang pa po, mga minamahal. Doon sa sinasabi ng banal na kasulatan ng isang araw, 24 hours po yun, mga minamahal. Ang dami nating lacking, ang dami nating balansi, mga minamahal. Kuminsan na lang tayo dumadalo, mga minamahal, 2 bisis na lang tayong dumadalo. Lalong-lalo na po itong overnight na ito, mga minamahal, na mahigpit po na ibinibili ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo'y mga puyat, manatili, pray without ceasing, manatili sa pagpupuyat, sa pagpupuyat, sa pagpupuyat, mga minamahal. Kailangan po natin sundin yung pagpupuyat na yan, 3 bisis dadalo, upang ito na rin po yung pag-aalang natin sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa ating mga minamahal na manggagawa. Kung mahal natin ang ating beloved pastor, ating minamahal na manggagawa, sundin po natin, mga minamahal, itong ibinibilin ng ating beloved pastor, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kailangan po natin, mga minamahal, buuin yung 3 bisis, mga minamahal, upang mapunuan po natin yung isang araw, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahirap po kasing aasa, mga minamahal. Akala natin ligtas na tayo. Pagdating natin sa harapan ng mahal na Panginoon, baka sabihin po hindi tayo kilala ng ating pinakamamahal na Panginoon kung 2 bisis lang po tayo dumadalo, mga minamahal. Maganap natin lahat, matisod sa isa, yung pinapangaral dito, mga minamahal. Pasensya po, mga minamahal, kailangan po natin habang nagpapatotoo po, may oras po tayo, medyo na ipapaliwanag po, mga minamahal, parang tayo po ay magkaroon ng magkatakot sa ating pinakamahal na Panginoon. Humble yourself. Magtapat po tayo, maging tapat po tayo, tataas tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, nararapat po sa mga tunay na Kristiyano, maging humble po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod, at itataas tayo sa pagdating ng panahon na yan, mga minamahal. Salamat po, mga minamahal. Meron din po akong patotoo, mga minamahal, doon po sa pinanggalingan ko din po, mga minamahal. Alam niyo po, matagal akong nagsishare, mga minamahal, yung mga security, yung mga kasamahan ko, hanggang doon sa mga amo ko, mga minamahal. Lahat po sila nakikinig, isang security po, mga minamahal, ang hindi nakikinig, mga minamahal. Tinatawanan ako pag may karamdaman yung aking mga kapwa manggagawa doon. Lumulod kasi talaga ako sa lupa, mga minamahal, tinililian ko. Tumatawa po, mga minamahal. At yung iba na ayun, kinabagan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon, na bago po yung buhay niya, nagkaroon ng pag-ibig, nagkaroon ng kapayapaan, at yung sa kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya po humihi po ng puso ng tao. Isa po, mga minamahal na security. Alam niyo po, nabanggit ko, may mangyayari sa kanya kako, mga minamahal. Alam niyo po, yung pagkasabi ko yun, na naginip po siya, mga minamahal, na yung kaluluwa niya humiwalay po sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ilang araw lang po, mga minamahal, yung security yun, mga minamahal, kalunos-lunos ang nangyari sa kanya, mga minamahal. Na nipagitgitan siya sa victory, mga minamahal, siya'y naipit, mga minamahal, nadurog po yung kanyang ulo, mga minamahal. Kaya mahirap po, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, na kung nasisiran mo at doon tinatawanan kanila, ang sabi ng banal na kasulatan, hindi naman ikaw ang tinatawanan, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mahirap po, marami pa akong na-experience na ganyan, mga minamahal, na sila po, mga minamahal. Diyan po sa amin talaga, mga minamahal, lahat po nang umusig sa akin doon, mga minamahal. Sunod-sunod po sila lahat nangawala, mga minamahal. Hindi ko naman po, mga minamahal, na pinapanalangin na sila magkaganon, mga minamahal. Kaya mahirap po talaga ang usigin ng hindi ko na pinagmamalaki, mga minamahal, na tayo po ay kinabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tumayo po tayo, mga minamahal. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon para sa ating minamahal, ating beloved, ating mga beloved mga awit po, ating children's choir, mga minamahal.
Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, Amen, praise the Lord, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, pang sila'y di parusa, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, pang sila'y maghanda, welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kahit ako'y isang bata lamang, sa aking isipan ay may inaasam na siya'y aking makilalang lubusan at malaman ang kanyang kabutihan. Sa tuwing na ay aking dinadalangin, nawa'y laging maging masunurin, maging mabait at maibigin. Praise the Lord. Sa'yo, Jesus, at sa aking kapwari, at sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso, ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Praise the Lord. Hallelujah. Ang buhay ko'y iyong pagpalain. Aking hiling, lagi kang kapiling.
pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved children, sa papuring awit alay natin tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakagandang awitin po ng ating beloved children's choir, mga minamahal. Ito po ay para sa kanila, para sa ating lahat po, mga minamahal. Awiting may pangako, mga minamahal. Napakagandang mensahe po ang pinaparating sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ang papuring awit na yan, mga minamahal, itanim natin sa ating puso at ating may pamuhay, mga minamahal. Paglilingkuran natin ang ating pinakamamahal na Panginoon ng buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Moranti. Sundan po siya ng ating beloved sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus na ako po ay isa po sa mga pinili po ng mahal na Panginoon Jesus na mapabilang po sa ministry pong ito. At sa dami po ng tao po ay isa po ako na kinabagan po ng mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus ang pagbabago po ng aking buhay. Na dati po nung ako po ay wala pa po ako sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay napakagulo po ng aking buhay at wala po akong kapayapaan. Andyan po ang aking pagmumura at pagsisinungaling. Andyan din po ang aking pag-inom ng alak at andyan din po ang aking mga kahinaan. At grabe po noon nung ako po ay wala pa po dito sa gawain pong ito. Ngunit isang araw po nung ako po ay may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At sa patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ay ko na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus mula nung ako po ay nabautismo po. Ang lahat ng aking mga gawain ko po, mga bisyo ko po, at pagmumura, pagsisilungaling, yun po ay nalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po sa akin. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa kapayapaan po na ibinigay po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Jesus noon din po, nung wala pa po ako sa gawain po dito po sa Jesus Miracle Crusade, ay ang pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin. At umaabot po sa punto na talagang ang aking mahal ko pong asawa ay nasasampal ko po ang aking mahal ko pong asawa. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoong Jesus. Yung aking gawain ko pong yun po inalis po ng mahal na Panginoon. At ako po ay nagkaroon po ng takot sa paggawa ng mga hindi kaaya-ayang magawa.
Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa lubusan pong pagbabago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po sa akin. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung wala po akong gagastusin sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay na ang aking ginawa ko po ay nanalangin at magpuri po sa mahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon yung aking problema ko pong yun. Ayun po ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon po sa amin sa araw-araw po na hindi po kami, mahal na Panginoon po ay lagi po kaming iniingatan sa anumang kapamakan. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at bago po ako magtapos ay nais po naming alayan po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus na isang papuring awit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang mong problema, para bang susubok ka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Dami mong problema, parang susubok ka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Praise the Lord, praise the Lord. Ibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka ba ng Diyos? Mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ipabangon kanyang muli kung ikaw nagkakamali. Itatayo kanya sa tuwing nadarpan. Malayo nang narating, wala bang muli? Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay,
mapapagod, lalayong mahihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ibabangon kanyang muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo kanya sa tuwing nadarapa. Buksan mo ang iyong wala nang babalikan muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong mahihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong mahihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pagpapabuhay na patutunan sa papuring awit, alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at may ginamit po pa makakilala po ang ating mga kapatid. Kaya po napakalaga po talaga yung pag-ayo natin, yung pag-share natin mga minamahal. Dahil yung ginagawa po natin, yan yung po yung tunay na pag-ibig, mga minamahal sa ating kapwa na hindi pa nakakilala. Hindi lang sa atin, mga minamahal ang pagmamahalan. Yung pag-ayo natin, mga minamahal, ito po yung pag-ibig natin sa ating mga kapwa na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya natanggap po ng ating mahal na kapatid yung pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal yung katugunan ng ating kanyang panalangin, mga minamahal kapayapaan sa loob ng kanilang tahanan. Dati, sabi niya, mga minamahal, grabe po yung nangyayari sa loob ng bahay nila. Away, mag-asawa, mga minamahal, dumarating na nasasaktan niya, mga minamahal, yung kanyang mahal na asawa mo. Ang Diyos natin ay Diyos ng kapayapaan, Diyos ng kaayusan, Diyos na pag-ibig, mga minamahal. Yan po yung ating natatanggap, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayun pa po ako isang patutuo, mga minamahal, doon sa pinanggalingan ko, mga minamahal. Dahil kami nasa aminahan, mga minamahal, pro-mining po kami, mga minamahal. At tumawag po yung mga pro-mining, mga manager po namin, mga minamahal, na kailangan daw po namin na ipayag doon sa Santa Cruz, mga marcha daw kami, mga minamahal. Kami mga pro-mining dahil talaga pong marami pong anti-mining kasi, mga minamahal. Okay. Nagtanong ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kailangan ko ba sumama doon? Ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo pong katugunan na naginip pa ako, mga minamahal. Isang punong kahoy na napakalaki, mga minamahal. Napakabilis pong lumaki ito, mga minamahal. Ito po ay patay na kahoy, mga minamahal. Sanga-sanga, umabot po hanggang langit, mga minamahal. At pagkatapos noon, mga minamahal, bumaksak po ito, mga minamahal, at kagimbal-gimbal yung pagkawasak ng punong kahoy na yon, mga minamahal. Ito po yung nagsisimbolo ng mga minahan, mga minamahal doon kasi, mga minamahal,
Sandali lang po yung milyon-milyon na pira, mga minamahal. Sandali lang po kasi ang nickel, lupa lang po yan. Kaya kayod ng kayod, mga minamahal, agad. Yung isang barko, 50,000 metric tons po yun. Sandali lang po. Ilang araw lang po. Ang laki na po ng kikitain ng mga minahan doon. Marami po yung minahan doon, mga minamahal. Kumikita po sila kada biyahe po ng hindi po bababa. Kung maganda po yung grado, mga 100 mahigit, milyon, mga minamahal. Kaya po, yun po mga minamahal, yun po yung katugunan ng panalangin ko mga minamahal. At pagkatapos noon mga minamahal, yung punong kahoy bumaksak po mga minamahal. At kagimbal, wasak-wasak po yung punong kahoy na yun mga minamahal. Napag-unawa ko kagad mga minamahal. At pagkatapos nung nasundan na naman mga minamahal, nakita ko mga minamahal, Santa Cruz mga minamahal, binaha hanggang doon sa paanan ng bundok mga minamahal. Umabot yung baha doon mga minamahal. Hanggang doon sa bayan, mga minamahal, umabot, hindi pa nangyayari sa Santa Cruz yun, mga minamahal. Nasabi ko po sa kumpare ko, yung panaginip kong yan, mga minamahal, may mga namatay po, mga minamahal. Marami pong namatay doon, mga minamahal. Ang sabi niya po, mga minamahal, yung kumpare ko, sabi niya, totoo yung panaginip mo, sabi niya, kasi po, umulan po talaga na napakalakas, mga minamahal. Nalubog po ang Santa Cruz, umabot po yung tubig hanggang doon sa paanan, mga minamahal. At yung po yung naging dahilan, mga minamahal, upang magsara po yung mga minahal. Yung po yung punong kahoy, mga minamahal, ay binaksak po na mahal na Panginoon. Ang lahat ng minahan po doon, mga minamahal, ay nagsara na matagal, mga minamahal. Naging ghost town na naman yung Santa Cruz dahil doon lang po sila kumikita, mga minamahal, yung mga mall doon, yung mga ATM doon, mga minamahal, at saka yung mga sa community, mga minamalaki po yung binibigay kasi ng mga kumpanya, mga minamahal, sa mga scholarship, mga minamahal. Marami pa mga proyekto na ginagawa na binibigay po ng minahan. Nagsara po yun, mga minamahal. Yun po yung nangyari doon, mga minamahal. Huwag nawa mangyari din, mga minamahal. Naginip ako dito sa Pangasinan. Huwag nawa. Nagkaroon po ng lindol na malakas at nagkahiwalay itong lupain ng Pangasinan, mga minamahal. At ang dami pong namatay. Doon po sa aking kapitbahay, mga minamahal, umuusig po sa pag-aayon ng mga minamahal. Doon sa panaginip ko, mga minamahal, isang lupa, mga minamahal, na bumukod, mga minamahal, sa lakas ng lindol, mga minamahal. At naroon po yung umuusig sa aking kako sa kanya. Patutuhanan ko sa iyo, kako, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. Alam niyo po, yung Biblia kong ito, kaya hindi ko mapalit-palitan itong Biblia ko. Nung hanapin ko po yung Biblia ko, mga minamahal, ang dami pong bunton. Puros bago na Biblia po, mga minamahal. Inalukay ko po itong Biblia kong ito at nakita ko doon sa ilalim at yun po yung kinuha ko at nagising po ako, mga minamahal. Huwag naman mangyari, mga minamahal, na yung lindol na yun, daming patay, tinatapon na lang, mga minamahal, doon sa truck, mga patay. Nagkabahagi-bahagi ang Pangasinan, mga minamahal. Huwag nawang mangyari, mga minamahal. Maaaring ito'y paalala, katulad po ng awitin po ng ating mga minamahal nating mga awit na nag-aalay po na huwag tayong manghina, huwag tayong manlupay-pay, mga minamahal. Darating din sa atin malapit ng katubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Hannah Villaros. Sundan po siya ng ating beloved Fernando de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po ay nagpapaabot ng bati sa beloved Almeda family, sa ating pong pastoral workers. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa bawat isa sa atin. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Preso sa ginintuang pong pagkakataon na akin pong mapasalamatan ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Preso sa lagi niya pong pagbibigay ng
blessing sa amin sa pang-araw-araw, lalo na rin po sa pagbibigay niya rin po ng blessing sa aming beloved kuya and beloved mother na nagtatrabaho po sa kasalukuyan at sa pag-provide at paggabay niya rin po sa kanila. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lagi niya rin pong pagpuprovide sa amin ng aming daily needs, lalo na rin po sa pangangalangan rin po namin sa amin pong pangpasok sa eskwelahan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa amin, sa paglayo niya po sa kapahamakan, sa amin po sa pag-alis ng aming tahanan. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong mga magkakapatid. Amen. Praise the Lord. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi man po karamba dapat ay ako po at kasama ng aking beloved sisters ay kanyang kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat ang tao na kinaluluguran ko ay binibigyan ko ng Diyos ng karunungan at kalaman at kagalakan. Yun po yun. Pag nalulugod po sa atin, mahal na Panginoon, binibigyan po tayo mga minamahal ng karunungan at pagkaunawa at kagalakan. Yung kagalakan, yan yung kapayapaan, mga minamahal. At kung yung mga nangyayari po sa atin, mga minamahal na mga pagsubok, dumarating sa atin, o ano pa man mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na. At ang mangyayari pa ay nangyayari na rin. Mangyayari. Hindi pa, tinan niyo po yung nagaganap po sa atin mga minamahal. Ang nangyayari sa nagdaan ay nangyari na. At ang mangyayari pa, future po, mangyayari pa, mga minamahal, ay nangyari na rin at hinahanap ng Diyos ang nakaraan na ang una nating pag-ibig. Hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pinagpala po ang ating mahal na kapatid at siya pinagpapagamit, mga minamahal. Hindi po mabilang yung kanyang pasasalamat, mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay, sapagkat talaga po napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po, mga minamahal, na yung ating ginagawa ng pasasalamat, yung pagtitiis natin, mga minamahal, ay hindi maihahambing po sa kabutihan, kadakilaan, pag-ibig na mahal na Panginoon. Sa lahat, naghihintay po sa atin ang kaligtasan buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Ashley de Los Santos po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasalamat, naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida, at ganun din po na hindi natin malilimutan, turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa mga beloved family Almeida, at ganun din po sa pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Brother Boboy Nier. At ganun din po sa kanyang minamahal na anak. At ganun din po sa ating beloved elders. At ganun din po sa ating mga minamahal na kapatiran, datihan mga baguhan. Ako po, bumabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Dahil din po ako, hindi pa ako nakadalo ng Wednesday, mga minamahal. Gawa po ng meron po kaming binubuhusan, mga minamahal. Yung po mga minamahal, kung hihinto ko po yun, mga minamahal, 3 lang po kami, mga minamahal.
yung nirintahan namin pong mixer, yun po ang iniisip ko mga minamahal, hihinto po yung binubuhusan namin. Kaya ako po yung hihingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa nagawa ko po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, may isa po akong kapatid na nakakilala. Ako po'y kanyang binahiginan mga minamahal sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. Sa kalagayan ko po mga minamahal, sa ganitong gawain mga minamahal, talagang wala pa po akong alam mga minamahal. Sa kamahiyain din po ako mga minamahal. Yung po mga minamahal, araw po ng fellowship mga minamahal, overnight fellowship mga minamahal. Yung po mga minamahal, dumalo po ako mga minamahal. Nilakad po namin yan, minamahal, nilakad ko po yan mga minamahal. Hanggang sa Bonifacio mga minamahal. Mga kapatiran, hindi pa ganito kalaki ang ating gawain mga minamahal. Napakaliit po mga minamahal. Yung po mga minamahal. Pagpasok ko po lang sa gawain ng banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, may sumalubong sa akin na malamig mga minamahal. Sa aking katawan, mga minamahal. Mga kapatiran, nag-aawitan po sila, mga minamahal, nagpupuri, mga minamahal po. Punta po ako sa gitna, mga minamahal. Sila po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Solinsum po yun, mga minamahal. Ako po'y napaluha, mga minamahal. Hinignan ko po yung mga kasamahan ko. Kabila, hindi naman sila lumuluha ako. Ang luha pong ito na lumabas sa aking mata, mga minamahal, kagalakan sa aking buhay, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko pa lubos na maunawaan mga bagay na ito, pero alam ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Hanggang ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po'y pumunta sa harapan, mga minamahal. Nagpabautismo po ako sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, mga minamahal, pag lubog ko po sa tubig, mga minamahal, paghahon ko po, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, umuwi po ako. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, ako po'y masaya sa kanila, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal. Hanggang umuwi po ako sa bahay, mga minamahal. Pagsapit ng gabi, mga minamahal. Pagtulog ko, paggising ko, mga minamahal. Wala po akong problema. Ang aking kaisipan, mga minamahal, napakalinaw, mga minamahal. Yun po. Ako po'y dumalo, mga minamahal. 3 beses, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa pagpupuri, mga minamahal. Alam ko po, mga minamahal, pag ako po, mga minamahal, tinataas ko ang aking kamay. Hindi na po lumuluhan na po ang aking mata, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, yung mga bisyo ko po, pagkat lumaki rin po ako sa isang minahal, mga minamahal. Marami rin po akong karamdaman, mga minamahal, sapagkat galing din po kami sa reliyon, mga minamahal. Pag sumasamba kami, mga minamahal, kalahating oras lang lumalabas na po kami, mga minamahal. Wala po kaming napupulot na aral sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun po, mga minamahal, ang kaguluhan ng aming mga buhay, mga walang kapayapaan, mga minamahal. Punong-puno rin po akong karamdaman, mga minamahal. Yan po, mga aking mga katawan, pantal-pantal po yan, mga minamahal. Lagnat yan po, bumabalik-balik yan, mga minamahal. Nag-iinit ang aking katawan, lalo po itong sakit ng ulo, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Sa doktor po, yung gamot na binibigay nila, mga minamahal. Wala din, bumabalik-balik din lang po, mga minamahal. Hanggang lumilipas ang panahon, mga minamahal. Nabarkada na rin po ako, mga minamahal. Nag-iba na rin po yung verse na rin po ako, mga minamahal. Natuto na rin po akong uminom ng alak, mag-drugs, mga minamahal, ng marijuana, mga minamahal. Yung marijuana nang gagaling pa sa bagi pa yan, mga minamahal. Dala ng mga kasamahan ko yan, mga minamahal.
Umuwi po ako niyan, mga minamahal. Gabing-gabi na, mga minamahal. Hindi po alam ng mga magulang ko po yan. Problema nila po ako noon, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal. Ako po napaaway, mga minamahal, dahil po sa aking kalasingan. Ako po umuwi dito po sa Carlos. Nakulong po ako dito sa Masinloc, mga minamahal. Tinabol po ako ng gabi po yun, mga minamahal. 24 kilometers, mga minamahal. 4 na security po yun, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal, nabigyan ko po ng problema ng ang aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Subalit ang mahal na Panginoon ay wala sa akin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. May isa na kapatid, mga minamahal. Siya po ang nag-share sa akin. Kaya ako po nakatayo sa inyo, mga minamahal, nagpupuri at niluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming mga pagpapala na binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Kung isipin ko, mga minamahal, ang unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang kagalakan na sa aking puso nung siya aking nakilala, mga minamahal. Nagliwanag ang aking puso at isipan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya iniisip ko, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Salamat po sa pagbabago ng buhay, mga minamahal. Kagalingan din po ng aking karamdaman, mga minamahal. Kung sagana ng akin, hindi ko po mababago ang aking buhay, mga minamahal, sa pamagitan lang po ng pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa pagpupurit panalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po, maraming himala na ginawa ng Diyos sa akin buhay, mga minamahal, mga papapala. Salamat sa ating pinakamamahal na pananggan sa oras pong ito, mga minamahal. Pagamat wala po akong trabaho ngayon, mga minamahal, nasa bahay lang po ako, mga minamahal. At alam ko po, hindi po ang nagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nandyan lagi nasa puso ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang iniisip niyang kaligtasan na binigay niya sa atin, mga minamahal, sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating puso, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating beloved pastor, mga minamahal. Sa mga manggagawa, mga minamahal. Salamat po sa kanila, mga minamahal. Kaya, salamat din po sa ating pinakamamahal sa pag-iingat sa aking buhay, mga minamahal. Minsan din po naghimala ang Diyos sa akin. Ako po'y dumalo ng araw ng Wednesday, mga minamahal, sapagkat bike lang po yung ginagamit ko, mga minamahal. Sa crosscut, yan po, paglabas ko sa crosscut, mga minamahal, may napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Subalit, hindi po ako nakabanggit ng hallelujah kako. Ngunit sa isip ko, mga minamahal, ang lakad ng matuwid ay nililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako'y dadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Uminto po yun sa gitna. Kung dumiretso po yung mga minamahal, sigurado, tinamaan po ako, mga minamahal, subalit biglang huminto po yun, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pag-iingat niya sa akin, mga buhay, mga minamahal. Salamat, mga minamahal. Maraming himala na ginawa sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung isipin ko, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat po, mga minamahal, sa mapapalang pisikal, higit po sa lahat spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Tumayo po tayo, mga minamanawitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know
Pick up and tell me you love my Jesus. Pick up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. I'm a double leader in my heart. I'm a double leader in my heart. Jesus set me free. I have a double leader. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee in my heart. I have a sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-aawitan, sa kamang-kamang hari niyang gawa. Kaya nangako, babalik dito, upang tayo'y kukunin at dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na wala hanggan. So'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-aawitan, sa kamang-kamang hari niyang gawa. Kaya nangako, babalik dito, upang tayo'y kukunin at dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Napakaganda talaga, napakasaya, naglalagay sa tungkada, doon sa lugar na rin nalulumas ang langit. Napakaganda talaga, napakasaya, ibinigay ang lahat, ngunit ang higit langit. Magbay tayo sa langit, hanggang sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bahay sa langit, lumigit-lagit lang. Bahay sa langit, lumigit-lagit lang. Bahay sa langit, lumigit-lagit lang. Praise the Lord po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po ang mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ating pinatawagan na po. Ating beloved Sister Ashley de Los Santos po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Limar Saklit po, mga minamahal. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always
Cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila din pong mga beloved children at sa ating pong mga beloved workers at sa mga elders na kapiling po natin ngayon at maging sa inyo po mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pong mapasalamatan siya sa lahat ng mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw at sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved parents sa kanila pong pagpasok sa kanilang trabaho at maging sa akin po ng aking pong beloved kuya sa pagpasok po sa aming eskwelahan. At ako rin po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakalob niya po sa amin pong pag-aaral. At ako rin po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw at sa aming pong mga pangangailangan. At ako din po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakalam niya po sa amin ng mga blessings na bagamat hindi man po namin ito hinihiling ay Kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At ako rin po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman. Last week, mga minamahal, dahil nagkaroon po ako ng sakit ng ulo at sinat po last week, mga minamahal. Ngunit ako po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y pinagaling. At ako rin po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay ginawa niya pong karapat-dapat upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng kalangay na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Towards the sky, you never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus, you. When my hands stretch towards the sky, you never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus, you.
trust in you. Your love is a flood, and I'm caught in the whirlwind of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Into the deep, I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me, immerse me, immerse me, immerse me. Your love is a flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Your love is a flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Your love is a flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over, you have won my heart. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Ashley de los Santos sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo, maging sa pinagpalang papuring awitin, ali po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa ating pong mga minamahal mga kapatid na hindi pa po nakapagpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Magpalista po tayo, mga minamahal, sapagkat mahaba pa po yung ating oras, mga minamahal. Amen. At kakaunti na lamang po ang natitira dito po sa ating listahan, mga minamahal. Amen. At sa mga nais pong mag-ali ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Mangyari lamang po tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalists upang maging maayos, mga minamahal. Amen. Yung ating pong pag-aalay ng mapapuring awitin. Glory to God. Praise the Lord. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Liamar Saklit
Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Nicole De Vera. Praise the Lord. Hello, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Will Estrada Almeida. Hallelujah. And always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Hallelujah, praise the Lord. May ganoon din po sa lahat ng mga beloved children, Almeida children, hallelujah. Sa lahat po ng Almeida family, hallelujah, praise the Lord, ganun po, papabot ko po ng magandang hallelujah, umaga na po. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. At sa lahat po, hallelujah, na ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinamahal na Jesus, ating mga beloved ordained preacher, hallelujah, praise the Lord, preacher, elder of the church, hallelujah, praise the Lord, lahat ng mga worker, hallelujah. Lahat po, hallelujah, na magkagawa natin pinamahal na Jesus, hallelujah, sa mga beloved choir, hallelujah, praise the Lord, maging ganun ba sa mga beloved instrumentalist, mapabaguan man po datihan, hallelujah, praise the Lord, ganun pong papabot ko po, hallelujah. Mapagpalang umaga po sa ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Sa pangalan lamang po ng ating pinamahal na Jesus, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, nais ko lamang pong sariwain, hallelujah, praise the Lord, kung gaano po kabuti, hallelujah, ang ating pinamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, sa aming buhay. Andyan po, hallelujah, ng mga kabataan pa po, hallelujah, praise the Lord. Namin, hallelujah, doon po talagang, hallelujah, lahat po ng mga kailangan namin, hallelujah, praise the Lord, ay talagang andyan po tinutugon, hallelujah. Ng aming mga magulang talagang, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po nating pinamahal na Jesus, ngunit, hallelujah, talagang, hallelujah, sa maliit na pamilya po, doon na, hallelujah, hindi mo po talaga sukat akalain, hallelujah, praise the Lord, na andun po na magiging broken family po kami talagang, hallelujah, grabe pong pagsubok, hallelujah, praise the Lord, ang talagang naranasan namin, hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah, napakabuti po na ating pinamahal na Jesus. Andyan po, hallelujah, na mga time na yun. Andyan po, hallelujah, na ang beloved mama ko lang po ang nagsusupport sa amin. Hallelujah, praise the Lord, na magkapatid. Doon po talagang, hallelujah, naisipan niya na po, hallelujah, na magpatiwakal. Ngunit napakabuti po na ating pinamahal na Jesus dahil, hallelujah, andyan po na, hallelujah, praise the Lord, nakapagpatuloy po siya, hallelujah, sa banal na gawain ito, hallelujah, praise the Lord, talagang, hallelujah, praise the Lord, hindi po siya marunong na bake ng, hallelujah, praise the Lord, na mga tinapay, ngunit, hallelujah, binigyan po siya ng kaalaman, karunungan ng ating pinamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, yan po ang isa sa naging daan, hallelujah, upang makapagpatuloy po kami talagang, hallelujah, praise the Lord, sa aming pagtandaan dyan po, hallelujah, na napakarami ko rin po mga katanungan sa aking sarili, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, at dyan din po, hallelujah, praise the Lord, ang inyong pang lingkod, hallelujah, ay nawalay po sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, nagkaroon po ako ng galit sa aking beloved Papa, hallelujah, praise the Lord, maging ganun din po sa aking beloved mama, talagang naging rebelde po ako, hallelujah. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Jesus, talagang, hallelujah, praise the Lord, walang matigas na puso, hallelujah, kapag ang ating pinakamahal na Jesus ang humipo, talagang, hallelujah, nakaka-bless po ng mga time na yun. Hallelujah, praise the Lord, dahil, hallelujah, andyan din po, hallelujah, na talagang naging, hallelujah, praise the Lord, nababad din po ako, hallelujah, nalulong din po ako sa mobile games, talagang, hallelujah, praise the Lord, sa mga computer shop. Ngunit napakabuti po nating pinamahal ng Jesus dahil hindi niya po pinahintulutan, hallelujah, praise the Lord. Talagang, hallelujah, andyan po sa kabila po ng pagiging, hallelujah, praise the Lord, adik ko po sa mga mobile games. Doon po, hallelujah, na napagtapos po ako ng pag-aaral, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po nating pinamahal ng Jesus, hallelujah, at hallelujah, bukod po doon, talagang, hallelujah, praise the Lord, lahat po ng mga pangangailangan, hallelujah, talagang pinaprovide ng ating pinamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, kaya lapis-lapis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinamahal na Jesus, hallelujah. At hallelujah, sa mga pagpapalang, hallelujah, physical, financial, at lahat higit, hallelujah, sa mga pagpapalang spiritual, hallelujah. Kaya bilang karagdagan po, hallelujah, nais ko po siyang alayan na isang makalangit na awitin po, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. My hope is built, nothing less in Jesus' blood and righteousness.
sweetest prayer, but wholly trust in Jesus' name. And darkness seems in Jesus' blood and righteousness, and I dare not trust the sweetest prayer, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in Savior's blood. Through the storm, He is Lord, Lord of all. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. In every high and stormy gale, I anchored hold within the veil. I see the veil, Christ alone, cornerstone, weak made strong in Savior's blood. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Christ alone, cornerstone, weak made strong, Savior's blood. Through the storm, He is Lord, hallelujah, Lord of all. Hello, praise the Lord. Kaya muli po ang pinamataas na pagpuri, paglalit, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Jesus palaman. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Liamar Saklit sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo, maging sa pinagpalang papuring awitin po na inaalay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo po muna ay manalangin mga minamahal. Atin pong ipag-pray yung ating pong coffee break. Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Marami pong salamat o mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa aming pagsasalusaluhang coffee break o malapit noon. Basbasan mo po ito malapit noon at pagpalain, magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa. Ibalik mo po ng billion-trillion times na pagpalang ito malapit noon. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna we don't feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may
the Lord. God bless po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Umalagpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung iba sa atin, hindi makapalakpak mga minamahal. Amen. Kailangan po malakpak po tayo mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung ating pagpalakpak mga minamahal. Amen. Yung pagpalakpak, papuri sa ating dakilang Diyos po yan. Amen. Kung tayo pumapalakpak, lahat mga minamahal. Amen. Yung mga sa mga espiritu, mga minamahal. Amen. Yung mga demonyo ng antok. Lalayas yan mga minamahal. Tatakas yan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naalala po natin ang patutuo ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, amen. Kapag nagpupuri sila, mga minamahal, yung bata, kinidnap ng demonyo, dinala doon sa impyerno, mga minamahal, amen. Nung nagpupuri na ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, hindi nila alam kung saan sila susuling, mga minamahal, amen. Kahit kapag tayo pumalakpak, mga minamahal, amen, ang kaaway, hindi alam kung saan susuling. Kung tayo napupuri, mga minamahal, ang kaaway, hindi alam kung saan pupunta, magtatago, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin po muna mga minamahal, isa-isahin. Amen. Banggitin, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid, additional, mga minamahal. Amen. Beloved Sister Beron Dumondon, Brother Edward Padua, beloved Sister Susan Ludado, beloved Brother Romeo Catsilian, beloved Sister Lydia Tawaran, beloved Sister Marisol de Vera, beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Aiko Aquino, beloved Sister Alma Milo, and beloved Sister Bea Michelle Aquino. Amen. Purihin po nga po pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong magkakataon sa ating pong beloved Sister Nicole De Vera at sundan po ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na nagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri ng pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ganito ang pagkakataon upang siya aking mapasalamatan at nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpasok sa paralan hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan at nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay ng pagpapala na kahit hindi namin hinihiling ay kusang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding. At nagpupuri ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay ng pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas ng pupuri, paglalahati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Nicole De Vera sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ganyan kabuti ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na kahit di po natin hinihingi, mga minamahal, amen, ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, amen, ay ginaganap ang banal na kalooban ng ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Lagi tayong dumadalo sa gawain ng malapay noon, hindi tayo nag-a-absent, kahit mga minamahal, amen, kahit tayo hindi payagan ng mga boss natin, kahit hindi tayo payagan, meron tayong pasok sa school, nagsasakripisyo ang bawat isa, makadalo lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Ang mahal na Panginoon, alam po niya ang pangangailangan ng bawat isa.
Alam po niya ang desire ng ating mga puso, ang nilalaman ng ating mga isipan, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo po ay ginagawa yung mga kalooban ng ating dakilang Diyos, kahit di na natin hilingin, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, lahat ng bagay, ibibigay po, idaragdag na lamang ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya yung iba sa atin, kung mayroon tayong mga karamdaman, amen, lagi tayong dumadalo, hindi tayo uma-absent, mga minamahal, amen. Hindi natin namamalayan, magaling na pala tayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung iba sa atin, sabi nila, mga minamahal, nagkaroon daw sila ng karamdaman, amen, dahil nag-overnight sila. Hindi po totoo yan, mga minamahal. Amen. Tayo nagkaroon ng karamdaman dahil na rin, amen, sa panahon, minsan, sa ating pong kapabayaan, mga minamahal, paalala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Minsan nakakalimot tayo, mga minamahal, di na tayo nakakadalo ng gawain na malapit noon, amen. Na-focus na yung ating isipan, puso't isipan sa mga material na bagay, mga minamahal, amen. Nalalapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Alalahanin po natin, mga minamahal, ang kaaway, 24 hours, mga minamahal. Amen. 24/7, gumagawa, mga minamahal. Amen. Lahat tayo, mga minamahal. Amen. Gumagawa ng paraan. Ipinupokus ng kaaway yung ating mga isipan sa mga material na bagay, mga minamahal. Amen. Pagyayamanin. Minsan, mga minamahal, akala natin, galing sa mahal na Panginoon, yung pagpapala, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, mga minamahal, bibigay din yan ng pagpapala. Amen. Hindi sa ikabubuti, kundi sa ikawawala natin sa gawain ng malapinoon. Amen. Pagyamanin ka ng pagyamanin ng kaaway, mga minamahal. Amen. Yung pala, ibinabaling na ng kaaway yung isipan natin doon, mga minamahal. Amen. Sabi nga, be wise, mga minamahal. Amen. Maging wise Christian, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. At tayo na po magpatuloy sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario at sundan po ng ating pong beloved sister Gemma Villaruz. Praise the Lord. Amen. First Lord po ang pinakataas na pagpuri, pagluluhati, patakilay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapapo ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, agantin po sa mga tinulungang aral at turong bilang sa Pastor Lina C. Almeida, ganito po sa buong bilang Bita Family, bilang Pastor Urca, sa inyo bilang Elder, sa inyo po minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapapo ng isang pangpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupunin po sa ating pinakal Panginoon na po na ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayag ginawang kaputihan sa akin po. Ako'y napupunin po sa ating pinakal Panginoon niya po na way back March 21. Ako'y nakaranas ng kaso, 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa niya po na ako'y nanghihinang niya po na ako'y nandesisyon na magpatingin po sa mangilot ko. May pila pa, wala yung aking likod. Minamahal niya po na patapos po ng pangilot minamahal. Yung aking likod po ay may pilay po, kaya yan po ang sangi ng aking lagnat. Minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ito naranasan ko ito. Dahil gusto ng pinakal Panginoon na bumalik po ako sa pagdadalo niya po na ayun po minamahal. Ako ay bumalik ng April 4, 2021 ulit supper po yan. Ako'y nagsisis na po sa ating pinakal Panginoon na po na after picturing lians, yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling ng pinakal Panginoon. Praise the Lord! At ako din po ay tumanggap ng baptismo sa bubig sa pangalan ating pinakal Panginoon, yung aking pilay po sa akin ko ay standing pinagaling ng pinakal Panginoon. Kaya labos-labos ko po yan, pinasalaatan sa ating pinakal Panginoon dahil sa ginawang kabutihan sa akin po. Ako'y napagpunin po sa ating pinakal Panginoon niya po na patuloy na paprovide ng aming isang pangalan sa pang-araw-araw, paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. At ako'y napagpunin po sa ating pinakal Panginoon niya po na sa patuloy na pag-iingat sa akin magmula kanina sa pagdalo niya po na naululahating nakarating dito po sa ating sa banal na gawain. Kaya lubos-lubos ka pinapasalamatan sa ating pinakal Panginoon dahil hindi kami pinapabayaan ganun po sa aking pag-aaral. Kaya
Pangamanti po karagdapan, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga kayang ganito lang po. Ang lang kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamahal, Panginoon Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbit po sa ating pong beloved Brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Diyos na mahabagin, mga minamahal. Amen. Sabi nating beloved kapatid, inabot ng 10 araw yung kanyang trangkaso, mga minamahal. Amen. Yung trangkaso, mga minamahal, hindi po yan basta-basta, mga minamahal. Amen. Hindi po yan simpleng karamdaman lamang po, sapagkat meron pong binabawian ng buhay sa mga trangkaso, mga minamahal. Amen. Subalit napakabuti na ating dakilang Diyos. Sabi nga ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Nung siya po'y dumalo, amen, pinagaling po siya ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sa unang dalangin, ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Amen. Tayo po mga minamahal, amen, ay laging dumalo. Tayo po'y magpakalakas, amen, ng, sa ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos na lulugod, mga minamahal. Amen. Kung tayo'y dinaratnan mga karamdaman, nagkakaroon ng karamdaman, may mga problema sa buhay, amen. Alalahanin po natin mga pagsubok na yan, mga minamahal. Hindi tayo mawawalan, mga minamahal. Amen. Ang problema, hindi po yan mawawala, lalong-lalo na sa isang Kristiyano, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, meron tayong Diyos na matatawagan sa oras ng kagipitan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po lagi magtiwala sa mahal na Panginoon. Meron tayong makaramdaman. Amen. Saan tayo lalapit? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kapag tayo may karamdaman, huwag tayong lumapit, mga minamahal. Amen. Sa magtiwala, sabi nga po, sapagkat sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Kung walang pananampalataya, hindi nakalulugod sa Kanya. Hindi malulugod ang mahal na Panginoon sa atin. Amen. Nagkaroon tayo ng karamdaman. Amen. Pinalalahanan tayo. Yung pala, paalala, galing sa mahal na Panginoon. Nagkaroon tayo mga pagsubok, mga suliranin. Paalala po pala, galing sa mahal na Panginoon. Amen. Tapos, lalapit tayo una-una sa bumbay. Lalapit tayo sa ating kapwa, mga minamahal. Hindi po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamalapeng Jesus, lalong-lalo na ngayon, mga minamahal. Amen. Ang iba sa atin, amen, mag-ingat po tayo, mainit ang panahon. Maraming nahi-heat stroke, mga minamahal. Amen. Inaatake sa puso dahil sa init ng panahon, mga minamahal. Amen. Doon nga po sa Dagupan, mga minamahal. Amen. Nakita ko po yung tarpaulin, 30 years old. Bata pa, mga minamahal. Namatay na po, mga minamahal. Binawian ng buhay, mga minamahal. Amen. Inatake sa puso. Balit, sabi nga po, yung mga Kristiyano, mga minamahal, pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, ating pong ibinibigay, mga minamahal, amen, ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Gemma Villaruz at sundan po ng ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dabing paggalang sa ating beloved Wildy E. Almeida sa hindi malilimutang turo ng ating beloved Wildy C. Almeida. At ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintoang pagkakataon na kanyang ibinigay sa akin upang siya aking makapasalamatan sa mga biyayang kanyang ginawa sa aking buhay. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapanubay sa aming mga kapatid mula sa pagpunta ng aming eskwelahan hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay sa aming mga kapatid ng wisdom, knowledge, and understanding. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man karapat-rapat, ngunit ginawa niyang karapat-rapat at kanyang ginagamit sa kanyang ubasan. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang finansyal, physical, material, at
higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Sister Gemma Villaruz. Amen. Ating pong yung inaalala po, mga minamahal. Amen. Ang pinagpalang turo at aral ng ating pong beloved Mama Dear. Amen, mga minamahal. Pagkat ang ating pong beloved pastor, mga minamuhay pa po, mga minamahal. Amen. At kailangan mag-ingat tayo, mga minamahal. Amen. Kailangan talagang mag-pray sapagkat kung nagkulang tayo ng mga panalangin, amen, talagang aatakihin tayo ng kaaway. Mga minamahal, darating sa atin yung nervyos na tinatawag, yung kabado tayo, mga minamahal, dahil sa sobrang nervyos natin. Minsan, nawawala tayo, mga minamahal, amen. Nawawala yung ating pong sasabihin, mga minamahal, iwinawala ng kaaway, mga minamahal, amen. Kaya sabi po, mag-ingat talaga, mga minamahal. Talagang manalangin ang gusto. Amen. Magsumamo sa ating pong pinakamamalapang Diyos na tayo po'y samahan, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang pagpapatutuo, ito po, mga minamahal. Amen. Ay, ito po ay talagang pagpapala doon sa makakarinig, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, amen, tayo po ay napapanood. Amen. Buong mundo, napapanood po tayo, mga minamahal. Amen. At kung minsan, mga minamahal, hindi po natin alam kung ano po yung tamang pagbati, nakasulat naman po dyan, mga minamahal. Amen. Nakasulat po, babasahin na lang po natin siya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus at tayo na po yung magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Mark Rolando Malanta at sundan po ng ating pong beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga lilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po yung bumabati ng isang magpagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang po sa inyo mga minamahal. Noong 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Andyan po na ako po yung nilaboratory test at ultrasound, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapag-appear po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako alliance at sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin natin minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ako pa ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalaw niya po sa akin dahil nung bata pa lang po ako pa ay makaramdamang asma at sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ako ay pinapasyagan ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawing ito at sa patuloy na pagdalo ay ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil nung Wednesday po ay meron po kaming 3 research title defense. Andyan po na yung mga kagrupo ko po sa mga kaklase ko ay grabe po yung kabahan na aming nararamdaman. Tuesday pa lang po ng gabi, andyan po na talagang hindi na po kami natulog na magdamag sa pagsusulo ng aming research defense. Dumating po yung araw ng aming research defense. Andyan po na-blank ko po yung aking isipan at ako po yung nag-aalala. Bago po mag-start ang aming research defense, andyan po na ako pinanalang sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus na ako'y kanyang gabayan at ganun din po sa aking mga kasama na maayos na masagot ang katanungan sa amin. Andyan po na hindi po kami binigo ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus
Amen. Praise the Lord. Dahil yung tatlong research title defense po namin ay naipasa po namin. Praise the Lord. Hallelujah. Research title. Defended po kami sa aming research defense sa tulong at habag na ating pinamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papuran pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating pong beloved brother Mark Roland, dumalanta sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Hanggang mabisa ang prayer, mga minamahal. Amen. Kahit bago tayo umalis, kahit man tayo pupunta, manalangin muna, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo po mga may pangangailangan, katulad ng ating beloved kapatid, amen, nasa kagipitan, amen, dahil sa puyat, walang tulog, na blanco ang isip, mga minamahal. Subalit nanalangin, sabi nga po, amen, inilagak sa mahal na Panginoon ang kanyang kabalisahan. Amen. Kahit ang ating dakilang Diyos na habag, mga minamahal, amen, sila ipinasa ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Maraming patutuo, mga minamahal. Amen. Mga ating mga minamahal mga kapatid, amen, magtitake ng board exam. Hindi na po nag-enroll doon sa mga review center, mga minamahal. Amen. Nagtiwala sa mahal na Panginoon. Amen. Every gawain nandito, mga minamahal. Amen. Hindi inaalintana, mga minamahal. Yung iba, amen, nag-enroll pa, mga minamahal. Amen. Talagang ilang buwan. Amen. Doon po sa review center, mga nag-board, mga minamahal. Subalit ang ating pong mga minamahal, mga kapatid, anong ginagawa? Nagpupuri, nananalangin, nag-aayuno, hindi uma-absent. Pagdating ng exam, ano ang hawak? Bible. Amen. Kaya sa kahabag ng ating nakilang Diyos, unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ipinapasa ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalang buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Corazon Juan at sundan po ng ating beloved brother Petty Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Amida, ganun din po sa ating pong turo at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa ating pong mga beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved elders, sa lahat po na ating pong mga kapatiran, maging po sa mga webcast viewer. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po nakapag-overnight na bagamat. Kanina pong tanghali po, grabe po yung init. Kala ko po kung ano na po mangyayari sa akin sa sobrang init po. Subalit, sa kahabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon, dito po ako na nakapag-overnight. Andiyan po yung pinakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, kalakasan po. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po na andyan po yung kagalakan ko po na nakita ko po yung aking anak nung krusada po sa Baguio po na isa na po siya pong kinabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginagamit po bilang fine square po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bilang magulang, nakikita yung anak na ginagamit. Andiyan po yung kagalakan. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamalapins na bagamat mayroon po siyang anak po, nagtatrabaho pa po. Subalit, andiyan po na kinakahabagan po natin po pinakamalapins, nakakadalo po, nakakasunod po sa kanyang mga kalooban po na ating pong pinakamalapins. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat na sana po'y panghawakan at pangingatan po ang aking anak po sa dako po ng Baguio.
Kaya ako pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng isa po natin pong kapatiran, aking mahal na bayaw po na siya po ay po sa akin, sa amin po, aking mahal na asawa, siya po yung naunang nakakilala na niyaya po ako dahilan po na marami po akong karamdaman po noon nung taong po yun na dyan po yung paninikip po ng aking dibdib, maging po na nakip po na aking likod at aking ulo. Ay yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, hanggang nagkapamilya. Yung sakit ko po na anemia po na bawal lang magpuyat po. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po nung taong pong yun. Tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpabautismo sa tubig sa kanyang pangalan, sa pamamagitan po ng ministeryo po ito na pinangungunaan po na ating pong beloved. Magulang sa mahal na Panginoon, isa po akong kinahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung sakit ko po na aking nabanggit po na bawal pong magpuyat. Subalit, napakahalaga po ang pakikinig po ng patutuo. Dito po ako pinagpala. Dito po ako pinalago po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakinig po ako sa mga nagpapatutuo na ganoon din po yung sakit ko po na siya po pinagaling po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po sa kahabagan po, wala po akong ininom po na kahit isang gamot po sa patuloy po na pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, kinahabagan po ako at sa pangunang panalangin po natin pong mga magulang sa mahal na Panginoon. Isa po ako, isa po aking buong pamilya na naabot po ng kanyang panalangin. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taong din po yun, nagkaroon po ako ng sakit po na ito po ay sign po ng leukemia, nagkaroon po ng pasa yung aking katawan. Subalit noon po, maliliit pa po aking minamahal na mga anak noon. Aking mahal na asawa lang po na nakakaalam, kaming dalawang po. Na ayaw po namin sabihin sa aming mga anak na mga panganay. Subalit, napakabuti po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus na simula po nung nakilala ko po ang atong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andito po ako sa inyong harapan na dinugtungan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay na ito po ay yung aking sakit po na mga pasa po ay ito po ay inalis at pinagaling po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsan po, kung ako pinakakalimot po, alam niyo po, mayroon pong isa po na pasasubalit. Ako nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ito po ay para po hindi po ako lumiban po sa pamamagitan po ng pag-overnight kasi po dito po ako pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na totoo po mga minamahal. Ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala kasi po noon po, grabe po na bagamat andyan po yung pagpapala po na pinapadala po na aking mga minamahal na mga anak. Na noon po talaga pong sa kahabagan po, 4 po yung aking mga anak na pinarating po ng ating po pinakamamahal na Panginoon dako po ng ibang bansa. Subalit, kung hindi mo po talaga uunahin po yung pagbibigay talaga pong kahit na ilan po sila, wala po. Kasi po nasubukan ko po na minsan po hindi po ko talaga po binigay po yung para sa mahal na Panginoon. Subalit, andyan po yung paalala po na aking mahal na bunso noon po nung grade 1 pa lang po. Alam niyo po, maalala ko po, 3 years bedridden po yun na bata pa po siya. Subalit, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, napahawakan po niya ako. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala po kaming inasahan po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na nag-stay po kami dito po sa pastoral house.
sa ating gawain, pinapalihan, sa ating pong mga beloved workers. Andiyan po na nakadiki yung pangalan dyan sa poste na pinapanalangin. Alam niyo po, mga minamahal, sa ngayon po, meron na po siyang anak. Kinahabagan po na ating pong pinakamamahal na Pinusus. Pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Pinus sa Pangununang panalangin po na ating beloved mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Pinusus. Kaya ko pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Pinus. Dumating po yung time po na mag-isa ko lang po na dumadalo po noon. Hindi ko po pagsunod po sa pagbibigay po. Alam niyo po, sabi ko po sa ating pong pinakamamahal na Pinus, sa ating dumadalo po ako, kapag altar ko, kinakasaot ko po. Alam niyo po, noon nangako po ako sa ating pong pinakamamahal na Pinus na bahala na yung pangailangan, basta pag dumating po yung pera, bubukod ko na po yung para sa'yo. Alam niyo po mga minamahal, na pinapanalangin ko po aking mga minamahal na mga anak na sila po nalamig po. Gawa po na hindi ko po pagsunod po sa pagbibigay. Alam niyo po sa kahabagan po, nangako po ako sa ating pong pinakamamahal na Pinusus. Isa-isa po na dumalo po sila sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Pinusus. Kaya ko pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Pinusus. Tunay po na napakabait po ng ating pong pinakamamahal na Pinusus. Kaya ko pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Pinusus. Sa araw-araw po namin pangailangan, andyan po ang ating pong pinakamamahal na Pinusus, nagprovide po ng lahat ng aming mga gastusin. Kaya hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, salamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Pinusus po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Corazon Juan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kaya pag merong nagsabi, mga minamahal, amen, na ang pag-overnight, amen, ay nagkaroon daw siya ng karamdaman. Hindi po totoo yan, mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Amen. Ang katumbas, amen, na kapangyarihan ng pag-overnight ay 3 days fasting. Mga minamahal. Kaya paano tayo magkakaroon ng karamdaman? Amen. Bagkus yung karamdaman natin, gagaling sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Beron Dumondon. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati at pagdakila sa ating pinakamamahaling Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved assistant, Pastor Linas Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa kanilang mga children. Sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po'y nagpapabot ng mapagpala ng madaling araw na po. Papasalamat po ako dahil nakilala ko ang tunay na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade. Papasalamat ako dahil ako ay napabilang dito. At papasalamat sa lahat-lahat pa ng mga pagpapalang binibigay sa sa pag-iingat. Nakilala ko ang ministering ito sa
pag sa social media, sa Facebook, via Facebook, at nang pa'y dumaan sa page ko, ay ninanap kong tunay na gawain. Dito sa Baybay Mamarlaw, San Carlos, dahil hindi nga po, di ko pa ito kilala. Noon, hindi ko pa alam na may Jesus Miracle Crusade na church, kaya pasalamat ako nung nakilala ko noon. Pasalamat na nang ako po ay nanood, ay nanap ko agad. Sa unang pagdalo ko po ay agad po ako nagpabautismo sa pangalan ng Panginoong Kristo. Papasalat, pinupuri ko ang mahal na Panginoon. Dahil dito po ako ay nagkaroon po ng kaunawaan, kagalakan sa aking puso, karunungan, at kalakasan. At dito ko ay nagkaroon ako ng takot sa mahal na Panginoon na magkasala. Praise. Humingi ako ng patawaran sa mahal na Panginoon sa lahat-lahat pagkakasala na aking nagawa. Kaya lahat po, pasalamat po sa pinakamamahaling Jesus. Dahil ako'y tinawag at ginawa pong mga awit pabilang sa tunay na gawain ni Jesus Miracle Crusade. Pasalamat ako sa kalakasan na binibigay sa araw-araw, sa mga pagpapala, sa material, physical, at sa spiritual pagpapala. Sa pagdalo ko po ay marami po akong natutunan sa kabila ng pag-istinek. Marapat pala na magpasting para magkaroon ng kahabagan pa. Salamat sa Panginoon. Diyos ni mahal, hanggang dito lamang po ito nakapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapis na praise God. God bless po sa inyong kapatid, ni beloved brother Freddy Castillo sa kanyang buhay na patutong praise God. Nilang minamahal na talagang grabing biyaya at pagpapala na natanggap ng ating mga kapatid. Kung talagang himay-himayin po natin yung kanyang buhay na patutuong praise God, talagang kasi hindi niya maipaliwanag ng maayos dahil siguro nahihiya po ang ating mga kapatid. Na talagang na rin minamahal ng bago siya makakilala sa ating balagawain. Talagang napakahilig ng ating mga kapatid sa panunod ng mga, alam niyo po yung mga malalaswang panuurin. Praise God, pakikinig ng mga makakasalibutan na talagang minsan umaawit pa siya ng mga makasalibutan awitin. Pero nung nagbukas siya, maminamahal ng ating YouTube, maminamahal, nandun po Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandun nangangaral po ating evangelista, Will Distrado ni Praise God. Nandun maminamahal, nung siya'y nakapakinig, maminamahal, parang meron daw maminamahal na parang isang kuryente, maminamahal na talagang naakit yung ating mga kapatid na nandoon hanggang sa hinanap niya, maminamahal yung ating banal gawain. Praise God. At dito natagpuan nga niya dito sa dako ng Mamarlaw, maminamahal. At siya'y dumalo, maminamahal, nagpatuloy hanggang sa
siya maminamahal ay binago ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pagdalo ng pagdalaw, maminamahal, na nandoon tumubo yung kanyang yung pananampalataya at unti-unti siyang binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. Sa totoo lang, maminamahal, napakaganda ng patuto ng ating mga kapatid. Bagamat hindi niya lang mahimay o may isa-isa maminamahal. Pero kung talagang uunawain natin, pakikinggan natin yung kanyang buhay na patuto, ay napakaganda, maminamahal. Nagkumpisa sa walang-wala, maminamahal, isang makasalanang tao, maminamahal, ngayon binagong lubos ng ating pinakamamalapan Jesus. Praise God. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapan Jesus. Sa oras, maminamahal, tayo po'y magpatuloy sa ating bago tayo magpatuloy, maminamahal, pinakamataas ang puri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapan Jesus. Ang double honor, double paggalang mo sa ginagalang Pastor Willis sa Dalbena. Praise God. Sa mga pag-aalala, iniwang turo at ginagalang sa Pastor Lina Silvia and whole family of Almeida children at maging sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa lahat ng mga kapatiran dating mabuguan, at sa lahat maminamahal ng nanonood ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat. Praise God. Na rin maminamahal, magandang oras po yan, at magandang umaga na po sa mga oras sa minamahal, at tayo magpatuloy sa ating mga papahayag ng buhay. Praise God. At nandito na tayo sa ating mga additional testimony, maminamahal, at kung nakanda na po, ating mga kapatid, beloved sister Beron Dumundon, sila na po ang maminamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Praise God. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamalapang ni Jesus po lamang. Praise God. At ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang po sa ating pangbilad Pastor Willie Estrada Almeida, the name prophet of our loving God. At ang patuloy na pag-alala po sa mga mabuting turot aral po ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida at sa lahat po ng mga Almeida children. Praise God. At buwabati rin po ako sa inyo ng isang madaling araw na po sa lahat po ng ating mga webcast viewers po, sa rin pong lahat, mga beloved brethren. Praise God. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa ganitong pagkakataon na ako po'y muling malaya o God na i-testify ang dakilang kabutihan ng ating Diyos sa aming buhay. Praise the Lord. Pinupuri ko po at pinapasalamatan natin pinagmamalapan ni Jesus sa kagalingan po ng aking karamdaman na kung saan po dati po akong mayroong migraine po at back pain. Yan po ay pinagaling ng ating pinagmamalapan ni Jesus at nagkaroon din po ako ng mayuma po sa aking uterus. Yan po ay bali 4 po yan, mga minamahal. At sa kabagan nating pinagmamalapan ni Jesus nang nadetect po yan because sa unusual bleeding ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi sa akin ng doktor na kailangan daw operahan, alisin yung aking reproductive organ, mga minamahal. Subalit hindi po ako nakinig sa sinabi ng doktor bagkos, mga minamahal. Ako po ay lubusang nanampalatay sa ating pinakamahal pang Jesus at tunay po, mga minamahal, na nag-alay po ako ng pag-ayuno. At pagkatapos po ng aking pag-ayuno, mga minamahal, muli akong bumalik sa doktor po pang mag-request po ulit ng another ultrasound. Alam niyo po, mga minamahal, sa imala ng ating dakilang Diyos, yan po ay tinunaw na wala nga pong gamot. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan natin pinakamalapang ni Jesus, isang himala po sa akin pong mahal na pamangkin po na kung saan po nagkaroon po siya ng kidney failure po, mga minamahal, sa murang edad po niya nung time na yan, 13 years old lamang po siya, mga minamahal. Kasi po minsan po, mga minamahal, nung nagbakasyon po kami dito sa Luzon po, galing po kami ng Cebu, mga minamahal. Napansin ko po ng aking pong malapamangkin na may ininda po siyang karamdaman, mga minamahal. Doon ko po nalaman na mayroon na po pala siyang tama yung kidney po niya, mga minamahal, at kailangan po niya ng lifetime na maintenance po na gamot, mga minamahal. Nung time na yan, mga minamahal, dahil awang-awa po ako sa aking malapamangkin, dinala ko po yan sa dako ng Cebu. Sa madaling sabi po, pinaalam ko po yan sa kanyang mga magulang, mga minamahal. Dala-dala po na aking malapamangkin sa Cebu yung napakaraming gamot, mga minamahal, napakatas na dosis sa mga antibiotics. Alam niyo po, mga minamahal, ipinatapon ko po yan sa aking malapamangkin. Sabi ko po na hindi siya gagaling sa mga gamot na yan, bagkus manampalataya lamang kami at Diyos ang magpapagaling po sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nasaksihan ko po, mga minamahal, ang hirap na dinanas sa aking malapamangkin nung time na siya po kasalukuyang nasa karamdaman na yan, mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa punto mga minamahal ng aking malapamangkin, nakita na po nakita na po niya mismo ang kanyang sundo mga minamahal. Dahil po nung atakihin po siya na hindi po siya makahinga, andyan po mga minamahal na sabi na aking malapamangkin. Nung time na yan, nandun po kami sa pwesto po namin doon sa dako ng Cebu mga minamahal. Yung aking pong malapamangkin, bali nasa bahay po siya. Tapos po, bigla na lamang po akong sinundo ng isa po sa aking malakapatid na sabi po niya sa akin na ate, kailangan mong umuwi sa bahay dahil si Tricia hindi makahinga, sabi pong ganun. Tapos sinasabi niya na may tao po doon po sa may pintuhan ng bahay po namin, mga minamahal na nakaputi po na malaking tao. Alam niyo po nung time na yan, agaw buhay po ang aking malapamangkin, mga minamahal. So nung pag-uwi po namin sa bahay, mga minamahal, nakita ko yung aking malapamangkin na nakarate po siya sa sofa po namin at andun po mga minamahal na nahirapan siyang huminga. Hinahabol niya yung hininga po niya, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi na aking malapamangkin tita, sabi niya, may malaking tao dyan sa tabi mo, sabi po niya sa akin. So balit wala po kaming nakikita, mga minamahal. Nung time na yan, sabi na aking malapamangkin na tita, parang bibigay na ako, sabi po niya, dahil yung hirap niya sa paghinga, mga minamahal. Sa isang araw, abutin po yan ng 4 na beses, mga minamahal, na yung nahirapan po siyang huminga. At sabi po ng ating pong, isa po sa ating pong beloved brethren po sa dako ng Cebu, na kung saan isa po siyang doktor po. Sabi po sa akin, nung minsan na ikwento ko po sa kanya yung kalagayan ng aking malapamangkin. Sabi po sa akin ng ating pong beloved kapatiran na ito na sabi na doktor, sabi po niya sa akin na yung pamangkin mo, huwag mong pababayaan, bantayan mo yan. Sabi po niya ganun, huwag mong iiwanan hanggat maaari. Kasi po daw po, yung ganyang kaso ng pasyente daw po, mga minamahal, yung 4 beses isang araw na nahirapan siyang huminga, yung puso niya, mga minamahal, nahirapan sa pagpampo yan para habulin yung hininga, mga minamahal. Delikado daw po ang buhay ng aking malapamangkin. Maari pong bumigay yung puso niya at ikamatay niya, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na agaw buhay na po siya, mga minamahal, dinala ko po yan sa dako ng pastoral po sa dako ng Cebu. Doon po, ipinalihan ko po yan, mga minamahal. Sa unang dalangin po, pagluhod ng ating ginagalang na mala Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, pagkalihan po sa aking malapamangkin, bigla na lamang po siyang lumuwag yung kanyang paghinga, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, dumating din po yung punto na hindi po siya makaihina. Umiyak na po yung mahal ko po pamangkin, mga minamahal, dahil po sa hindi po yan makaihi, mga minamahal. Pagkatapos po yan ilihan sa mga minamahal, bigla na lamang, parang nagdahilan na lamang po siya na sabi niya, naihi na ako, sabi pong ganun. Napakabuti ng ating pinakamamalapang Jesus. Dahil po, mga minamahal, sa loob po ng 6 na buwan po na pananatili niya sa akin, mga minamahal. Andyan po, tunay po na nakamtan niya ang kumplitong kagalingan, purihin ng ating pinakamamalapang Jesus, sapagkat yung karamdaman niya sa kidney, mga minamahal, nung dinala ko po yan na may sakit sa kidney, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung sa loob po ng 6 na buwan po, andyan po sabi ko lagi kong in-advise sa akin malapamangkin naman, ang palataya tayo, mag-pray tayo palagi sa Papa Jesus. Sabi ko pong gano'n na, tapos sabihin mo, hilingin mo sa Papa Jesus na pagalingin ka, magpapagamit ka sa banal na ubasan, magpapagamit ka bilang sa mga awit. Alam niyo po, mga minamahal, nung aking malapamangkin, tinugon po niya yan, yung sinasabi ko po sa kanya, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, nakamtan niya ang kumplitong kagalingan. Alam niyo po, mga minamahal, nung gumaling na po siya, mga minamahal, para mayroon po akong maipakita na private ebidensya po sa aking mga kapatid, sa kanyang mga magulang. Dinala ko po yan sa doktor upang ipa-sorry po yung karamdaman niya, mga minamahal. Tunay po, clear po lahat. Ang resulta po, wala na po siyang sakit-sakit. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. At pinupuri ko din po, pinapasalamatan nating pinakamamalapang Jesus. Gusto kong i-testify kung gaano po katotoo yung ikaput-handog, mga minamahal, pag tayo po ay nagtapat, mga minamahal, sa ating kaput-handog. Sapagkat po, mga minamahal, nung kasagsagan po ng pandemic 2020 po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na nagplano kami ng aking mahal na kapatid na magpatayo ng isang negosyo na kukulamber po. At yung kukulamber po namin na yan, mga minamahal, 3 months pa lamang po yan, mga minamahal, na nag-operate. Doon po nagkaroon po ng lockdown, mga minamahal.
Malaki po yung ipinuhunan namin dyan. Subalit alam niyo po, napakabuti ng ating pinagmamalapang Isus. Bagamat lockdown po, hindi po yan naging hadlang para po mabankrupt yung aming negosyo. Bagkus, mga minamahal, yan po ay pinalago ng ating pinagmamalapang Isus. Alam niyo po mga minamahal, 2020 po ang aming negosyo na yan, isa lamang po na pwesto, mga minamahal. At after 4 years po, yan po ginawang 4 po ng ating pinagmamalapang Isus. At alam niyo po mga minamahal, pinapuri ko at pinapasalamatan ng ating pinagmamalapang Isus na dahil hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, andyan po ang patuloy na pagpapala ng ating pinagmamalapang Isus sa aming negosyo. At nais ko rin pong ipatutuo din po mga minamahal na nung minsan po mga minamahal na nag-deliver po ako ng isang 10-wheeler truck po na stocks po namin, mga minamahal na Coco Lumber. Sa dako po ng binalunan po yun, mga minamahal, yung pwesto po namin doon. Hindi na po ako pumunta ng pwesto noon, mga minamahal, dahil kailangan ko pong pumunta sa kabilang pwesto po namin sa dako ng Tayog. Alam niyo po mga minamahal, yung pambayad ko po mga minamahal sa 10-wheeler truck na yan, mga minamahal sa Coco Lumber, mga minamahal. Ipinadala ko po yan sa aking mahal na pamangkin. Sabi ko po sa kanya na ingatan mong pera na ito dahil napakalaking halaga ito. Sabi ko pong ganun, pambayad yan. Sabi ko dahil hindi na ako pupunta doon sa binalunan. Sabi ko po. At andyan po mga minamahal ng aking mahal na pamangkin, inilagay po niya sa pakbag po niya yung pera, mga minamahal. Tapos po, nung mga bandang 3:00 na po ng hapon, mga minamahal, bali yung may-ari po ng pwesto, mga minamahal, tumawag po siya sa aking, isa po sa aking mahal na kapatid, mga minamahal, sinabi po niya na ganun, na may naiwan na bag, mga minamahal, doon po sa likod ng tricycle, mga minamahal. At nung buksan po yung bag na yan, ang laman po niyan ay pera po, mga minamahal, bandel-bandel na pera, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mahal na pamangkin sa kayong isang kapatid ko, bali nakalayo na po sila sa pwesto. Dahil pupunta po sila doon sa kabilang pwesto din po, mga minamahal. Doon po na napansin ng aking mahal na pamangkin na yung pera na dapat nadala-dala niya, mga minamahal, wala po sa kanya, mga minamahal. At yun din po yung time na yung nakapulot ng pera ay tumawag sa aking mahal na isa sa aking mahal na kapatid, mga minamahal, para sabihin na naiwan ang pera, mga minamahal. Purihin ang ating pinagmamahal na Panginoon Jesus dahil nung balikan po yung pera na yan, mga minamahal, ni isang piso, hindi po yan nabawasan. Purihin ang ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, kung siguro marahil sabi ko nga nung time na yan na kung hindi tayo nagtatapat sa ating ikaputandog at sa ating paglilingkod sa ating pinagmamahal, yung kalaki ng pera na yan, sabi ko, imposible na ibabalik pa yan, sabi kong ganun. Dahil yung pong nakapulot, mga minamahal, binuksan daw, sabi po niya, binuksan po niya yung bag at nakita niya yung pera na yun. Nagtataka kami, bakit alam niya yung bilang ng pera? Dahil sinabi niya, mga minamahal, ibig sabihin, pinakialaman na talagang kilalkal yung pera. Subalit, hindi pinahintulutan ng ating pinagmamahal Panginoon Jesus ng pera na yan ay mawala, mga minamahal. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan natin pinagmamahal Panginoon Jesus. Napakaputi ng ating dakilang Diyos. Magtapat lamang po tayo sa ating pagbibigyan ng ating kaputhandog. Tunay po mga minamahal, lahat ay pag-iingatan ng ating pinagmamahal Panginoon Jesus. At alam niyo rin po mga minamahal, isa rin pong patutuo mga minamahal sa amin pong sa ikaputhandog din po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal nung time na yung aking pong malakapatid, sabi po niya sa akin, dahil nandun po ako sa dako ng Cebu noon, sabi sa akin na, itinawag po niya sa akin, ate, sabi niya, yung ikaputhandog natin, dagdagan natin, yung 20%, sabi po niya sa akin na ganun, lampasan natin yun, dagdagan pa natin, o sige gawin mo yan, sabi kong ganun, maganda yan, sabi ko, mas lalo tayong pagpapalain. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, ginawa po namin yan hanggang sa kasalukuyan, hanggang sa mga oras na ito mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung aming pong negosyo, tunay po mga minamahal, andyan ang patuloy na paglago mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, bago lamang po kami nakakuha ng pwesto po namin dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal, kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At andyan po mga minamahal, maging sa aming mga karamdaman, mga minamahal. Magmula nung nakakilala po kami sa ating dakilang Diyos, wala pong gamot, ni isang katiting na gamot, hindi po kami gumagamit. Alam niyo po mga minamahal, ang yung abang lingkod, mga minamahal, yung mga karamdaman ko po, pag sumakit yung
inatake yung migraine ko po dati. Dahil yan po yung pinagaling na po ng ating pinakamahal pang Jesus. Hindi po ako gumagamit ng anumang katiting na gamot, mga minamahal. Yan po ay pinagkakatiwala ko sa ating dakilang Diyos na nanampalataya ko at tunay po, yan po ay pinagaling hanggang sa mga oras na hindi na po ako nakaranas ng migraine. At yun nga po mga minamahal, yung mayuma ko, hindi lang mang po yan. Dahil nagkaroon din po ako ng cyst sa breast po dati. Tapos nung that time, mga minamahal, hindi pa po ako nakakakilala sa ating dakilang Diyos. Andyan po, pina-opera ko po yan. At ang sabi po ng doktor po sa akin, may posibilidad daw po na at the age of 40, babalik yan. Tapos, magkakaroon ako ng iba't ibang, yung bukol po sa iba't ibang parte ng katawan. Tunay po mga minamahal, nung nakakilala na ako sa malapang nung Jesus, mga minamahal, naglilingkod ako sa ating dakilang Diyos. Nagkaroon po ako ng bukol dito po, mga minamahal, at dito po sa akin pong tagiliran. Alam niyo po, napakabuti ng ating pinangamahal ng Jesus, sapagkat ang mga bukol na yan, mga minamahal, tinanggal ng Panginoon yan. At alam niyo po, wala na pong tumubong bukol po sa aking katawan magmula ng time nung pinagaling na po ako ng ating dakilang Diyos. At alam niyo rin po, mga minamahal, pinupuri ko din po at pinapasalamatan ng ating pinakamalaping Jesus dahil ang maging aking mahal na anak na sada ko ng Cebu po ngayon. Minsan po mga minamahal, tumawag po siya sa akin. Nasa opisina po siya nung time na yan. Sabi niya, Mama, hindi ako makatayo. Sabi niya ganun. Hindi ako makatayo, hindi ako makalakad. Sabi niya ganun. Alam niyo po mga minamahal, sige, sabi ko po sa aking malap anak, magpupuri ako, sabi niya, ililihans natin yan, sabi ko. Alam niyo po, yun po ang aking ginawa, mga minamahal. Sabi, yung aking mahal na anak, nasa CR siya nung time na yun. Alam niyo po, mga minamahal, nagpuri po ako. Tapos kinasout po namin ang karamdaman niya, mga minamahal, dahil yung sakit, yung grabing sakit niya sa paa, tapos sa balakang na hindi po siya makatayo. Alam niyo po, pagkalihans po namin, mga minalso ng dalangin po pagluhod ng ating ginagalang na malapastor po. Tunay po, instant po, siya pinagaling nating pinakamalaping Jesus na parang nagdahilan lamang, mga minamahal. At minsan din po, mga minamahal, nagkaroon po siya ng pagdurumi po na ang lumabalabas po ay bubong dugo po talaga, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yan din po ay dinalangin namin sa ating pinakamalaping Jesus. Alam niyo po, tunay po, hindi na namin siya pina-check up, hindi siya gumamit ng kahit anumang gamot. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamalapang Jesus, praise God. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan nating pinakamamalapang Jesus. Napakaraming himala ang aming nakamtahan sa aming paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat ang aking mga kapatid, nung nag-testify po siya nung Sunday po, tunay po, totoo po yun, mga minamahal. Dahil ako po dati yung kasakasama niya, mga minamahal, pagka magpa-check up po yan. Pag nagbabakasyon po yan, mga minamahal sa amin, galing ng ibang bansa. Yan po ay nagpapasama sa akin para ipa-check up ko po siya, mga minamahal. Dahil nung time na yan, mga minamahal, hindi pa po namin siya nakakasama sa banal na gawain. Subalit, andyan ang patuloy na pag-share po namin sa kanya na ang Diyos natin pinaglilingkuran sa ministeryong ito ay tunay, siya po ang totoong Diyos, mga minamahal, makapangyarihang Diyos at ating dakilang manggagamot. Alam niyo po, ang aking mga kapatid, nagkaroon po siya ng maraming cyst po, mga bukol sa kanyang breast po, magkabilaan. Akalain niyo po, mga minamahal, yung pong mga cyst na yan, mga minamahal, wala po siyang ipinaopera dyan, mga minamahal. Lahat po yan, tinunaw ng ating pinakamamalapang Jesus, puri ng ating pinakamamalapang Jesus, praise God. Maging ang aking mahal na kapatid na si Bunso, yung bunso namin po na nandyan, mga minamahal, himala din ng ating pinakamamalapang Jesus. Nung time na akala namin mawawala na po yan dahil nagkaroon po siya ng karamdaman na nilalagnat po yan, butot balat na po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na sabi niya, parang bibigay na, pakiramdam niya, bibigay na po siya, hindi na niya kaya, mga minamahal. Yan po yung time, mga minamahal, nagpuri kami, nilihans namin siya. Glory, glory to God. Yung ilang araw po na siya po ay may karamdaman na nakahiga lamang, mga minamahal, na hindi po gumagaling-galing. Pagkalihans po namin sa kanya, so nang dalangin pagluhod ng ating ginagalang malapastor, instant po, pinagaling siya na parang nagdahilan lamang. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus, maging yung aking pong mahal na pamangkin. Mga minamahal, marami talagang himala, mga minamahal, ginawa ng Diyos sa aming buhay. Yung aking mahal na mayroon din po akong isang mahal na pamangkin po,
Nung siya po ay grade 2 pa lamang po siya, nasa 8 years old po siya nung time na yan, mga minamahal. Nagkaroon po siya ng sakit na cancer sa dugo po. Leukemia po ang sakit ng aking malapamangkin. Nakita ko po, mga minamahal, yung hirap ng aking malapamangkin. Ang pasa sa kanyang buong katawan, mga minamahal. Kasing laki ng piso, may kasing laki ng 5 pesos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pati pagdudumi niya, mga minamahal, una nagdumi siya dugo. Tapos nung itim na po yung dumi ng aking malapamangkin. Yun na, makikita mo talaga sa kanyang itsura na parang lantang gulay ang itsura niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, glory, glory to God. Dahil po yung sakit na leukemia na yan, pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus, walang gamot, mga minamahal. Maging ang doktor na tumingin po sa kanya dahil nung ipina-check up po yan dyan po sa may Region 1 dito po sa Pariliano po sa Dagupan po, mga minamahal. Andun po na sabi ng doktor po sa akin, malnahipag na dalhin mo sa dako ng Bagyo. I-refer ko siya sa isang specialist doctor doon dahil yung sakit niya hindi biro. Alam niyo po, hindi namin dinala sa dako ng Bagyo nung time na sinabing dalhin po doon. Bagkus dinala po namin siya sa pastoral house at doon pinalihans po namin siya. Glory, glory to God. Yung paglihans po sa kanya, doon na po pinagaling na po siya ng ating pinakamamalapang Jesus. Muli siyang bumalik sa doktor, no? Ibinalik siya ng aking malnahipag sa doktor po. Nagtaka maging ang doktor dahil yung dugo po niya na leukemia, yung sakit niya ng leukemia, yan po ay pinagaling ng ating pinakamamalapang Jesus. At glory, glory to God. Salamat sa ating dakilang Diyos, ang aking malapamangkin. Nung time na yan, 8 years old po siya. Ngayon, nasa 26 years old na po siya. Glory, glory to God. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. At pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga biyaya at mga pagpapala namin pong nakakamtan sa araw-araw sa pagpapalang physical, material, financial. At lalong higit po sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, pagpakilay at sa ating pinakamamalapang Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas si President at Delvis po sa ating mga kapatid, beloved Sister Alveron. Dumundon, grabing mga himala. President, na talagang kung sa mga himala, mga minahal at mga pagpapagaling ng ating pinakamalapang Jesus, hindi mabilang. President, na doon may minamahal sa bawat araw, bawat minuto, bawat oras, mga minamahal, na laging himala ng ating pinakamamalapang sa ating buhay. President, kung ating ipatutuo, ihahayag yan, maminamahal. Hindi mo mabilang. President, dahil maminamahal, talagang magpasalamat tayo sa ating malapang Jesus, nandun maminamahal, ating ginagalang malapason. Praise God, tinuruan tayo maminamahal upang manalangin, tumawag sa ating pinakamalapang Jesus, nandun maminamahal, ang laging tugon. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal. Praise God, sa moros maminamahal, magpatuloy po tayo sa mga buhay na patutuan. Praise God, kung nakanda na po, ating mga kapatid, the beloved brother Edward, praise God, Padua, maminamahal. Ating beloved brother Edward Paduan. Praise God. Kung hindi po pa siya nakahanda, maminamahal, bigay po natin mga pagkakataon sa ating beloved sister Susan Nodado. Praise God. Yung iba po maminamahal, basahin na lang po natin para makahanda po sila. Appreciate. Ating beloved brother Romeo Kachilian at ating beloved sister Lydia Tawaran. Appreciate. Ating beloved sister Lydia Tawaran. Appreciate. Ating beloved sister Verasol de Vera. Ating beloved Jamil Bilan. Ating beloved sister Aiko Aquino Alma Melo. Appreciate. Ating beloved Sister Bilia Michelle Aquino. Praise God. Kaya maminamahal, yung mga natawag maminamahal, maghanda-handa po kayong praise God. Huwag po kayong matulog maminamahal dahil talagang nakasulat po yung mga pangalan. Praise God. Sumaro sa minamahal, kung nakanda na po ang beloved Sister Susan Dudado, praise God na po yung mapapayang buhay. Sunod na po siya ng beloved brother Edward Paduan. Praise God. Amen po, praise the Lord. Ang pinamakatas ng kupuri, pululhati pagdadakila pagsamba po sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus lamang. Doon pagalang po sa ating ginagalang ama na Pastor Wilson Almeida
sa hindi malilimutan turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina Salmeda, maging sa kanilang beloved children, sa ating beloved workers, sa ating mga ngaral. Praise God, hallelujah, sa aking kapamangaawi, mga kapatiran, praise God. Isang magpagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, tunay nga po mga minamahal. Dito ko po nakita po yung mga kamangha-mga ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Nakita ko namulat na aking mga mata, mga minamahal. Tunay nga po bakit po nasabi yung mga minamahal dahil po nung nagkrusada po ng dako ng may dagupan mga minamahal. Tunay nga po mayroon po isang kabaguhan po mga minamahal na dyan po mga minamahal hindi po makalakad mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa pakalihan po sa kanya man ng mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, pinalakad ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, tunay po mga minamahal, mga talaga pong gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga iba-ibang karamdaman na hindi wala ng kagalingan sa doktor mga minamahal. Subalit dito mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, pinapagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, binibigyan po sila ng pagkakataon upang ang kanilang karamdaman ay umaling mga minamahal, tanggapin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, aking pinapasalamatan din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi, mga minamahal. Dahil sa dumalo po kami ng dako ng Amoranto, mga minamahal, kasama po aking hipag, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung aming sinakyan na jeep, mga minamahal, napakabilis po niya, mga minamahal, pagdadrive po niya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, multi na po kami madisgrasya, mga minamahal, sa aming pagsambit na aming mga labi ng hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Ito na nga po mga minamahal ng pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay sa aming mga pinamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, praise God. Aking pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, meron po karamdaman, mga rayuma, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ito nga mga minapagsinusampong yan, mga minamahal. Hindi lang po sa aking mahal na ina, mga minamahal, sa sobrang sakit, mga minamahal. Hindi ako makalakad, hindi na po ako makapasok sa aking paaralan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ginagawa na aking mahal na ina, pinapahidan po yung mga minamahal para maibsan yung sakit na aking nararamdaman, mga minamahal. Subalit mga minamahal, mawawala at babalik din mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko ang gawain dito po sa Jesus Mercy Cruz, mga minamahal. Hindi ko akalain niya na pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Purihin natin ang dakilang Diyos. Pinapasalamatan ko niya ating pinakamamahal. Panginoon Jesus, meron din po akong karamdaman na anemic po. Meron din po ako dysmenorrhea po mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal dahil kabataan ko lang po yung mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, aking mahal na ina, nag-word po sa akin mga minamahal dahil yung aking balat mga minamahal, nandiyan po na iba na po mga minamahal. Nandiyan po meron na po kung pasa mga minamahal. Sabi ng doktor po mga minamahal, pag hindi po maagapan mga minamahal, pupunta po sa leukemia mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang aking mahal na ina, ginawa na ng paraanan para yung aking hanimi mga minamahal, praise God, hallelujah, ay gumaling mga minamahal. Kung ano-ano ang pinakain na sa akin ng aking mahal na ina, maging mga gatas, mga minamahal, bumibili po siya mga minamahal na sa karton mga minamahal para painom lang sa akin mga minamahal. Subalit mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, wala din po yung nangyari mga minamahal. Alam niyo mga minasa, patuloy ko pagdalo po dito mga minamahal, dahil bawal din po sa akin yung mapuyat mga minamahal. Subalit dito kung kayo na mapupuyat sa mahal na Panginoon, kipagagaling ng ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, ang aking sakit na yan, mga minamahal, wala na po yan mga minamahal. Yan po ipinagaling ng ating dakilang Diyos buhay, mga minamahal, aking dysmenorrhea mga minamahal. Tuwing nga po pag dumadating na aking period, nandiyan po na nanginginig na po ako mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, kung hindi ko na aking alam gagawin mga minamahal. Subalit dito mga minamahal, manalangin sa ating humingi ng habag sa ating mahal na Panginoon, yan pagagalingin mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal, yan po ay nakantam ko ang kagalingan, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati po mga minamahal, nandiyan po submitter lang po kami mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ang aking hipang, aking mga kapatid, mga minamahal, mas maganda daw yung may sarili kang kontador mga minamahal. Subalit mga minamahal, dahil wala nga kaming pera mga minamahal, praise God. Alam niyo mga minamahal, minsan po mga minamahal,
balik krusada po noon, mga minamahal sa dako ng Dagupan ulit, mga minamahal ng barangay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi po namin inaasahan ng aking beloved husband. Meron pong ginamit ng ating mahal na Panginoon para kami magpakabit ng sarili po namin, kontador. Alam niyo mga minamahal, habang nung sinabi po sa akin na ginamit ang mahal na Panginoon, aking hipag, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko sa aking beloved, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Dahil po mga minamahal sa ating pagtatapat, sa ating pagbibigay po mga minamahal, ay susi ng pagpapala mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi po namin inaasahan yan, mga minamahal, hindi po namin yan hiniling, mga minamahal. Subal ang mahal na Panginoon, nabigay po sa amin. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Sino hindi maglilingkod ng Diyos sa mahal na Panginoon na Diyos na buhay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pagkagaling ka ng mga karamdaman mo, yung mga problema mo, yung mga ugali, mga minamahalan. Ay, babaguhin ka ng ating dakila, Diyos na buhay, mga minamahal. Puri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala binibigay po sa amin sa araw-araw, mga minamahal. Praise God. Maging sa aking beloved husband, sa kanyang minibigay ng kalakasan po mga minamahal. Dahil po kanina po, kahapon po mga minamahal, praise God, sa sobrang init mga minamahal. Nandiyan po nag-word po ako sa aking beloved husband at sa kanyang kalagayan mga minamahal. Dahil ako nga po, nasa bahay lang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nararamdaman ko yung sa sobrang init, sa pananakit ng ulo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko nanalangin sa akin, mahal na Panginoon, na pag-ingat ang aking beloved husband, mga aking mga kapatid, mga minamahal, kanila makasama, mapag-ingatan po sila dahil sa sobrang init po mga minamahal, di po. Praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, sila po pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos sa buhay. Praise God, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Praise God, hallelujah. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pisikal, material, financial, lagi sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas na Praise God. At God bless po sa ating beloved na Sister Susan Dodado sa kanilang buhay na patutukan ng mga tuloy-tuloy ng Praise God. Dahil marami po yung mapapahig ng buhay na patutukan. Naganda na po ating beloved brother Edward Padua. Siya na po yung mapapahayag ng buhay na patutungan. Praise God. At sundan po siya ng ating beloved sister Lydia Tawaran. Praise God. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpapurit, paglulaharig, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pa po lamang. Po yung nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Valdez Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida. Ganun din po sa buong Almeida family, sa ating beloved foster workers, sa mga minamahal na kapatiran. Kung pinagpapabot na po ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus, nandiyan po mga minamahal na wala pa po kami sa gawain itong mga minamahal na tunay na po minamahal na yung abang lingkod mga minamahal ay mula pagkabata mga minamahal ay mayroong karamdamang asma mga minamahal na tunay nga po minamahal na ito po'y nagpahirap sa akin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na sa tuwing sumusumpong itong mga minamahal, tunay nga po minamahal na nandyan po na kinakapos po ang aking hininga, nandyan po minamahal na, tunay nga po minamahal na maging sa pagtulog mga minamahal, nandyan na hinanap po yung tamang posisyon mga minamahal para lang ako'y makatulog mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus dahil niya po mga minamahal na ginamit po yung aking beloved Tito Salaman mga minamahal na siya po yung naunang na-save sa gawain itong mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala po siyang ginawa mga minamahal, kundi ito po ibahagi sa amin mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala kami ginawa mga minamahal, kundi ito yung pinaunlakan mga minamahal. Kami po sumama, dumalo dito mga minamahal dyan sa dako ng linggayin mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala kaming ginawa mga minamahal. Nandiyan po na kami po nagpuri, pumalakpak sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nandiyan po minamahal na after po ng service mga minamahal, niya po mga minamahal na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus bilang Diyos. Tagapagligtas at hari ng aking buhay, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na ako po nagbabautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng bautismo, mga minamahal, yan po yung karamdamang asma, minamahal, yan po yung pinanggaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Nandiyan mga minamahal na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Yan po minamahal na, tunay nga po minamahal, yung trabaho, mga minamahal. Hindi ko po yan hinanap, mga minamahal. Hindi po ako nag-apply, mga minamahal. Yung trabaho po, mga minamahal, yung kusang lumapit sa akin, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal na, tunay nga po minamahal niya, ang pagtatapat, mga minamahal, yung pisusin ng pagpapala, mga minamahal, pagkat
Nandiyan may minamahal na nag-umpisa lang po ako sa maliit na sahod, mga minamahal, ngulit sa kahabagan ng ating pinakamamahal po Jesus, sa patuloy na pagtatapat, mga minamahal yung sahod ko, mga minamahal yan po, tinaas ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Ako po nagpupulit, naglulahati sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan din mga minamahal, yung mga himala, nagawa ng ating pinakamamahal po Jesus. Ma-share ko lang mga minamahal, yung aking milabid kapatid sa laman, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nag-work siya bilang isang lineman, mga minamahal na tunay nga po minamahal na hindi po biro, mga minamahal na ang kanyang trabaho, mga minamahal, pagkat nandiyan po minamahal na on duty po siya, mga minamahal na hindi pa po pala napapatay yung pinaka-main switch, mga minamahal, tunay nga po minamahal na nahawakan niya po yung live wire, mga minamahal, tunay nga po minamahal na 3 transformer po yan, mga minamahal. Nandiyan po minamahal na nakuryente po siya, mga minamahal. Yan po ng libo-libong voltahe yung pumasok sa kanyang katawan, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na sa kanyang 3 bagay ng kanyang katawan, mga minamahal. Nakita ko mga minamahal na yan po minamahal na sunog, mga minamahal. Ngulit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal pang Jesus, tunay nga po minamahal na nasambit niya po yung katagang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Mga minamahal, yan po minamahal na 2 days lang, mga minamahal, siya na po'y nakalabas sa hospital, mga minamahal. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan din mga minamahal na yung ambang lingkod, mga minamahal. Ako din po'y nagkaroon ng matinding trangkaso, mga minamahal na. Tunay nga po minamahal na ilang weeks, mga minamahal. Yan po minamahal na halos hindi ko po maigalaw ang aking katawan. Nandiyan na hindi ko po magawang mawakan yung baso, mga minamahal, na minungulit. Nandiyan po na pinapangaral sa gawain ito, mga minamahal, yung pagpa-fasting. Tunay nga po minamahal na hindi hakbang ko po ang aking pananampalataya. Tunay nga po minamahal na ako po'y dumako dito sa banal na sa pastor house, mga minamahal na upang mag-alay po ng ayuno, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pagkatapos ko ng ilang days na fasting, mga minamahal. Tunay nga po minamahal yung matinding trangkaso na yan. Yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Hallelujah. Nandiyan din po maminamahal ako na po napupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan maminamahal sa pag-iingat, nandiyan maminamahal sa aking pagpasok sa trabaho, sa pag-uwi. Tunay nga po minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan sa mga pagpapala mong minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pang Jesus. Sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa po lahat, sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng pupupurit, paglulhatik, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapit sa God. At God bless po sa ating beloved brother Edward Padua sa kanilang buhay na patuto sa ating pinakamalapit sa Praise. Ang oras sa amin mahal, tabi magpatuloy na sa ating mga buhay na patuto. Praise God. Kung nakanda na po ating beloved sister Lydia Tawaran, sila na po yung papayag ng buhay na patuto. Sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Cachilian. Praise God. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba padakila sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating minamahal Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa pag-alala sa turut aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po'y bumabati sa kanilang buong sambayan. At ako rin po'y bumati sa inyo mga minamahal na magandang madaling araw na po mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil ako po'y kinahabagang pinagpala sa mga oras na ito para po ibahagi sa inyo mga minamahal ng himalang ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Salamat po sa ating pinakamamahal Jesus dahil nakilala ko siya mga minamahal kung saan. Mga minamahal, dito po binago ang aking buhay mga minamahal. Nung una mga minamahal, hindi pa ako naniniwala sa ating banal na gawain mga minamahal. Dahil andyan po mga minamahal, mayroon po akong isang siktang dinadaluhan mga minamahal. Ako po taga-usig dito mga minamahal at ang sinasabi ko ang ating banal na gawain ay isang kulto mga minamahal. Ganon din po, taga-usig din po ako sa ating mahal na pastor mga minamahal. Pero nagkamali ako mga minamahal dahil yung iniusig kong gawain mga minamahal, dito pala ang totoong gawain mga minamahal. Nandito pala ang totoong katuruan mga minamahal. Nung ako kinapabilang dito mga minamahal, mga makasanibot ang aking gawain mga minamahal. Ayan po lahat inalis po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal Jesus sa mga pagkapalang yan mga minamahal. Ganun din po nais ko rin pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil one day mga minamahal, nung ako'y nasa dako ng sablan mga minamahal, nang isinama po ako ng aking mahal na bilabad mga minamahal. Dahil po sa pagkakamali mga minamahal, nagkaroon po mga minamahal na isang
paalala sa akin ng mga minamahal. Mayroon pong talaga, ang paalala na yung mga minamahal, yung talagang grabe pong sakit ng aking ulo dahil na rin uga sa aking pagkakamali mga minamahal. Sa sobrang sakit ng ulo ko mga minamahal, andyan mga minamahal, kapag tumayo ako talagang hilong-hilo ako mga minamahal. Hindi ko po kayang tumayo ng mga time na yun mga minamahal. At nung time na yun, mag-isa lang ako dahil aking mahal na bilabad mga minamahal, siya pinaka-duty mga minamahal. Andyan mga minamahal, pag umihi po ako talagang nahihilo po ako mga minamahal, natutumba po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko sa mga oras na yun mga minamahal, nagsisi mga minamahal. Nagsisi sa bawat mga pagkukula, pagkakamali ko mga minamahal. Andyan sinaliksi ko po ang aking sarili, andyan mga minamahal. Sa aking pagsisisi mga minamahal, andyan po, grabe pong pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe po na talagang, grabe pong hiling ko po na nawa kabagan ako, pagalingin ako sa mga oras na yun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala pa akong ginawa kundi magpuri sa isipan ko mga minamahal. Andyan po nakinig ng mga spiritual song mga minamahal, nananalangin mga minamahal. At himala po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, yung pagkahilo na yan mga minamahal, yan pipinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa himalang yan sa ginawa sa aking buhay mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung time ng pandemic mga minamahal. Andyan mga minamahal na dinapuan po kami na ako maging aking mahal na asawa mga minamahal na mga panahon na yun, sabay po kami mga minamahal. At ng mga time na yun mga minamahal, talagang grabe po yung talagang ligligan mga minamahal dahil talagang once na ng mga panahon na yung mga minamahal, hindi po kami nagpa-doktor dahil once na magpatingin ka mga minamahal, sigurado quarantine mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nagpa-back up po kami. Nandyan muli mga minamahal, pagsusumamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagsusumamang sa ating pinakamamahal, andyan po inililians mo namin ang bawat sarili namin mga minamahal. Nakikinig kami ng mga sa Jesus Miracle. Nandyan po ang pag-request ng prayer request mga minamahal. Andyan mga minamahal na talagang yung mga panahon na yun, hindi namin alam kung anong gagawin namin dahil andyan mga sintomas na sa amin mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon ay manggagamot mga minamahal at mahabagin mga minamahal. Alam niyo po, wala kaming tinik na gamot mga minamahal. Sa pamagitan lang palang pagsusumamo, pagsisisi sa pagkukulang pagkakamali namin, kami pipinagaling ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga kagalingan na pinagkalob sa amin mga minamahal. Ganon din po. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal sa pagsubok na dumarating sa aming buhay mga minamahal. Dahil sa mga pagsubok na yan mga minamahal, diyan po kami pinapatatag. Diyan po dinadagdagan ang aming pananampalataya, pagsusumika sa aming pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil andyan po lagi mga minamahal para sa atin mga minamahal. At kung nandyan mga minamahal ang pagkukulang, andyan ang pagtutuwid mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. So hanggang dito na lang po lahat ng papuri, pagsamba, padadakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. God bless po sa ating beloved sister Lydia Tawaran sa kanilang buhay na patuto sa ating pinakamamahal na Jesus. At sa mga oras na naman tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patuto. Kung nakanda na po ating beloved brother Romeo Kachilian, sila na po yung susunod, praise God, na papahayag ng buhay na patuto. At kung may pagkakataon pa, sundan po sila natin beloved sister Merasol de Vera, praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulhati, pagbadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating hindi malilimutan na turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganon din po sa beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang umaga na po sa ating lahat mga minamahal. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli ako ay pinagpala na ipadakilain o sariwahin ang kabutihan ng mahal na Panginoon Jesus na ginawa sa aming buhay. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, ang iyong amang lingkod nung hindi pa po nakakilala sa ministeryong ito ay
wala pong katahimikan o kapayapaan sa aking buhay, mga minamahal. Diyan po ang mga sanlibutang gawain, mga minamahal, pagmumura, pag-inom ng alak, mga minamahal. At nandyan po yung wala sa banal na kasuotan, mga minamahal. Ngunit nung ako'y tumanggap sa bautismo, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yan po ay unti-unti po na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, nakaraang linggo, mga minamahal, ako po ay ang aking beloved daughter at son, mga minamahal, ay sila po ay tumanggap ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ang iyong amang lingkod, mga minamahal, wala pang isang taon, ngunit nakakapagdala na ng kaluluwa, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, ako'y umaasa at nananampalataya sa ating pinakamamahal na mahal na Panginoon Jesus. Ang iyong mga lingkod ay ako lang po ang nasisip pa sa aming pamilya, beloved loved ones, mga minamahal. Ngunit ako'y nananampalataya sa mahal na Panginoon Jesus na hihipuin na aking mga beloved loved ones na madala ko sila dito sa bahay sa pananambahan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagbibigay niya ng kalakasan ng pangatawan, wisdom and knowledge, understanding sa lahat ng aming sambayanan. Mga minamahal, kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga minamahal ang pagbibigay, susi ng pagpapala, mga minamahal. Bagamat ang aming, mayroon po kaming negosyo dyan sa Dakon Bayambang, mga minamahal na maliit, mga minamahal, ngunit kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Nandyan po yung pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako'y nakasumpungan ng mahal na Panginoon. Ako'y nakasumpong sa mahal na Panginoon Jesus sa tunay na manggagamot na mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kasi ang iyong amang lingkod, mga minamahal, ay may karamdaman na back pain or namamaga ang aking mga mata, mga minamahal. Bagamat ako ay isang chef, mga minamahal, sa dako ng ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po lagi, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan ang pamamagalagi ang aking mga mata, back pain, hanggang ako ay pag-uwi dito, mga minamahal. Ngunit sa kabagan ng mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, ayan po ay gradually pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise the Lord, hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapalang material, physical at higit-higit sa lahat ng pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurian, pagsamba at pagsasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin na ng malakas ang ating pinakamamahal na President. God bless po sa ating beloved brother Romeo Kachilian sa kanilang buhay na batuto sa ating pinakamamahal na President. Sa mga oras na minamahal, dito na po natapos ang maminamahal ang papayag na buhay na batuto. President, sa mga hindi pa natawag maminamahal, maring sa susunod po maminamahal kung na overnight. Kayo po ang kalooban maminamahal, kayo mangunguna maminamahal President sa ating mga listahan sa mga papayag mo na buhay na batuto. Sa mga oras na minamahal, habang naganda po ating beloved choir, President, tayo po mawait muna sa ating pinakamamahal na President. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, song. Don't storm louder than the sky or whatever we dream. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. Such a faithful friend, I can count on you to the very end. Don't storm louder than the sky over the heavenly. I'll just keep trusting my Lord. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. Don't storm
Aldenski, Frosty, Battle, you would never fail. Aldenski, Frosty, Battle, as they walk alone. Aldenski, Frosty, Battle, forgiving song. Don't storm louder against now over the heavenly way. Aldenski, Frosty, Battle, he would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. Good storm louder against now over the heavenly way. Aldenski, Frosty, Battle, he would never fail. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking president. Dito po tayo sa mga pagbahin ng buhay na ito at tayo pinadako na sa ating pagawin ng ating mga beloved Finest Choir. Beloved brethren, please welcome Jesus Miracles Crusade International Ministry, the beloved Finest Choir. President, hallelujah.
Hallelujah! Jesus! Kami naman. Bago natin awitin ang huling awitin at minamahal ang mga awit. Ay po'y manalangin. Sa umagang ito, sapat ang magdamag na ating ginagawa at mga pagpupuyat pang tayo pakinggan ng ating mahal na Panginoon. Kung tayo po'y karapat-dapat sa kanyang paningin, kanya pong ibuhos sa ating kaligitnaan ng kanyang napakatamis na presensya. Lumalangin ang lahat ng gilat mapagpala namin, Diyos, sa manami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved, Evangelist Will Estrada Almeda. Narito kami, mga anak, susumamo, nagpapakumbaba, muli, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Tulungan mo yung mga anak, malang Panginoon, maging karapat-dapat kami. Kailangan namin yung napakatamis na presensya sa tuwid na kami nagkakatipo naming madarama. Tulungan mo kami, malang Panginoon. Hallelujah. Kami pong pinagsisikapan na aming mapaglingkuran ka ng lubusan sa aming mga buhay nito. Habang kami sinasaway, ang maning mo na nakadlang kasaw. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sumuga. Hallelujah. Thank you.
Wonderful, wonderful. He's the very Jesus, my Lord. Eyes not seen, ears not heard, watch the word. He's the very Jesus, my good. Wonderful isn't He? Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing keeps growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King.
what He's done for me. My heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love flowing, it's growing and growing me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about. For friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with Him. I get beside myself. A king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi tayo binibigo, lagi siyang nariyan upang tayo po'y aliwin. Tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang umaga na po. Ang aking ipinapaabot sa lahat ng mga anak ng Diyos na ating kapiling sa ating overnight prayer. Nandito po tayo sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Sa mga ngayon lamang nakapanood ng ating live webcast sa YouTube at Facebook. Good morning na po. At anumang oras sa inyong kinalalagyan, patuloy po tayo dito po sa aming pong minamahal ng mga kapatiran sa ating kasama, sa ating mga beloved visitors. Welcome po at sa lahat ng ating minamahal, iniibig na mga taga-subaybay, minamahal ng mga kapatiran, talagang walang sawa na ipinagtrabaho ang kanilang mga kaligtasan. Amen. Magandang umaga po at we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, at we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating minamahal mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga kapatiran. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pumalakpak po tayong lahat, maminamahal, at mga nagising. Tayo po'y magpasalamat sa ating mahal na Panginoon muli. At dito sa aklat ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig,
ay tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. At dito pa po sa Ecclesiastes 12, talatang 13, ang sabi rito, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga pinag-uutos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ito mga minamahal na mga talata, bagamat paulit-ulit nating inire-remind. Dahil kung kayo'y sumubaybay kanina, napakagandang patutuo na kung hindi totoo ang ating Diyos na ating pinagtatapatan, ating binibigyan ng ating ikasampung bahagi at handog, maminamahal, ibinabalik natin, atin pong dinadala sa kanyang kamalig ang ating ikasampung bahagi at handog, isindisin sana, maminamahal, hindi mangyayari yung himala na napakalaking halaga na ibinalik, maminamahal, nung nalalagyan o napagsabitan na tricycle. At sabi nga ng ating mahal kapatid, maminamahal, inulit niyang binanggit. Ang sabi niya, alam na alam ang halaga kung magkano, ibig sabihin binilang na. Kung talagang magka-interest ka dahil pera yon, ano na bang malay kung sasabihin nilang hindi naman naisabit doon, hindi naman namin alam. At nabanggit anong oras ng tumawag ng minamahal, 6:00 na po ng hapon, kung hindi ako nagkakamali. At talagang sila'y nagkagulo na talaga kung paano nila hanapin yung pera na yan. Pero ang ating Diyos ay nangako. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng 3, talatang 10 at 11 ng Malakay, kung dalhin mo ang iyong ikasampung bahagi handog sa kamalig, magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay, kaya ng Diyos sawayin ang mga mananakmal. Amen. Amen. Mga mananakmal po yun. At malay nung napaglagyan, kung sa term ng sanlibutan, swerte na namin. Isinabit na itong pagpapala. Hindi pa natin sunggaban. Amen. Pero tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Hindi siya tulad ng tao na ang kanyang katapatan, maminamahal, ang sabi pag sinabi niyang sasawayin niyang mga mananakmal, tumawag pa po yung nakapulot o yung nasabitan na tricycle. At sinabi na sila ang nakapulot o sila ang may hawak ng pagpapala na yun. Kung halimbawa nahulog yun habang pinatakbo yung tricycle, o di nagkaroon ng interest yung talagang nakahawak ng pagpapala, malaki-laki yatang halaga. Imagine, maminamahal. Kung hindi talaga totoo ang pagbibigay ng may katapatan, kaya ng Diyos mag-ingat. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi na sa 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pagpapala po yan. Physical, talagang palulusugin, ingatan ka palagi. Yung mga pagkakasakit, yung mga bumabalik na karamdaman, yun pong mga karamdaman ngayon na nag-uuso-uso na naman dahil tag-init, maminamahal. Amen? Amen? Hindi natin maiiwasan yan. Sinong magbabantay sa atin diyan? Sinong mag-iingat sa atin diyan? Di walang iba kundi yung Diyos ng ating pinagtatapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal. Kapag matapat ka, matapat ang Diyos sa kanyang pangako. Ang mga pag-iingat ng mahal na Panginoon, kaya ng sawayin ang mga mananakmal na karamdaman, bumabalik na mga karamdaman, mga problema, mga suliranin. Amen? Amen? Yan ay talagang hindi natin mapasubalian. Talagang totoo ang pagbibigay. Kapag sinusunod mo, talagang alaala ninyo yung isang ating nanay na ating lula na nandito, inabot na daw ng 1 buwan yung kanyang karamdaman. Bakit hindi pa mapagaling-galing? Nag-isip siya. Sabi na kanyang mga anak, baka nanay may kasalanan ka. Ano bang kasalanan mo? Bakit hindi gumagaling yung karamdaman mo? Naalala niya, yung kanya palang ikasampung bahagi tandog, inipit sa kanyang Biblia. Pagkatapos kunwari hindi niya alam, pagdating sa bahay, nagastos niya. Dahil uso yun ng pambili ng mga nagtatanim ng mais, kinulang yung pangbili yata ng abono, ginamit. Hindi niya nalalaman, hindi niya naalala na kanya palang ginamit, hindi niya binayaran. Abay, 1 buwan na sa ospital, hindi man gumagaling ang karamdaman. Walang matitris ang doktor. Kaya maminamahal, nung maalala niya, sabi na nagamit ko pala
yung aking ikasampung bahagit handog. Ang patakaran po diyan, sinabi ng Leviticus 27:30 hanggang 33, kapag nagamit mo yung iyong ikasampung bahagit handog, hindi mo na ibibigay, dadagdagan mo ng 5%. Nandiyan yan, maminamahal, kahit basahin ninyo paulit-ulit. So, ginawa niya, maminamahal, nag-overnight siya. Nung mag-overnight siya, binigay niya na yung kanya na utang na ikasampung bahagit handog, dinagdagan ng 5%. Nung maibigay niya, maminamahal, imagine, 1 buwan na sa ospital. Hindi gumaling. Pero nung mag-overnight, binayaran yung kanyang pagkukulang, pagkakamali, mga pagkakasala na nagamit niya yung ikasampung bahagit handog niya. Pagkatapos ng overnight, umuwi sa kanila, sumakay ng tricycle, naglakad mula sa kanila dahil malayo pa yung sa kanila, papasukin pa, naglakad. Magaling na, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Sinong nagpagaling, maminamahal? Ang mahal na Panginoon. Dahil tapat siya sa kanyang pangako. Huwag lang tayong magkulang. Amen. Kung yung mga kapatid natin na ito, nakaranas ng ganyang klaseng mga patotoo, dinanas nila yung mga paalala, ano kaya yung mga hindi talaga nakikinig o hindi ginagawa yung kanyang pinakikinggan? Paliwanag tayo ng paliwanag, pero hindi talaga gumagawa, sumusunod yung mga ilan. Ano kaya ang para sa kanila? Baka sabihin natin, maminamahal, langit din naman ang pupuntahan ko. Ang pangatlong binanggit ng 3 John 1 to, maminamahal, ang sabi yan, even as thy soul prospereth. Hindi po magiging prosperous ang iyong kaluluwa kung hindi ka magiging matapat na Kristiyano. Dahil yung kanya lamang ipinangako ayon sa mga matatapat. Amen. Sa mga nagtatapat lamang ang pangako na prosperity ng iyong kaluluwa. Kaya nga sabi ng propeta ng Diyos, sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan mo mga utos ng mahal na Panginoon, pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng Diyos kung gusto mong ikaw ay magiging prosperous. Sinabi ng propeta ng Diyos, hindi lamang ikasampung bahagi. Dahil ang sinabi ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9, ikasampung bahagi at handog. Kung sinabi lang sanang ikasampung bahagi, 10% lang. Pero at handog may kasamang handog. Amen? Tingnan niyo po yung Pariseo. Yung pong pari, maminamahal, na nagyabang. Ang sabi niya, 2 beses akong nag-aayuno, nagbibigay ako ng aking ikapo. O sa Lucas 18:12. Anong sinabi ng banal na kasulatan? Hindi pinakinggan yung Pariseo, maminamahal. Amen? Nagyabang na siya o nakapag-ayuno daw siya 2 beses sa isang araw, ay sa isang linggo. Tapos nagbigay daw siya ng ikapo. Hindi tinanggap yung kanyang pagsisisi, hindi tinanggap yung kanyang pagsamba. Ang tinanggap ay yung makasalanang maniningil ng buwis. Amen. Anong ginawa? Si Sakeo. Sabi ni Sakeo, kalahati ng aking pag-aari, ibigay ko sa duka. At kung ako'y naningil ng sobra-sobra dahil isa'y maniningil ng buwis, kung ako'y sumingil ng sobra-sobra, 4 na beses ko ibabalik, isa sa uli ko. Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa araw na ito, may kaligtasan sa iyong tahanan. Ibig sabihin, may kaligtasan totoo sa mga matatapat na Kristiyano. Pero sa mga hindi, nakikinig pero hindi ginagawa, I'm sorry to tell you. I'm sorry to tell us, maminamahal, na wala pong kaligtasan diyan. Napakahalaga po na malaman natin dahil sinabi ni Santiago 2:10, mas magawa mo po ang 9 na utos pero itong isa, binabaliwala mo, iniismiran mo, hindi mo ginagawa. Ang sabi ng Biblia, you are guilty of all. Sayang yung nasunod mong 9. Kaya nasunod mo na rin, sabi nga ng mahal na pastor, naligo ka na rin, manghilod ka na, magsabon ka na, mag-shampoo ka na, mag-conditioner ka na, kumplituhin mo na talagang malinis ka para tiyak ang langit at magmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At alam na po natin yan, maminamahal. Sa bawat kinikita natin, kinsinas katapusan, arawan, magkanong ating kinikita, huwag tayo maminamahal mangwenta sa ating mahal na Panginoon dahil ang mahal na Panginoon hindi nangungwenta sa atin. Pero atin pong tiyakin na yung ating pagkukwenta, baka naman sumasahod ka nga ng kinsinas katapusan, pero minusan mo muna ng pambayad sa electric,
pambayad ng tubig, pambayad ng matrikula ng anak mo, pamalingki mo, lahat-lahat ang matitira, doon ka lang kukuha ng tithes na offering mo, mali po yan. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan bago mo kuhaan ang lahat, doon ka sa gross. Amen. Pag sinabi mong gross, yung tinatanggap mo talaga, kinsinas, katapusan, o buwanan, o di araw-araw, doon ka talaga kumukuha. I-times mo po yan ng 0.2. Yan ang katanggap-tanggap na pagbibigay na sinasabi nating may katapatan. Pero yung mga gumagawa niyan ay mga baguhan pa lamang. Sabi ng ating dearly beloved evangelist, ating minamahal na pastor, baguhan lamang ang gumagawa niyan. Dahil kapag matagal ka na, tulad nung nag-testify kanina, maminamahal, sabi na, dagdagan na natin. Yung isang kapatid natin, sabi na, gawin, challenge siya ng kanyang partner, gawin mo atin ang 30% yung pagbibigay mo para pagpalain ka. Tingnan nyo maminamahal, pandemic na pandemic, stop ang kanilang negosyo, pero bakit nananatili, nabubuhay sila at binigyan pa sila ng panibagong negosyo? Tumubo pa. Ibig sabihin, dumami pa ang negosyo. Hindi lang yung isang negosyo rin, may pangalawa pa, may pangatlo pa. At talagang marami pang pinapasukang mga negosyo. Bakit? Dahil ang Diyos maraming paraan paano kapag papalain kung ikaw ay matapat sa pagbibigay mo ng iyong ikasampung bahagi ng dog. Hindi na nanatili sa 20%. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya alam natin, maminamahal, kumikita ka ng 10,000. Wala pang bawas, wala lahat. Times 0.2, so 4,000 sa 20%. Eh kung gagawin mo ng 30% yan, i-times mo ng 0.3 ang iyong 10,000. So, mayroon kang 3,000. Kung gawin mong 0.4 or 40%, yung ating kapatiran diyan sa dako ng Pampanga o diyan sa dako ng Tarlac, ang minamahal, ginawa niya 80%. Binaliktad niya. Kaya naman, ang kanyang talyer nasa gitna ng bundok, dinadayo. Magagarang mga sakyan pumupunta doon, nagpapagawa sa kanya. Sa gitna ng bundok. Nagtaka yung mga kasama niyang gumagawa doon sa bayan ng Tarlac. Eh bakit papunta pa ng bundok at doon pa nagpapagawa? Nung tinanong siya, ang sikreto ko ay Malakay chapter 3, verse 7 up to 11. Ano po yun? Magtapat ka, pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, pasaganain ka, pagpalain ka na malapan. Grabe ang Diyos mangako. Ang sabi niya, I will rebuke the devourer for your sake. Sabi niya, hindi sisirain ang mga bunga ng iyong mga pananim. Kalusugan mo, kalakasan mo, patnubayan, ingatan ka. Amen. Amen. Eh, may lindol na, nagpapatunay diyan sa dako ng Taiwan. 7.2. Ang sabi nila, kasing lakas na daw niyan at mas malakas pa pag gumalaw na po yung Marikina Fault diyan sa Metro Manila. At hanggang dito, narinig ninyo kanina yung unang nag-testimony leader. Ang sabi niya, gumalaw ang, sa kanyang panaginip, gumalaw ang lupa. Na bumuka ang lupa at nilamo na ang mga tao, wala nang naglilibing sa maraming namamatay. Kapag dumating yan at hindi ka naging matapat, kasama kang ilibing doon sa bumuka na lupa. Kaya nakakatakot, paminamahal. Amen! Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Hindi po ito pananakot, pero ito po'y pagpapaalala. Pagpapaalala sa lahat ng mga Kristiyano. Maging ating mga beloved webcast viewers, ating minamahal mga kapatiran, diyan sa ibayong dagat na sumusubaybay, nanonood sa atin. Alam niyo maminamahal, hindi ko mo, nandyan kayo sa malalayo, hindi kayo makapagbibigay ng inyong kasampung bahagi tandog. Kung kayo dumadalo diyan sa ating mga gawain, fine. Pero may mga gawain tayo sa Pilipinas na kaya ninyong padalangan, dito ninyo ipapadala yung kasampung bahagi tandog, ay walang imposible, maminamahal. Dahil may mga pangailangan din naman. Wala pong tumutulong sa atin dito sa Pilipinas. So may mga proyekto ang ating mga outstation sa buong Luzon, Visayas, Mindanao. Atin pong main church diyan sa dako ng Metro Manila. So kinakailangan po tayo po'y tumulong, tayo po'y magbigay. Hindi naman atin yung ikasampung bahagi tandog. Pag-aari naman yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya nararapat lamang ipadala natin, dalhin natin sa kamalig na mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo po ay handa na, naintindihan na natin, atin na pong ipanalangin nating pagbibigay, natin ikasampung bahagi tandog. Diyan ba ang ating beloved?
Tayo po'y manalangin, dakilat mapagpala naming Diyos. Salamat. Lord, purihin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Diyos na buhay, lalong-lalo na sa mga matatapat na Kristiyano. Amen. At sa pagkakataong ito, sa mga sandaling ito, maminumang tayo po lahat ay tumayo. Daglian po tayong tumayo. Magunat-unat kung kayo po'y talagang inaantok doon sa likod para mapakinggan po natin ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Dali natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Marlon de Vera. Palakpakan natin ng malakas ang ating malang praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher. Amen. Sa papaliwanag sa kahalaga ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal ay sama-samang malangin at pong itaas sa ating kamay, tanda ng paggalang sa ating malapay. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, marvelous sa pangalan mo, malapay ng Jesus sa unat dalangin ng aming malapastor Wildes Rameda. Salamat malapay noon sa panibagong araw na ito, malapay noon. Mag-iisang linggo na kami iyong muling pinag-ingatan, pinagkatipon sa dakong ito upang pag-usapan ang iyong kabutihan, ang iyong kagandang loob sa bawat sa amin. Pinapasalamatan ka namin, malapay noon, sa pamagitan ng mga papuring awit ito, malapay noon. Higit sa lahat, hanggang sa oras ito pakikinig ng masalita. Malapay noon sa gana namin sarili, lalo yung balik ko, wala kami magagawa upang unawain at ipaunawa ang iyong salita, malapay noon. Subalit, bago lahat, patawarin mo kami sa aming kasalanan. Hugasan mo kami linisin na yung baldugong mago sa krus Kalbaryo.
Malapaynoon, sa panggitan ng salita ay pag-aaralan, malapaynoon maabot ang pangailangan ng bawat isa amin. Palakasin mo kami. Dagdagan ay panampalataya. Pag-ibig, pag-asa yung malapaynoon. At sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian. Anumang gawa ng kaaway, di mo inangantok, di mo pagalinlangan. Walang pananampalataya, walang pugos, salita mo pagkasound. We bind you, Satan, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Alahat magsabi ng praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Wala po tayong mga minamahal, ibang ginagawa dito mga minamahal, kundi pumalakpak, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, magpuri, umindag para lang sa ating malapaynoon dahil laging sabi ng ating malapastor mga minamahal sa mga bagay na ito na ating ginagawa, milya-milya ang layo ng kaaway mga minamahal. Amen. Tayo man may karamdaman sa oras ito, may pangailangan, hindi tayo kailanman matatakot, laging may pananampalataya sa mga Panginoon. Patuloy natin pinapabutan, pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Dobling paggalang, pabati na isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, na end-time prophet of loving God. At lagi po natin inaalala mo, turo ng isang aral natin pong minamahal ginagalang assistant Pastor Lina C. Almeida, sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong nakasama sa iyo man po. Dati yan man, isa po palang umaga po sa ating lahat. At syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Manatili lamang po kayo at anuman ang inyong nakikita dito sa harapan, umaawit man, pumapalakpak na magpuri sa malapaynoon, yan po ay pakita ng inyong panampalataya. Yan lang ang aming ginawa kung paanong yung aming mga karamdaman, yung pagkakaroon ng kapayapaan na puso't isipan ay pinagkalob ng malapaynoon. Isang tiyak na bagay, kapag kayo inyo din yan, gagawin, may panampalataya, kayo pagpalain ng malapaynoon. Amen? Ating pong kunin ating Biblia, mga minamahal, yung ating kwaderno at ating pong ballpen upang itala ang salita malapaynoon, ating pong pag-aaral mga minamahal. At mga minamahal, ating pong sikapin na tayo po mga minamahal talagang manatiling gising po mga minamahal dahil ito na po ang huling yugto ng gawain ng Malapanginoon at isa po ito sa napakahalaga mga minamahal. Amen? Ating pong basahan, ating pong pambugan na talata mga minamahal dito po sa Kawikaan, ang kabanatay 4, ang talatay 14 hanggang 15. Amen. Dito po sa Proverbs chapter 4, amen, verse 14 up to 15. Amen. Dito po sa aklat po ng mga Kawikaan, kabanatay 4, talata po ay 14 hanggang 15. Ito po ang nakasulat. Huwag kang pumasok sa landas ng masama at huwag kang lumakad ng lakad ng mga masasamang tao. Ilagan mo, huwag mong daanan. Likuan mo at magpatuloy ka. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pagkabasa ng Malapaynoon. Alam magsabi ng praise the Lord. Alam magsabi ng praise the Lord. Amen. Mga minamahal, ating pong bigyan ng tema, mga minamahal, ating pong aralin sa umaga ito, mga minamahal, staying within spiritual boundaries. Amen? Staying within spiritual boundaries, mga minamahal, o ito po mga minamahal ay pananatili sa spiritual na hangganan. Mga minamahal, nung Miyerkules, natalakay natin ang pagkakaroon at pagpapanatili ng ugnayan sa ating Malapanginoon. Lahat ng mayroon palagi o gusto lagi ng may koneksyon at ugnayan sa Malapanginoon, pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Amen. Anong koneksyon ito mga minamahal? Yung lagi tayong may time para sa Malapanginoon. Amen. Yung hindi natin nakakalimutan pag araw ng Miyerkules, ay midweek service yan from 1 to 5. Amen. Kung may trabaho man, hindi makapag-excuse, may tatili ng ugnayan sa Malapanginoon. Napakalaga niyan. Ngayon, mga minamahal, isa pa mga minamahal, in addition, mga minamahal, as a complement, mga minamahal, ay dapat malaman natin ang benepisyo na nakukuha natin kapag tayo ay nakapananatili sa spiritual na hangganan mayroon tayo o within our spiritual boundaries, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang isang tao, particular sa ating tahanan, sa ating bakuran, mga minamahal, meron tayo dong boundary po, mga minamahal, yung ating pong lupain. Madalas ang ginagawa ng ibang mga minamahal, naglagay silang fence ng bakod upang yun ay palatandaan na hanggang doon yung hangganan ng kanilang nasasakupan na lupa. Amen? At alam ko, mga minamahal, sa ating panahon,
marami ang gumagawa niyan. Yung iba nga mga minamahal, kung noon mga minamahal, maghiwa tayo ng yung kawayan, bamboo mga minamahal. Yun ang gawin nating sa Pangasinan nga, aral mga minamahal, bakod. Yung iba, yung barbed wire mga minamahal. Pero ngayon mga minamahal, yari na sa bato at bakal, mga minamahal, hollow blocks na. Amen? At mga minamahal, bakit natin ginagawa yung mga minamahal? Hindi lang para malaman yung lawak na mayroon tayo, kundi upang mapagbantayan ang ating sarili kung yung ating pa bang ginagawa ay within our territorial pa ba mga minamahal? Baka mamaya nagtatanim tayo mga minamahal ng gulay sa kabilang lupa ng mga minamahal. Amen? Baka tayo mga minamahal kumukuha ng bunga ng saging ay pag-may-ari na pala ng iba. Naku, delikado yun, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ano bang relevance nito, mga minamahal? Staying within spiritual boundaries. Mga minamahal, kung ang tao, pag ginawa yun, isang tiyak na bagay, mga minamahal, maaring sa oras na magawa niya mga bagay na hindi ayon sa nasasakupan niya, ay maaring magkaroon siya ng kaway. Amen? Maaring i-report siya, i-demanda siya mga minamahal. So, alam niyo mga minamahal, sa panahon natin, sa social media, mga simpleng bagay nga mga minamahal ay talagang ipopost na nila sa Facebook. Amen? Lalo pa kaya, gusto niyo mga minamahal, maipost tayo mga minamahal, kumukuha tayo ng bunga hindi bunga ng ating pananim. Mga minamahal. At yan ay, mga minamahal, sabi nga ay karapatan ng tunay na may-ari ng lupain para tayo isitahin. Yun ang maaaring mangyari sa atin kapag tayo ay lumabas within our territory, mga minamahal. Maaari rin tayong masaktan. Saktan nila, mga minamahal. Maaring makahanap tayo ng problema, tayo ay mapahamak, mga minamahal, tayo ay prone sa problem. Mga minamahal, gayon din sa ating spiritual na buhay. Kaya nung Miyerkules, grabe ang pangaral ng Malapayno sa atin, ugnayan. Lagi tayong dapat may ugnayan sa Malapayno. Dahil kapag nakalimutan natin ang ugnayan sa Malapaynoon, nakalimutan na natin ang pagdalo 3 times a week, mga minamahal, nakalimutan natin magkaroon ng time para magpuri, i-share ang gospel, mga minamahal, ay wag hindi natin napapansin, nawawala tayo sa spiritual boundaries. At kung mangyari yon, ay ito ang nakatatakot. Ano mga minamahal, basahin natin dito sa unang Pedro, ang kabanatay 5, ang talatay 8, kainling. Unang Pedro, ang talatay 5, ang kabanatay 5, ang talatay 8. Palapakan po muna natin ating Malapaynoon, alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, kabanatay 5, talatay 8, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Palakpakan natin ating Malapaynoon. God bless sa pagbasa ng Malapaynoon. Lahat ng mga marunong magpigil, may self-control, mga minamahal, at lalo na yung laging nagpupuyat sa gawing Malapaynoon, lalo na overnight, pumalakpak sa ating Malapaynoon. Praise the Lord! Lahat ng hindi po tulog ngayon, mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, ito ang nakatatakot. Kapag hindi na malaya ng Kristiyano na nakalampas na pala tayo within our boundaries, within our territory, mga minamahal, mas prone tayo kay Satanas, sa dyablo. Kayang-kaya tayong hilain, kayang-kaya tayong matukso, kayang-kaya tayong agawin sa kamay ng Malapaynoon. Kapag nangyari yan, mga minamahal, dyan pumapasok tuloy mga minamahal ang maaring mga problema sa buhay. Maaring magkawindang-windang ang ating buhay sa dami ng problema na ating iniisip. Magkaroon tayo ng karamdaman. Alam natin mga minamahal, ang karamdaman sa Biblia ay maraming reason kung bakit tayo nagkaroon ng karamdaman. Maaring karamdaman dahil paghimalang ka ng Malapaynoon, karamdaman hindi dahil bunga ng kasalanan, kundi yan ay para maipakita ng Malapaynoon ang kanyang kapangyarihan. Tulad nung during the ministry ng Malapaynoon, nakakita siya ng bulag sa tabi. Ang sabi niya, ang bulag na ito ay hindi nabulag dahil sa kasalanan ng kanyang ina, kundi dahil
maipapakita sa kanya ang himala ng malapay at yun ay binigyan ng paningin ng malapay noon. Subalit mga minamahal, may karamdaman na dumatating dahil sa kapabayaan ng tao at ng Kristiyano. At kapag nangyari ang kapabayaan, isipin natin agad, baka wala na tayo within our spiritual boundaries. Dahil madali tayong nasaktan ng kaaway. Madali tayong nabatuhan ng karamdaman. Kung dati-dati mga minamahal, mainit tayo ng pupuri, mga minamahal, mainit na kadadalos sa gawain ng malapay noon, laging nag-share, mga minamahal, ang Diyos namin sa Gismer Crusade, International Ministry, buhay, nagpapagaling, naghihimala, dumalo po kayo. Pero paglipas ng mga araw, wala nang paghahayo. Lalo, tapos na, mga minamahal, yung ating church anniversary, at wala na yung mga minamahal, requirements, mga minamahal na araw-araw ay makapaghayo. Kapag nangyari yan, mga minamahal, ay doon dumarating, mga minamahal, ang pagkalapit ng kaaway upang mahila tayo agad palayo sa malapay no. Mga minamahal, sa pagpapanatili sa ating spiritual boundaries, napakahalaga, unang-una, mga minamahal, yung aral at turo sa isang kongregasyon. Marami, mga minamahal, sa atin ang kiniklaim nila na sila ang nasa katotohanan. At tayo daw ay wala sa katotohanan. Mga minamahal, sabi nga ng mga beloved elders, mga minamahal, during nung paghayo, mga minamahal, ay may talagang lumalabas na mga ibang miyembro mula sa ibang sekta. Sinasabing, ba't nyo ginagawa yan? Wala kayo sa katotohanan, kami ang nasa katotohanan. Mali ang inyong ginagawa, ang sabi nila. Mga minamahal, sino kaya sa kanila? Sila ba o tayo ang nasa spiritual boundaries? Kaya mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal, at kindly ating basahin dito po sa 2 Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 13. Napakahalaga, mga minamahal, unang-una para tayo ay makapanatili at tama ba yung ating pinanghawakan at sinasaligan na parampalataya ay dapat ito ay tunay, totoo, at kinakasihan ng malapay noon. Kindly ating pumbasahin 2 Timoteo, kabanatay 1, talatay 13. Aklat po ng 2 Timoteo, kabanatay 1, talatay 13. Ingatan mo ang mga ulirang mga salitang magagaling na narinig mo sa akin sa pananampalataya at pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkapasa at malapay noon. Tulad sa buhay spiritual, ang pananatili sa tunay na aral ng malapay noon ay nagdudulot sa atin ng kaginhawaan, ng proteksyon, kapayapaan, kapanatagan ng loob, kalakasan. Ito ang nagsisilbing tunay na gabay upang hindi tayo mawalay sa kalooban ng malapay noon. At higit sa lahat, ito ang naglalayo sa atin sa gawa ng kaaway ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi, mga minamahal, sulat, mga minamahal ni Apostol Pablo, mga minamahal kay Timoteo, ay grabe. Talagang talagang mga minamahal, talagang kumbaga gayon na lamang ang pangungusap at bilin ni Apostol Pablo, mga minamahal, na huwag kalilimutan at huwag hiwalay sa turo na kanilang natutunan mula sa Kanya. Sapagkat ito, mga minamahal, ay kinasihan ng Diyos. Alam ni Apostol Pablo na ang lahat ng kanyang ginagawa ay siyang kalooban ng malapay noon. Kaya, anino pa lang, mga minamahal, nung siya ay nangaral mula sa hindi naniniwala sa Panginoong Jesucristo, ang gusto niya, ikulong, saktan, pugutan ng ulo ang mga manampalataya kay Kristo, ay binago siya ng malapay noon. At ginawa, mga minamahal, na siya ang mamamalakaya ng mga hintil. Bawat madaanan ng kanyang anino, mga minamahal, kahit hindi magkaroon ng physical contact, pinagagaling ng malapay noon. Sa bawat pangangaral niya, maraming kaluluwa ang nagkakaroon ng pag-asa. Nagbabago ang buhay, pinagpapala. Dahil sumasa kanya ang malapay noon.
sa atin. Ano ang masasabi niyo, mga minamahal, sa turo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Sa tingin ba ninyo, mga minamahal, itong pananatili natin sa spiritual boundaries na ito, mga minamahal, sa turo, unang-una na, ang turo, ay may kabuluhan? May katuturan ba? Totoo ba? At naayon sa kalooban ng mga Panginoon? At ang tanong, kinakasihan ba ng Diyos ang aral at turo na ito? Subukan nyo i-assess, mga minamahal. Sa pamagitan ng mga patotoo, totoong-totoo ang turo sa Jesus Miracle Crusade. Amen? May totoo siyang propeta. Yan lang po ba, mga minamahal, ang palakpak ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Amen? Saan tayo nakakita, mga minamahal, ng sekta na sabi nga ng isang pastor, mga minamahal, sa ibang sekta, wala akong nakitang ibang pastor tulad ni Evangelist Wildy Almeida na nagkaroon ng tapang upang talagang mag-volunteer. Sabi niya sa gobyerno, pupunta, bababa sa hulusulo upang mismo makita ang mga 21 sipatan hostages at ipanalangin. Wala akong nakita. Lahat ng mga pastor, ang sabi niya, lahat ng mga preachers sa buong mundo, ang lagi lang sila sabi pag may ganyang crisis ay ipag-pray, manalangin. Pero ang tunay na mangangaral ng Diyos, na alam niya na ang kanyang pinanatilihan ay ang tunay na spiritual boundaries dahil kasama ang Diyos, walang takot para pasukin ang lion's den, ang kampo ng mga abusaya ng time na yun, mga minamahal. Amen? At, mga minamahal, ilang beses nating naririnig during Talipaw Peace Mission Anniversary, mga minamahal, na ilang beses sinutukan ng baril ang kupunan ng ating malapastor kasamang 12 prayer warriors. Subalit, sa tuwing pagtaas ng kamay, pag-rebuke nila, be frozen in Jesus' name, walang puputok na ng baril. Walang pumuputok. Amen? Para lang mga minamahal, hangin eh. Please lang mga minamahal. Grabe. Kung hindi totoo ang aral, kung hindi totoo na sumasa atin ng Diyos, hindi dapat ipaglaban ang pananatili sa spiritual boundaries na ito. Subalit, dapat lang na manatili. Ano ang ginawa? Ano ang ginagawa? Mga minamahal ng ating mahal pastor? Magpuri. Ang sabi nga, mga minamahal, araw at gabi, sila'y laging nagpupuri, nag-aayuno sa mahal na Panginoon, nananalangin. Magpapakagat pa mga minamahal sa lamok para lang magising. Dahil siyempre, bilang nasa katawang tao, siyempre, hindi exempted ang mahal pastor na makadama ng antok, ng pagod, ng panghina physically. Pero hindi doon nagtatapos. Ang mahal pastor mo, pagkagabat mga minamahal, para lang magising, magpupuri uli. Pagising, magpupuri uli. Magpupuri. At grabing tapang mga minamahal ipangaral ang ibang kaligtasan. Buong tapang na sabihan ng ibang mga preachers na kapag wala ang pagbabago ng buhay sa kanila, walang kagalingan sa karamdaman ng kanilang mga miyembro, itigil na nila ang pangaral. Sumapi na sa Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos dito, buhay. Amen? At yan, mga minamahal, ay pananatili sa spiritual boundaries. Diyan ang naisituro ng ating mga pastor na naipasa ka ng mga beloved children na hanggang ngayon naipapasa sa atin ng mga beloved pastor workers and beloved ordained preachers of the church. Dahil kung walang magpapatuloy niyan, sabi ko nga sa iyo, mga minamahal, itong pinag-usapan nating spiritual boundaries, itong hangganan na ito, ay mawawala. Darating ang time, magbabago ito. Mawawala. Kung paanong, mga minamahal, kung paanong sa realidad ng buhay, ang lupa, pag hindi na alagaan ng may-ari, hindi na maintain, ibinebenta. Napapabayaan, nasisira, pinapasok ng mga hayop, sinisira, mga minamahal. Ganon din. Kaya magpasalamat tayo, mga minamahal. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon na mga minamahal, tunay na yung ating tunay na aral, yung mga napaghihingan natin dito, mga minamahal,
ay ito'y pawang ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. May totoong propeta at sa ating buhay ay naging saksi tayo mismo na ang Diyos ay gumagawa ng himala. Ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay makapangyarihan, nagpapagaling, nagbabago ng buhay, at nakakamtan natin ang tunay na kaligtasan sa oras ng panganib. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo ang sinabi ng Biblia. Kaya ating basahin, magkasabay po mga minumal dito sa Lucas, ang kabanatay 10, ang talatay 19, and Lucas, ang kabanatay 9 at 1. Amen. Palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat po ng Lucas, kabanata ay 10, talatay 19, narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga lakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Lucas 9, sa talata po ay 1. At tinipon niya ang 12 at binigyan sila ng kapangyarihan at kapamalaan sa lahat ng mga demonyo at upang magpagaling ng mga may sakit. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa natin mga Alat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Amen? Mga minamahal, grabing kapangyarihan. Noon pa, sa mga 12 apostol, panahon ng mahal na Panginoon, binigyan ng kapangyarihan na yurakan ang alakdan, ang gawa ng kaaway. Walang anuman karamdaman ang hindi gagaling sa mga mananampalatayang ito sa 12 apostol. Pero yan ay sinampalatayanan ng propeta ng Diyos, ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeida, and it's not Pastor Lina C. Almeida, sila ay nag-uumpisa. Ito ang spiritual boundaries na nais ng malapinong panatilihin at linangin. Kaya mga minamahal, hindi lang sa mga apostol, kundi sa atin din, naging totoo ang mga talatang ito. Mga minamahal, ano yung narinig nating mga patotoo? Hindi pa man sumasapit ang 38 years church anniversary sa Mamarlao. Marami nang pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Palapakan natin ating mahal na Panginoon. Patunay yan na ang Diyos sumasa atin dahil totoo ang aral. Totoo ang pananampalataya. Kaya mali ang sinasabi nila, mali ang ginagawa daw natin, wala daw sa katotohanan, sila daw nasa katotohanan, walang pagbabago doon ng buhay. Walang himala. Samantalang ang tao sa totoo lang, kahit anong dami at ganda ng pagkaprinta ng isang invitation, kapag ang sasabihin mo sa pag-aabutan ay, dalo po kayo, may church anniversary dyan, ay talaga, hindi kayo papansinin ng taong bayan. Dahil para sa kanila, boring lang ang pakikinig ng salita ng Diyos. Alam na namin yan, common na yan, naririnig na namin yan. Pero kakaiba ang Jesus Miracle Crusade. Kailanman pag naghahayo, hindi sinasabing verse to verse. Open, kindly, open this verse. Wala, ang sinasabi nila, kayo po ba'y may karamdaman tulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes, nais ba niyo magkaroon ng kapayapaan sa puso-isipan? Buhay ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Dumalo po kayo sa pamagitan ng pagpupuri para ng palataya. Tugunin ng mga Panginoon ang inyong pangailangan. See? Big difference. Napakalaki pagkakaiba. At bakit may tapang ang mga nagsishare? Bakit kahit galing pa sila sa malalayong lugar, ang iba pa nga, hindi taga rito. Hindi nga taga San Carlos po pero nakiisa. Bakit? Hindi dahil sa requirements lang, hindi dahil sa inutos, kundi dahil matapang tayo. Totoo ang aral na itinuro sa atin. Totoo ang Diyos na pinaglilingkuran ng Jesus Miracle Crusade na ipinakilala ng ating mahal na pastor. Imagine, mga minamahal, ang sabi nila, nung babautismuhan, alalayan niyo po ako. Ang sabi nung hindi nakita, hindi na maaninag. Hindi niya alam din kung saan siya umalis.
Hindi niya alam kung saan niya siya babalik kasi hindi niya alam eh. Ngayon nung mabautismo sa pangalan ni Jesus, anumang mga karamdaman ng paglilingap ng Panginoon, after baptism in Jesus' name, nung iatid na, namali lang ng direksyon, pero sabi niya, ay hindi po dyan yung bahay ko. Dito, nakaanina agad, pinagaling ng malapay noon. Palakpakan natin Diyos sa buhay. Amen? Ang ilan mga minamahal, talagang kahit anong mayroon sila mga minamahal, kagalingan man, katalinuhan man, o masasabing ipinagmamalaki nila ang kanilang sarili, pero during that time, nang marinig ang ibang kaligtasan, nagpapabautismo sila, nalaman nila, ito ang tunay na aral, nandito ang buong katotohanan, nandito ko makakamtan ang aking hinihiling. During mga minamahal, nung Maloso bombing, year 1999, yung ipinangaral sa atin na ating beloved assistant pastor, naalala niyo po yun? Yung during the Bible study, mga minamahal, Bible study pa lang yun, mga minamahal. Hindi pa po yung gawain na tulad ng ganito, mga minamahal. Bible study pa lang daw po yun, mga minamahal, na nangangaral ating beloved ordained preacher, Alvin Flores. Sa parte ng Mindanao yun, ibig sabihin mo yun, alam naman natin, may mga NPA doon o may mga unbelievers. Iba ang kanilang Diyos. Ang ginawa ng mga ano doon, mga minamahal, binomba sila. Hinagisan daw mga minamahal ng bomba doon mismo, malapit, mismo doon sa pulpito mo, sa mismo ko sa pinagdarausan. Sumabog yun mga minamahal. At halos mababa ng na mga kapatiran ang napahamak, ang nadisgrasya. May namatay. Nung itatagpo sa ospital, ang sabi ng beloved ordained preacher, hindi, dalhin dito sa luran, sa pulpito. Ipanalangin natin sa unat dalangin na ating mahal pastor. Totoo ang ating aral, totoo ang Diyos. Makikita natin kapag Panginoon. Inilihan sila, anong ginawa Panginoon? Binuhay ng Panginoon yung patay. Amen? Minamahal, sabi ng doktor, nung naitagpo na, minamahal, siyempre kailangan agad ng first aid. Minamahal, dahil maraming dugo ang nawala, minamahal. Nung nasa ospital na minamahal, yung ating beloved sister, minamahal na kinakailangan daw operahan, minamahal, dahil dumaan ata, minamahal, yung talagang sa kanyang mata, hanggang sa kanyang utak, kailangan daw operahan dahil kung hindi, mamamatay. Yung ating mahal na kapatid sa loob lamang ng isang linggo, kung hindi ako nagkamali, minamahal. Tinaningan. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos sa ating mahal pastor, hindi, walang operasyon mangyayari. Mananalangin kami sa aming Diyos, pagagalingin siya, tutunawin ang anumang bagay, wala ng operasyon. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin sila mga minamahal. Yung isang linggo daw, namamatay. Ano nangyari? Nung napanood natin, 2 weeks ago na mga minamahal, buhay na buhay yung ating beloved sister. Bakit? Totoo ang Diyos! Totoo ang aral! Kinasihan ng Diyos mga minamahal at dahil sa nananatili sa spiritual boundaries. Kung ang gayong pananampalataya, kung ang gayong aral ay patuloy na maipasa sa lahat at patuloy na masunod ng bawat isa, isang tiyak na bagay, hindi tayo kailanman lalampas at makaaalis sa spiritual boundaries, mga minamahal. Hindi natin magagawang pasukin ang ibang landas, lalo na ang lupain ng mga masama. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. Kaya yan ang napakalaga mga minamahal. Kapag tayo ay nananatili sa spiritual boundaries, napakalaga ang turo at aral. Kaya dapat pahalagahan, ang sabi nga mga sa pagpapalakpak, sa pagpupuri, yan ang mga spiritual boundaries, mga minamahal, na kapag ipinagpatuloy natin isang tiyak na bagay, tayo pagpalain mahal Panginoon. Pangalawa, mga minamahal, ay tungkol naman sa choosing your spiritual companion. Para mapanatili ang spiritual boundaries, dapat marunong tayong pumili ng pakikisamahan na tao. At dapat sana mga mananampalataya. Choose your spiritual companion. Kindly, ating basahin sa Kawikaan, ang kabanatay 13, ang talatay 20. Dito po sa aklat po ng Kawikaan, sa kabanata ay 13, sa talata po ay 20. 20. Lumalakad ka na kasama ng mga pantas na tao, at ikaw ay magiging pantas, ngunit ang kasama ng mga mangmang ay mapapariwara. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord! God bless sa paggawa sa salita ng Panginoon. Amen. Mukhang
Natutulog na po at ang karamihan mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Mga minamahal, choosing our spiritual companion. Ito po, mga minamahal na paraan ay nakatutulong upang makapanatili tayo sa spiritual boundaries. Sila ang tutulong sa atin, sa iyo, upang hindi tayo mapahiwalay sa nais ng mahal na Panginoon. Sila ang gagamitin ng mahal na Panginoon, ang iyong magulang, ating magulang, ang iyong asawa, aking mahal na asawa, ating mga anak, ating mahal na pastor, mga beloved children, mga minamalang manggagawa, nangasiwa sa atin, mga beloved elders, mga beloved preachers, mga kapatiran. Sila ang gagamitin to remind us kung ano ang bagay na nais ng mahal na Panginoon. Sila ang magsabi na, "Ops, kapatid, mukhang ang naapakan mo na ay lupain na teritoryo ng kaaway. Ops, kapatid, mukhang yung dalawang mo pa ay nasa labas na ng ating spiritual boundaries." Sila yung magsasabi, mga minamahal, sila yung magpapaalala na napakahalaga na tayo po, mga minamahal, ay sama-sama naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Sila yung mga minamahal companion, na masasabi mo talagang companion, na ayaw nilang sila lang ang pagpalain ng mahal na Panginoon. Kapag nakita nila ang isang kapatid na nahuhuli, lagi tayo narinig ito, mga minamahal, sa mga example. Umihinto sila, bumabalik sila, inaakay nila. Amen? Kahit mabagal, okay lang. Basta sabay-sabay pa rin. Sama-samang makarating ang finish line. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang mga Kristiyano at mga tao na makatutulong sa iyo for you to stay within spiritual boundaries. Kaya ang sabi nga, mga minamahal, kung maari, ito po mga minamahal, napakaganda po ito mga minamahal, kaya hindi ating basahin Kawikaan. Ang kabanata 27, ang talatay 6. Amen. Kawikaan 27, ang talatay 6. Ito po sa aklat po ng Kawikaan sa kabanata 27, sa talata po ay 6. Ito pong nakasulat. Tapat ang mga sugat ng kaibigan, ngunit ang mga halik ng kaaway ay malabis. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. A true friend, mga minamahal, should always be willing to tell us the truth kahit na masakit ito. Kahit mga minamahal, taliwas doon sa ine-expect natin na answer. Bagamat minsan hinihintay natin na kahit man lang, parang masang-ayunan lang o madamayan lang ako. Kahit minsan mga minamahal, kahit hindi tama o hindi magsakto mga minamahal, at pakiramdam natin parang hindi tayo nauunawaan, pero ang sabi ng Biblia, sa totoo lang, dapat pang magpuri sa mahal na Panginoon. Dahil kung susuriin ang content na kanilang sinasabi, yun ang katotohanan at yun ang mas mahalaga sa Panginoon. Ang sabi nilang, kapatid, bakit dati-rati katabi kita? Ikaw pa yung grabing ganang pumalakpak. Ang lakas-lakas ng tunog ng iyong palakpak. Pag sumigaw ko ng Hallelujah, praise the Lord, rinig hanggang doon sa tindahan ni Nanay Bibi. Pero bakit ngayon parang hindi ka na pumapalakpak, kapatid? Ano bang nangyari? Sila yung kapag nagtatanong mga minamahal ay hindi ka maiirita. Amen? Hindi mo i-change topic, kundi bagkus itatas mo ang iyong kamay at magpapasalamat sa mahal Panginoon. Salamat, mahal Panginoon. Ginamit mo ang aking mahal kapatid na to para ipaalala sa akin yung mga dating bagay, yung unang bagay na ginagawa ko na kinalulugdan mo pala. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Kapatid, bakit parang maikli na ang iyong palda? Dati, sinita mo ako nung baguhan ako. Ang sabi mo, ang nais ng mahal Panginoon, yung kung maaari, sumasayad sa ground, sa flooring. Pero bakit ngayon parang, ano na lang, ababdanin na lang. Nakikita ng iyong tuhod. Hindi ka masasaktan. Amen?
kundi itatas mo ang iyong kamay. Papalakpak ka sa mga Panginoon. Sabi mo, salamat malapay noon, ginamit mo itong aking mahal kapatid. Bagamat masakit ang katotohanan, pero salamat. Ipinaalala mo, yung una ko palang ginagawa, yun ang iyong kinalulugdan. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Kapag mapahalagaan natin ang mga taong itong mga minamahal, makakapanatili tayo within our spiritual boundaries. Kahit anong ikot ng dyablo sa paligid, kahit parang gutom na leon, mga minamahal na umuungal, hindi ka kailanman mahablot. Hindi ka kailanman makakagat. Bakit? Nananatili ka sa loob ng spiritual boundaries. Palapakan natin ang ating malapay. Ang pinakamahirap mga minamahal na bagay at desisyon mga minamahal ay yung sometimes mga minamahal, tayo po mga minamahal ay nagkakaroon o nagsaset ng sariling standard sa ating buhay. Ay, siguro okay na lang ang dumalo lang ng linggo. Yung iba nga nakita ko yung kapatid, every Holy Supper lang, pero pag nagpatotoo, pinagpapala pa rin. Ay ako, siguro okay lang, every Sunday na lang. Mas okay pa siguro ako kaysa sa kanya. Dahil sa isang buwan, may 4 akong dalo. Siya, once a month lang. Dahil tuwing Holy Supper. Yun minsan mga minamahal ay maling pag-set ng standard. Dahil kapag ganun ang Kristiyano, mga minamahal, unti-unti tayong napapalayo at napalalabas doon mga minamahal sa spiritual boundaries na dapat lang nating panatilihin. Mga minamahal, ating basahin, matapos malaman mga minamahal ang kahalagahan ng pananampalataya, ng turo na dapat ay nasa katotohanan para tayo ay makapanatili sa pagkupkup ng malapay noon within spiritual boundaries. Pangalawa ay mahalaga ang mga tao sa paligid. Unang-una ating mga pastor, ang mga nangangaral, mga nag-remind sa ating mga magulang, patuloy nag-i-encourage sa atin sa mabuting bagay, ating mga kabiyag, patuloy nag-i-encourage sa atin sa panahon na tayong naghihina, ating mga kapatiran na walang ibang ginawa, kundi kahit makulit man para sa atin, lagi pa rin nakataas ang kamay at sinasabi, magpatuloy ka lang, Brad, magpatuloy ka lang, sis. Yan po, mga minamahal, ang mga bagay talaga na dapat ipagpasalamat sa mga hindi yan mababayaran ng anumang salapi, ng anumang bagay sa mundo ito. Pangatlo, mga minamahal, ito naman may mga minamahal ay tungkol naman sa spiritual at morality. Ating pong basahin dito po sa unang Korinto, ang kabanata 6, ang talatay 9 hanggang 10. Mga halos 3 na lamang po ito, mga minamahal. Verses na lang po. Amen. Dito po sa unang Korinto, ang kabanata 6, ang talatay 9 hanggang 10, ating pong basahin. Dito po sa unang Korinto, ang kabanata po 6, ang versikulo po 9 hanggang sa 10, ganito po ang sinasabi. O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi nagsipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid, niyang mananamba sa Diyos-Diyosan, niyang mga ngalunya, niyang mga nang bababae, niyang mga pakiapid sa kapwa lalaki, niyang mga magnanakaw, niyang mga masasakim, niyang mga manglalasing, niyang mga mapagtungayaw, niyang mga manlulupig, ay hindi nagmamana ng kaharian ng Diyos. Amen. Palagpakan natin ang pagpapasalita mga Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, always choose about spiritual and morality, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay ito na yung sa morality, ito na yung tinuturo ng ating mga magulang, hindi pa natin makilala ang malapay noon. Huwag kang magsinungaling, huwag kang papatay, masama yun, ikukulong ka ng pulis, huling ka ng pulis. Huwag kang makikipag-away, huwag sumpatan ang magulang, maging sabata sa mga minamahal. Sabi nga, pag isang asawa lang, kakasuhan ka, ikukulong.
Pero hindi lang yun utos ng tao at batas ng tao. Yun ay patuloy na ipinapaalala sa atin ng Malapanginoon na kapag hindi yun masunod, yun ang maaring maging dahilan para mawala tayo at hindi makapanatili sa spiritual boundaries. At madali tayong hablutin, silain, at sakmalin ng dyablo. Mga minamahal, partikular tayo mga minamahal sa tagpo ni Samson. Siya ang Bible character na may supernatural power, mga minamahal, sa totoo lang. May angking kalakasan ito na hindi normal. Sa normal na tao, hindi magagawa yung kayang gawin ni Samson. Kaya niya mga minamahal na sa pamagitan lang kanyang bisig, kaya niyang sirain ang pundasyon nitong ating chapel. Sa totoo lang. Dahil ganyan niya kung paano giniba mga minamahal yung ano ng mga Palestine, mga minamahal. Anumang panali, mga minamahal, anong yari man yan sa grabing kapal na panali, kayang-kaya niya lang baliin sa pamagitan ng bisig. Subalit dahil mga minamahal, sa nakalimutan niya ang tungkol sa morality. Nagkaroon siya ng pag-ibig mamahal sa isang patutut. Ang pangalan ay Delilah. Na ang hangarin ng babaeng ito mga minamahal ay hindi para matulungan siyang makapanatili sa paglingkod sa Panginoon, kundi para mapahina pala siya at lalo muling mapahirapan ang mga anak ng Diyos. Kaya hindi ating basahin mga minamahal, dito po sa Hukom, ang kabanatay 16, ang talatay 5, talon sa 17, talon sa 19 hanggang 20. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Malapit na po tayong magtapos mga minamahal. Amen. Dito po sa Hukom, ang kabanatay 16, ang talatay 5, talon sa 17, talon uli sa 19 hanggang 20. Amen. Dito po sa aklat po ng Hukom, sa kabanata po ay 16. Sa kabanata po ay 16, talatay 5, talon sa 17, talon sa 19, hanggang 20. Ito po ang nakasulat. At inahon ng mga pangulo ng mga Pilisteo ang babae at sinabi sa kanya, dayain mo siya at tingnan mo kung saan naroon ang kanyang dakilang kalakasan at sa anong paraan mananaig kami laban sa kanya upang aming matalian at mapighati siya at bibigyan ka ng bawat isa sa amin ng 1,100 putol na pilak. At 17, at isinaysay niya sa kanya ang kanyang buong taglayin sa kanyang puso at sinabi sa kanya, walang pang-ahit na nagdaan sa aking ulo sapagkat ako'y naging naseryo sa Diyos mula sa tiyan ng aking ina. Kung ako'y ahitan, hihiwalay nga sa akin ang aking lakas at ako'y hihina at magiging gaya ng alinmang tao. 19, at pinatulog niya siya sa kanyang mga tuhod at nagpatawag siya ng isang lalaki at inahit ang 7 kirintas sa kanyang ulo at pinasimulan niyang pighatiin siya at ang kanyang lakas ay nawala. At sinabi niya, narito, nasa iyo ang mga Pilisteo, Samson. At siya'y gumising sa kanyang pagkakatulog at sinabi, ako'y lalabas na gaya ng dati at ako'y magpupumiglas. Ngunit hindi niya talos na ang Panginoo'y humiwalay na sa kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ginagawa natin ang mga bagay na walang kabuluhan sa paningin ng mahal na Panginoon, ay di natin namamalayan na nawawala tayo at lumalagpas sa spiritual boundaries. Na ipagpapapalit natin ang mahal na Panginoon, ang kabutihan ng Diyos sa pagpili sa mga makasanlibutang bagay sa mundo. Kaya kung dumating ang kapahamakan at kapigatian, sa halip na magsisi, ay sinisisi pa natin ng Diyos. Kinu-question pa natin ang Panginoon. Pero sa totoo lang, tayo naman ang unang humiwalay sa utos ng mahal na Panginoon. Si Samson na magmula, imagine, nasa sinapupunan pa lang ng kanyang ina, nilangisan na ng mahal na Panginoon. Binilinan na, meron ng dapat na kanyang susundin at panghawakan, spiritual boundary. At yun ay hindi niya dapat haitan o pagupitan ng kanyang buhok.
Dahil siya ang magsisilbing tagapagligtas na pagtanggol ng mga Israelita. Pero dahil sa kalayawan, lust of the flesh, dahil sa pag-ibig niya sa isang patutot kay Delilah, na ang hangarin ng babaeng ito hindi naman siya matulungan para lumago ang kanyang pananampalataya, bagkus silain sa palayo, ay doon tuluyang humiwalay ang Malapanginoon sa kanyang buhay. Kaya sa atin mga minamahal, try to think. Kapag ba yung ating gagawin, yung ating plano sa araw na ito ay makaapekto sa gawain ng Malapanginoon, isipin natin makaitlong beses. Kung dapat ba nating ituloy o dapat unahin muna talaga ang gawain ng Malapanginoon bago ang anumang bagay sa labas. Sa totoo lang, mahalaga sa mahalaga bilang tao yung nagkakaroon tayo ng pagdiriwang tulad ng birthday, tulad ng kasal, anniversary, outing. Pero ang pagsubok sa pananampalataya ay paano kapag natapat ng mismong gawain ng Malapanginoon? Tutularan ba natin din si Samson na magmula nang nasa sinapupunan pa lang tayo, grabe ang ating mga magulang na dinadala tayo sa gawain ng Malapanginoon, nasa sinapupunan ka pa lang ng iyong ina, mapalad ka nang nasa gawain na ng Malapanginoon, ikay isinilang, ikaw ay nabautismoan sa gawain ng Malapanginoon, ikaw ay dumadalo sa gawain ng Malapanginoon, pumapalakpak, nakita mo narinig ang himala, samantalang ang mga ibang bata nandun sa kantahanan, nagmo-mobile legend, nag-online games, mapalad ka dahil nakikinig ka ng salita ng Panginoon. Pero dumating ang isang araw ng pagsubok, ano ang iyong pipiliin? Outing o gawain? At ang ginawa ni Samson, pinili niya yung patutot kaysa Malapanginoon. Kaya nung nag-akala siyang kasama niya pa ang Diyos, nagulat siya nang hindi niya mabali ang tali nung hinuli siya ng mga Filisteo. Bakit? Hindi nalugod ang Malapanginoon. Nakawala pala siya doon sa spiritual boundaries. Nabili ng Malapanginoon. Kaya walang Diyos na nakatulong sa kanya, kundi nakuha siya ng kaaway. Pero ang maganda, ang Diyos hindi pa rin nagpapabaya. Mabuti ang Diyos, hindi tulad ng tao, na ang tao nagtatanim ng galit at sama ng loob. Amen? Na bawat araw, hindi yan makakalimutan. Sabi nga, nagpatawad pero hindi mo naman nakalimutan. Forgive, but later na ang forget. Pero ang Malapanginoon, hindi. Sa oras na ikaw ay lumuhod, itaas mo yung kamay, magsisi, magpuri, magsumamo sa Malapanginoon, ang Diyos, patatawarin ka, ililigtas ng Malapanginoon. Sa huling talata, mga minunal, Kawikaan, ang kabanata 3, ang talata 23 hanggang 24. Amen. Ating pong basahin ito pong huling talata, mga minamahal. Kawikaan ang kabanata 3, ang talata 23 hanggang 24. Maganda na po ating pong bilabid, mga awit. Amen. Dito po sa aklat po ng Kawikaan, sa kabanata 3, talata 24 hanggang 23 hanggang 24. 23 hanggang 24. Ito pong nakasulat. Kung magkagayoy, lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay, at ang iyong paa ay hindi matitisod. Pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Oo, ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging mahimbing. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Sino ang mapalad sa lahat ng mapalad, mga minamahal, na sa oras ng problema, sa oras ng panganib, sa oras na ang bawat tao sa paligid, sa bawat balitang kanilang nakikita, napapanood, grabe ang takot, mayroon sila, tulad nangyari sa Taiwan. Grabing lindol, mga minamahal, kabagsakan, ang mga matataas na gusali. Lahat ay nataranta, lahat nagsitawag, mga minamahal, Diyos ko, Panginoon, tulungan mo kami. Pero hindi nila alam kung mayroong Diyos na tutugon. Pero kayo, mga Kristiyano, ang sabi ng huling talata, matutulog ka ng mahimbing. Bakit? You are still within the spiritual boundaries. Hindi ka matatakot. Kahit na ang mga iba, takot na. Ikaw, naka-smile ka pa rin. During the pandemic, mga minamahal, bawal ang lumabas. Pero, mga kapatiran, tinatawid ang bukid ng may ngiti, hindi natatakot sa hindi nakikitang COVID-19.
Bakit? Panatag ang iyong puso. You are within the boundaries. Hindi ka papabayaan ng mahal na Panginoon. Palapakan natin ang mahal na Panginoon. Tayo po'y umawit, mga minamahal. Amen. Aking Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naniligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala. Aking Jesus, maaasahan mo anumang panahon. Magulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, mahigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y hindi nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Aking Jesus, tinitignan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala. Aking Jesus, maaasahan mo anumang panahon. Magulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko hindi nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Yumanikman ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat. Panginoong Jesus, tagapagligtas. Yumanikman ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat.
Mga minamahal, beloved viewers, tanggapin niyo po ang ating po pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng iyong buhay. Maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Tanging si Jesus lamang ang kailangan ng tao. Na sa oras ng kagipitan, siya'y maaasahan. Handang saklolo sa oras ng kabagabagan. Tayo na sa huling panahon na, mga minamahal. Ang panahon ay mapanganib. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Ang paglindol sa Taiwan. Lahat ng mga nangyayari, ito na po ay sinyalis na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya bago mahuli ang lahat, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Panampalataya po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Siya ay Diyos na nagkatawang tao na bayubay sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Ating pagsisihan lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay nagkasala nga, walang matuwid kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating po pinakamamahal na Jesus. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig ang kailangan. You must be born again. Kailangan tayong maipanak sa tubig at sa Espiritu upang tayo makapasok sa kaharian ng langit. Ang ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po'y maglilingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos. Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating itaas 2 kamay, ipikit ang mga mata at sumunod po kayo sa panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po mananalangin. Hallelujah, hallelujah. Sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, narito po ang mga kaluluwa malapay noon. Hallelujah. Bigyan mo po sila ng pagkakataon, malapay noon, na ikay mapaglingkuran, makalapit sa iyong banal na panan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, sa gawa at sa katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. At pangawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, Diyos makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa urang dalangin po na kami po minamahal gila Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang pagkakasala sa mga oras di po namin nababantay ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po malapi noon. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, pagpalain mo pong kanilang buong sangbayan. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, o malapit noon. I-provide mo po ang mga kailangan ng bawat isa ayon sa kanilang mga panangailangan, kagalingan sa karamdaman, hallelujah, kapayapaan, kagalakan sa puso at isipan, kalutasan ng mga problema, financial problem, o malapit noon. Aming inaangkin sa makapangyang pangalan ni Jesus,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman. Isipin po natin ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, naglay hand po sa atin. Ating palayasin sa makapayang pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin, Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng mga demonyo ng hadlang, mga karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, rheuma, arthritis, malstroke, hallelujah, hepatitis A, hepatitis B, liver cancer, kidney trouble, ulcer, cast out in the mighty name of Jesus. Demonyo ng kahirapan, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panlalamig, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. 3 times. Jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo na po ay darako sa ating pong mga announcement. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at announcement po mga minamahal at tunay mga manimahal na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa ating buhay. Praise the Lord. Hallelujah. At after